up to my knees, walking on till I belong. The waves are high, reaching my lows. Was I wrong to try and find whatever was left of me when I don't mind leaving the rest of me behind? Looking hard for what I can be, write my promise deep inside. Everybody's facing the sea again. Looking hard for what I can be, write my promise deep inside. Everybody's facing the sea again. Mouth full of ice and a body made of diamonds. If you treat me right, I can show you where the light is. Come on, let's turn it on. Come on, let's turn it on. Yeah, I know what you want. Come on, let's turn it on. I don't think twice. Call the pilot for the flight. Yeah, racks take 'em high, and we do this every night. Yeah, come on, let's turn it on. Come on, let's turn it on. Yeah, I know what you want. Come on, let's turn it on. I got money in my bag. I got racks on racks in my hand. Show me what you got. Show me what you got. Show me what you got. I'll make a milli in my sleeve. I got that money working hard for me. Yeah, go on, just turn it on. Go on, just turn it on. Yeah, I know what you want. Go on, just turn it on. I'll make more than enough to change your life. Get with me, I'll make you famous overnight. Yeah, go on, just turn it on. Go on, just turn it on. Yeah, I know what you want. Go on, just turn it on. I got money in my bag. I got racks on racks in my hand. Show me what you got. Show me what you got. Show me what you got. What you know about me? What you know about me? What you know about me? Yeah. What you know about me? What you know about me? What you know about me? Yeah. What you know about me? What you know about me? What you know about me? Yeah. What you know about me? What you know about me? What you know about me? Show me what you got. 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 I'm going overboard. The ocean made its call, and I'm what it's looking for. Yeah.
why am I caught under waves? Drifting out, I wanted to be saved. So why are you? I bet you're just the same. Let's go. Let's see who swims best.
up to my knees, walking on till I belong. The waves are high, reaching my nose. Was I wrong to try and find whatever was left of me when I don't mind leaving the rest of me behind? Looking hard for what I can be, write my promise deep in the sand. Everybody's facing the sea again. Looking hard for what I can be, write my promise deep in the sand. Everybody's facing the sea again. Looking hard for what I can be, writing all my promises in the sand. Everybody's facing the sea again, again. Looking hard for what I can be, writing all my promises in the sand. Everybody's facing the sea again. Hop out the car, I'm in the driver's seat. I pick you up, but there's only room for me. The only lane that I see is money green. About to pass you up, don't even try to compete. Nobody else that could do it like me. Make sure to sleep up after I leave. You can try and keep up, but you lose sleep. I'm the matchstick in the gasoline. Can you feel it? Can you feel it? Can you feel it? I bring the energy. I bring the energy.
Badger. Badger. I've been trying to make some sense of this. I don't know if I'm doing this right, yeah. I don't know if I'm doing this right. I don't want you leaving thinking I'm alright. I got so many plans on my mind, yeah.
let's go take a drive. I wanna go to NYC. But in the meantime, I'll just keep roaming around, yeah. I'll just keep roaming around, yeah. I'll just keep roaming around. I'll just keep roaming around, yeah. I'll just keep roaming around. I'll just keep roaming around. I'll just keep roaming around. I'll just keep roaming around, yeah. I'll just keep roaming around, yeah. I'll just keep roaming around. I'll just keep roaming around, yeah. I'll just keep roaming around. I'll just keep roaming around. I'll just keep roaming around. Magandang umaga sa inyong lahat mga kababayas and welcome back to VALORANT Champions 2023. At we only have 8 teams left to fight for the champion title of VALORANT this year. And again, it's here with Mervixco here on the panel today with Riku and Black and Blue. So guys, bago ang lahat, ito ata ang initiation namin ni Riku here on the night shift. So, you know, Black and Blue, since ikaw yung veteran dito. Wow, any tips for us, like, even for the viewers out there who are trying to keep up with the broadcast? In fairness, first day ko din sa panel today. Uy! So, we're all kind of having our very greenhorn moment. So, ang masasabi ko lang, syempre, have fun. And I think we're gonna have fun considering yung mga balak natin dito sa panel ngayong araw na to. That's right. How about you, Riku? This is gonna be your first day as well. How are you feeling? Ang aking nararamdaman ngayon ay syempre nasasabik ako sa unang araw ng aking broadcast. Oo naman. Gano'ng katagal mo pre-practice yun? Ano lang, yung kanina lang. One time lang naman. Well, we did have a lot of things happen in the group stages, pero nandito na tayo sa point of the first day of playoffs. Woo! And speaking of the first day, I think a lot of things have definitely happened in the group stages. A lot of unexpected outcomes as well. And I think that this is the perfect time to look back on what we've expected from these teams from day one. So I think if you guys remember, we did a little bit of a tier list on our day one panel. So with Tita Mika, Asterai, and Wolf. So Wendell, can we get the old tier list in here? Yeah, bring it over here. Tignan natin. Okay. Oh. Wow. Uy. So colorful. Okay. Oo nga eh. Okay, so I think we have Fnatic in the S tier. We've got Loud, EG, PaperX, EDG, A tier. I think that I agree with Not everything. bad. Yeah. Oo. Kasi pasok tong lahat eh. Yung top 5 Yeah. yung nagay nila, Ang di ba? galing. Ang galing. Okay, okay. 5 out of Top 5. S and A, 5 out of oo. 5. Partida. And who do we have left dito We sa have playoffs natin? Liquid, Crew, pero sa B, but neither of them make it Yeah, they through. didn't make it. Tapos, nandito naman tayo sa C. Nako, mukhang... Itong tatlo lang? Oo, yan Diba? yung tatlo lang. Tatlo lang? Ay, Hindi, ay, isa. hindi. Foot. Foot. At Foot saka and Bilibili. Dalawa. Yeah. Ang galing ko DRX. talaga sa math. Ito yung nakakapagtaka. DRX sa D daw. Oh, Yeah, Pacificers tayo eh. Pacific tayo. Exactly. Kasi D for DRX. Kasi D for DRX. DRX. Yung ba yun? Learn our Who alphabet. made that one? Sino ba? Who rated this one? Baka D for Darwell, si Aso Rai. Yung gumawa.
Kaya pala mali. Shots fired! Or any violent reactions based on this? You know, any comments? Ito, yung di talaga dun ako. Hindi talaga, oo nga. Pero in fairness nakuha naman yung top 5 kahit paano. Yeah, exactly. Good for them. Not bad, yeah, not yeah. bad. Oo nga eh. Pero- Ito yung B, medyo no? Medyo It's a... nice try. Nice try, nice Nice try. try. Unexpected naman talaga kasi, no? Babaguhin Yun natin nangyari. yan. Oh. Yeah, that's right. And I think a lot of the movement there didn't happen because we did have, I think the way that the groups was made, we had that, the group of death as well. Yeah, that's so I true. think that attributed a lot of the lack of movement that we saw. But like you said, we are gonna be updating this tier list. So if we saw their play, the way that they played in the group stages, definitely we have seen a lot of leveling up happen. So, beginning with our first match of today, which is going to be Fnatic and Loud, I think I think I agree with the S rating, but Oo. I don't know what to say about the other ones because I think that DRX definitely did not deserve that D. Oo naman, yes. Oo. Parang, alam mo yun, parang nakikita ko pero at the same time, malaki na rin yung kanilang na-improve pagdating sa Champions. Pero as this tier list was made nga, no, during the very beginning of Champions, Oo. I do see why, pero parang di masyadong brutal, no? Oh, may progression naman tayo napansin dito. I have to believe yung DRX choice nila was kind of coming off of yung nakita natin galing sa Masters. Tokyo Tama, na tama. parang hindi masyado maganda performance ng DRX pero syempre tayo dito, tama tayo. So, in-expect natin na magkaka-comeback sila, magpa-perform sila, and they were able to, in fairness, kaya nakaabot ng playoffs. If anything, yung Loud pa nga na kinalaban nila, sila yung medyo nas nahirapan makaabot Oo. dito. Yun nga eh, sobrang clutch yung pagdating nila dito sa playoffs, no. It does feel like medyo nahirapan nga sila in the previous experiences sa playoffs din sa pagdating sa Masters, and I'm really excited to talk about that one. Exactly. And now that we're back here, back to the playoffs, gusto ko lang i-introduce sa inyo yung newer, bigger, and better tier list. So, ito yung pinakita natin kanina is tier list. Ito yung tier list. So, we have Tier Wendell here para so that we can be assisted for our Salamat po, team Wendell. picks. So, do you guys want to start with yung order dito or Oh, the way that random. we're gonna be doing the matches like for the next 2 days? Ano kaya? Feeling ko, Nandito si Loud, Loud. Paper Okay, Rex. food. Lahat. You want to start with match number 1 of Sige, the match playoffs? number one, match number one. Let's Sige, find- number sige. one na let's Loud find Fnatic. Loud Fnatic. Saan yung Fnatic? Nandito ha. Ito. Ayun. Okay. Okay. Sino muna? Black and blue ikaw. Pick one. Okay. I think I will go with Loud in this Okay. case. Ah. And Loud, even though, sige, nakaabot sila dito, medyo nahirapan sila coming into it versus Navi and they lost against DRX, I would like to put them somewhere up there and they're almost at the cusp of A, pero sa akin parang B plus tier lang sila. So B. Ooh. I'll be putting them at Wow. B for this one. Teka lang. Parang unexpected na towards the B. Kasi inisip ko to ng mabuti. Oh. Para sa akin, parang around C. C! Wow! Mas mababa pa! Hindi, meron akong explanation dyan. Okay, Kasi okay. iba-iba diba ang mga performances ng mga team pagdating sa group stage versus sa playoffs. Binabasa ko ito sa nahirapan sila dun sa playoffs pagdating sa Tokyo Masters. So I do feel like pwedeng posibleng yun na naman yung scenario na pwedeng nilang ma-encounter. Especially FNC. Yung una nilang kakalabanin, Oo. babagsak sa lower bracket. At kaya, sa tingin ko, C tier agad. C tier. C tier? Actually, going into this, yung rating ko, I didn't have a rating for Loud specifically. Yung in my head, I was just, Loud is the lowest for me in the Really? playoffs. Really? Yeah. I mean, okay, with the consideration of, I think, above FUT, yeah. but Gets. I'd still want to put them in C. I think I agree with Riku's C. Okay, I guess yeah, it's a we have tiebreaker. it It's a C? tiebreaker C. now. C? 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 C or B? Do we C. meet in the middle? Kasi Si diba? senyor. C. Oh, C tayo. Okay, Loud, C. All right, so we've got Loud and C. Very interesting I'm first. sweating na. First pa lang yun. Pinapawisan na ako. Teka lang. Well, moving on to the second team in our first match of the playoffs. Riku, would you like to go with Fnatic? Para sa akin, ito yung pinaka-easiest na i-tier dito. It's gonna be an S. I do feel like kung pwede pa nga lagyan pa ng S+. Kasi Ooh. gusto ko talaga maipakita na napakalaki talaga ng gap ni FNC versus the rest of the people here or the teams here dito sa playoffs natin. Pero of course, we've got the S. I do think it's S.
I have to agree na dapat nasa S siya and I have to disagree na dapat nasa S plus siya kasi ang isang team lang dapat nandun sa S plus ay TS lang dapat ang aabot. Exactly. Agree. Partida, walang TS dito, S ngayon Yes. ang Fnatic. They're looking like the only team to make a perfect run for an entire year, lock in Masters and maybe even Champions. Exactly, and I think the only match that they've lost this year was, I believe, in EMEA. I believe it was, if I can remember, it was against Team Liquid in the EMEA, In the EMEA finals. Grand Finals. That was Yes. the only thing that they lost this year. So I think that, going off of what you said, that perfect record kind of reminds me of the DRX here, which is why I don't think they deserve D. But we're going to be going on with our second match of today, which is going to be Paper X versus FUT. So I think, we're all Paper fans here on the Pacific broadcast. So guys, honest opinions though, where do you think Paper X lands? Uy, I think- interesado ako dito. I mean, I think you should have the first word here before we... Kasi namin ba rin yung opinion mo, Reby? That's well, in my pick'ems, I honestly think that Paper X is going to make it to the grand finals. So I'm gonna have to go with the A tier. I think yung tier list natin with Tita Mika was also Paper X A tier. So I Okay. feel like they've been pretty solid here, and I think now with the addition of something, they're even more solid than they've ever been before. Of course, still a fan of CGRS, but I think that they definitely are gonna make it very, very far in Champions. So I'm gonna be putting Paper X at A tier. Any violent reactions, Feeling disagreements? ko, walang objection. No, I disagree. Ay, ay, Oh! ay. I think Paper X should be at S, right beside Fnatic. Okay. I think in this tournament, sila lang ang talagang totoong threat dito para sa Fnatic because partida sa naabutan nila ng Masters Tokyo, may sub pa sila noon na si CGRS. That's true. Malay mo ngayon, and the way they've been playing, spectacular. Even other players like Sean Garris, yung analyst nga doon sa may main desk, sabi niya, PRX, they're my pick to pick the whole thing. And sa pick'ems ko, pick'ems mo, sige, grand finals sa akin, champion. Wow! Okay. Nako, so ako pala yung tiebreaker dito sa gitna. Agree ako. Both points sobrang very valid. Kasi 'di ba, imagine nakarating ng third place si Paper X sa Tokyo Masters, hindi pa yun yung kanilang full force. Ano pa with something in the fray dito. At I do still feel like Fnatic is really a league above the rest. Kaya agree ako dito. Kai, Revy, feeling ko A tier si Paper X, pero sila nga talaga yung tunay na magiging threat kay Fnatic. Exactly. I think I really have to agree with both those points. So I think we agree that we're gonna go with an A here because I really feel like yung point ni Rico I think sums it up perfectly that Fnatic are just a cut above the rest, right? Okay, so I think we're comfortable having this on A tier. So that's Paper X. Next one, we're gonna be having FUT. So Black and Blue, you wanna take this one? FUT. Okay, so I think this is one of the more difficult to piece together na teams pagdating sa tier list because they have really good solid mechanics, may really good team play sila, but sometimes I think yung mga strats and yung ideas na dinadala nila sa laro can be quite questionable. We see yung Pearl nila katulad ng Pearl nila na they play it with only one ini and that ini is KO. They don't have information gathering. We see teams like EG abuse that fact and it puts them in a very precarious situation. So if I have to put FUT, I'll honestly put them in C tier here just simply because of what they could be better at na hindi pa nila na-achieve so far. Nako. I find this kind of interesting kasi they're gonna be tied with a Loud here. So, Riku. Okay, ito na. Magiging 2-0 ang opinion dito dahil I do think FUT also magiging C tier. Kasi base sa mga group stage performance nila in general, during sa early stages ng mga tournaments nila, when we looked at Tokyo Masters either, hindi nga sila nakapasok ng playoffs. They really had a difficult time trying to find their ground. I'm looking at the people included dito sa playoffs right now and I do feel like talagang mahihirapan sila kung ano yung pwede nilang may dala dito sa playoffs. So, it is gonna be a C for me alongside with Loud. I think that I'm gonna have to go against this I because I like. still think, in comparison to what we had with Paper X and Fnatic, that Fnatic is a bit of a cut above Paper X. I feel like Loud is definitely going to be in a different tier from FUT, but I think that these two teams have their own separate problems. So I'd say if ever my reshuffling tayo at the end, we can see. But I think for now, I will agree that this can go in C. Wow. So I think C tier it is. C tier? C tier 3. C tier for Yung FUT. tipong pasang-awa. Diba? Dito sa C. Are there Kita any pa, secret kita pa. teams in my secret team? Ano din ba sa kasi, D? pag mo yung FUT, nung group stage na, the only team they're able to beat was T1, diba? Natalo na sa Yeah. upper, natalo na sa lower. And then they had to go through T1 again. Yeah, and they had to go through T1 again. When they faced an actual, proper, well-rounded team in EG, wala silang napala. So,
para sa akin, I think we all agree, tama lang C tier. That's right. Now, moving on to the more interesting team, because Okay. we don't Ay, have ay, a team ay. in this tier yet. We're gonna be going to DRX. So, are they gonna be going back to D tier, or do we think that they deserve a higher tier this time? I think they definitely deserve a higher tier this time. I feel like ito na talaga yung chance nila mag-pick up from... Again, ang ganda ng high nila from Pacific, di ba? Tapos Tokyo Masters, parang ang laki ng expectations but it didn't really meet there. Pagdating dito sa Champions, I feel like this is their chance and I feel like they have what it takes, lalong-lalo na sa group stage performance din nila. So, I do think they belong sa B. Ooh, Tier. B. B. Double 2 ranks up. Okay. You know, yeah, from not progress, bad. it's going up. Plus Yeah, that's not bad. Not bad. I have to agree, honestly, sa B tier. Kasi pag mo yung DRX, they're kind of like, if you look at the story of Fnatic, right? The crowd favorite teams galing sa EMEA, they always qualify into international tournaments, but then were not able to win it up until yung taon na to man lang. And DRX, they had similar struggles na talagang palagi sila nagko-qualify into every Masters, Yeah. 2021, 2022, champions lahat, even as Vision Strikers dati, pero hindi lang nila naggagawa ng paraan para makaabot, or rather para manalo ng isang grand final, even in Pacific. Pero we've been seeing their strides medyo maging nahirap every time we see a DRX game, Yeah. umaabot ng overtime or Yeah. best of 3, and that makes a liability sometimes para sa team na to. Pero definitely may improvement galing sa Masters Tokyo, so B tier nga para sa DRX. I think I'm gonna have to agree with B tier as well, Uy, because I really feel Yunsan. that DRX, they do have that similar storyline to Fnatic now. They have gone undefeated before, you know, that 100 match win streak from Virgin Strikers over to DRX. But I do have to think na they are probably one of the teams that I think is the most prone to just being studied and taken down so Yeah. easily. I just feel like they are very solid, but once you understand that foundation, it's very, very easy to pick it apart. So I'm gonna have to go with B as well. Ooh, So- look at us. 3-0 Wow. sa panel. Grabe. Okay. Single so- brain cell. Single brains. Let's This go. one's gonna be interesting because I feel like this one throws a lot of people for a loop. So, Billy Gaming, Okay. guys, Oh, I want to my. say this. I'm gonna take this one that I feel like they belong in B as well. Because Okay. I feel like Yes. they've definitely surprised a lot of people. They've taken down the likes of NRG and stuff like that. So I want to believe in the Chinese powerhouse that is Billy Gaming. I agree. I think si Bilibili talagang B tier din sila. I don't think kasi kaya nilang isurpass to be like in the same tier as PRX, even though let's just say napaka-explosivo din na team itong si Bilibili. So that's why the reason why I do think B din sila. I mean, Bilibili, I think medyo na-impress nga tayo dahil sa ginawa nila versus NRG, but I also do think it's a good matchup against them. B tier, I don't think is out of the question. Personally, medyo mas C tier sila para sa akin. Pero B is not something I'm gonna get too upset about. I mean, I'm thinking if there was a tier between B and C, I would put Billy there. C.5. 3.5. C+. But I think for now, are we gonna have to C+. agree with a B? Okay, so we're gonna be putting B for Billy Gaming. Okay. Wow. Okay. Next up, Next. we have EG. EG. Ano sa tingin natin dito? Kasi Oh. kung ako ang mauuna, sa tingin ko B tier din sila. I know they've reached the grand finals against Fnatic. Pero I feel like meron pang parang mga on and offs na napapansin ko. Kaya sa tingin ko B sila. B, I don't know. I think I have to put them a bit above dito yung BLG. So I'm gonna honestly say A because they have made that grand finals. They're looking spectacular form. At sila nga ang NA's last hope. Kaya A dapat. Oh, true. I'm gonna have to agree with Black and Blue here because I really believe in the Potter magic as well. I think the whole team just jives so well and they're looking as flawless as ever. So I'm gonna have to go for A here because I think that although I wouldn't say they could match Paper X here, I still think they're probably on the same playing field. Okay. Yeah? Agreed. Agree? I am convinced. A. A. So A. that's A for A. EG. Alright. And the last one, EDG. So EDG. This is hard. Again, this is the very, very explosive team. So much to expect from them, but the thing is, I'd say they're very easy to take down, right? Yeah. It does feel like, again, we've seen them perform itong, as lalo na sila Kangkang, very iconic player. Siguro may pagka-bias ako, kaya ilalagay ko siya sa tingin ko, B. Oh, B and Wow. EDG. wow! I was expecting A from Riku. Mga sobra I taas remember the first time we saw EDG, like we were such Kangkang fans, right? And Yes. I do believe, I really believe in Kangkang supremacy, but I think that it took him time to get heated here in this league. I think them as a team as a whole din. At saka pag tingin mo, it's really hard kasi pag B tier, ibig sabihin, ka-terno lang nila ang ibang Chinese team na si Bilibili. But then, if it's A tier, are they really on the same level as Paper X na X. dinurog lang sila? Yun So, yan. I'm honestly gonna have to put them in an A-
pwede ba natin ilagay dun A-minus, sa sa gitna? gitna ng linya? Parang Pwede ba yun? in-between? Do Pwede you ba want to yun? shift it Yun around? talaga. Pwede yun. Pwede yun. Pwede. Alright, so AB. In between AB. Oh, parang A- o B+. Parang gano'n na rin yun. Oh. Alright, Oh. so I think we're gonna put EDG in AB. So AB. Sa gitna. Oh, Any- parang A minus, B any plus. B minus, B plus, diba? Tama. Do you guys have any like teams you want to reshuffle? Because if we have the mid-tier ones, I feel like we could. I personally want to move Loud to BC. Like I slightly. agree with that. I think True. FUT are definitely the ones here na talagang medyo mas mahirapan, along with maybe Bilibili, but it's difficult to try and tear them up. So Ayun. we've got EDG. Maybe you can go on the right side. There we There go. we Yay. I like this. And then Loud moves to BC. What in between B and C? Yung Loud. The loud. Yes. Yung Loud lang. Loud only. So yes. FUT, I think FUT is what we all unanimously agree as yung Oo. pinaka-mahirapan na team 3-0 dito, eh, yun. no? Oo. I still think they definitely have a fighting chance, especially being able to qualify here. Mm-hmm. You know, they were against the likes of, T1, FPX, and EG. But at the end of the day, this is going to be even more brutal here in the playoffs because the stakes are so much higher than they ever were before. I know. It's obvious. Absolutely crazy yung competition ngayon. That's right. Well, bagong lahat, gusto ko lang i-invite ang mga viewers natin dyan to keep up with all of our broadcasts here on Valorant Philippines. If you like that, you can continue watching us here on Twitch at Valorant_PH, on Facebook at Valorant Esports PH, and on YouTube at Valorant Esports PH. As well as following up on our socials if you want to keep updated on the Valorant scene. That's Valorant Esports on Facebook, Val Esports PH on Twitter, Val Esports PH on Instagram, and Valorant Esports PH on TikTok. So that's gonna be it from us for now. I think we're gonna be throwing it to a short break. Pero wag kayong aalis kasi magbabalik kami with one of the most awaited matches of the playoffs. It's Fnatic versus Loud. I Yeah, can no, take the no, door. get ready to hit C I can here. take the orb. I'm gonna take it. No orb here. Yeah, we hit this. I'm gonna do Astro ult. Ready? Yeah. Powder. To the parallel elbow. Ready? Yeah. Crowning elbow. I'm gonna suck Durka. Take our time here. They open door. Door. Can you there get is the a plant, bit of Durka, a when you, Leo, can you give me the bomb? Yeah. I need to get the plant, boys. You can drop it. Let's go cross. I'm covering. Tuck up here. Yeah. Opening up. Viper ulti. Con. Yeah, I will. Two Two city. We got Ulting now. cool goal. I have two nano on bomb. They might open door again. Can't flank now, Alpha. They broke my one nano. 我镜箱的，没了。水下有，我看黑，我有这一条黑，对。我得低包了，兄弟们。又来了，这大丢捆家里。 Bed nade. On Alright, elbow. I'm I'm gonna ping left suck side. I'm ping next. left side. I'm sucking now. Off. Recon. 下不了，全是道具上面。Picking though. Did he be on it? Yeah, good. Maybe he's saving up. Off. Go safe. I need deeper. Bye, Buster. Take my gun, Alpha. Thank you. Welcome, Deadlock. You have something for me. I told you before. Keep your eyes off me. Come on. It's what I do. Now, what do we have here? It's worse than we thought. What do you think? Will he listen? I got in. You tell me. Call Brimstone.
Welcome back, mga kababayas, and that video you just saw was the story of the leading up to the grand finals of VALORANT Champions LA. So if you are in Los Angeles right now, there is going to be an activation of some sorts happening. So there is a Cypher truck driving around LA, and it's so there's a Cypher truck, and I guess anyone in LA, if you happen to find the Cypher truck, there is going to be some sort of activation. We don't know what yet. We're definitely not going to be seeing any secret agent activity, but definitely something exciting for the grand final. So Deadlock is involved here. So any theories? Ano kaya yun? Sentinel hanging out? What could it be? Pagbukas ng truck, baka may Cypher cam. Oy, selfie, photo booth. Pwede, Diba? pwede. Roaming photo booth. Roaming pwede. photo booth. Yun, Tapos Gusto may ko yun. background kang parang CG na Valorant, di ba? Parang ganun. That'd be so cool. Tapos pwede ka may mga props na pwede mong maisuot, like a Killjoy hat or something Or like paano that. kung Deadlock nasa kukun ka? You get captured into the truck. Well, we'll just have to find out to see what happens in the grand finals. But, moving on to our first match of the playoffs, it's going to be Fnatic versus Loud. So let's jump into our lineup of Fnatic. We can't forget the boys. We've got Boaster, we've got Dirka, Chronicle, Alphager, Leo. And, I think they crushed the group stages, and I think they were the only ones totally unfazed by Bilibili Gaming. Yun nga kasi itong Fnatic, they're coming off from yung momentum nila, hindi lang galing sa Champions na group stages, pati na rin sa Tokyo Masters hype, pati na rin sa lock-in. Tandaan, I know parang sirang plaka na tayo, pero they could definitely take it all, win it all this year sa Valorant season. And I feel like that's a huge possibility kasi wala pa talaga na malapit na pwedeng maipatumbay itong si Fnatic. Kasi kung titingnan natin yung playoffs ng Tokyo Masters, it was 2-0-2-0s except against Evil Geniuses na they lost one. Pero yung grand finals was still a 3-0. Posible pa rin na mangyari yon base sa kanilang mga performances. Ang linis, everything, it feels like every round is so winnable despite the odds are against them. Again, this team is just so unstoppable. Tsaka napakalinis ng laro nila. That's the most important thing. They are linis so talaga. clean. And ever since they picked up Alphayer, galing dun sa EMA, di ba? Talagang nag-iba, nag-evolve yung team na to. Ito na nga pwede, posibilidad, ang final form ng Fnatic natin. And we spoke about Alphayer a while ago. I just mentioned him, and he had an ACS of 321 during that final match that they had versus Zeta. And against Bilibili, it's more of the same. They have yet to drop a map, and I don't think they're going to drop one possibly today. That's right. But on the flip side of the board, I think someone that could definitely challenge that is going to be Loud because, the last time we saw these two teams against each other, it was lock-in. And they're definitely back and out for revenge and also to defend their 2022 title. But I think that they're looking a lot better than what we've seen from Masters. Way bigger performance from before. But I also still see there are a little bit of faults that we're seeing here and there, especially in their last performance. Wag natin kakalimutan, itong team na to ay isang champion din ng huling taon, but we're not really seeing that same success transfer over into this competitive year. Nung Masters, medyo sumablay. Here so far, okay, nakaabot ng playoffs, pero saan ba talaga sila makakaabot? Ganong kalayo? Yun yung tanong. You look at the players that they got, Aspas, Kwanzi, Les, Sadak, and Toys. Aspas being one of those players that you can definitely say is one of the top 5 duelists nandito sa buong mundo, and he's proven that here in this tournament. But if there's anyone who's proven their worth, I think it is Les, and he's proven that less is more. As their Sentinel, he top-fragged the entire series ng kalaban nila, ang Navi, and to do that with a team that has players like CNED, players like Soigetsu, and players like Xiao, malaking bagay yon, and he just really is the backbone para sa team na to. Nako, sang-ayon ako sa'yo dyan. Napakahusay ng performance talaga ni Les. Napaka-consistent pagdating dito sa Champions Group Stages. At hindi lang yon nung magkalaban sila against Fnatic, di ba, nung lock-in, it went all 5 games. It was Les that garnered 98 kills for that entire series. So imagine, babalik na naman tong matchup na to. Ang laki ng expectations natin kay Les. Exactly. And speaking of less, I really like that yung less is more mo. But less is more, but is it going to be enough against the likes of Alphayer? Because, Fnatic, I feel like just aside from Alphayer, they're this roster, again, we are seeing them in their final form. I just feel like there's barely any cracks here. Like if Fnatic was a circle, there's like maybe one little chip in it, and that's it. Gets ko. Imagine ko tuloy, parang orb na parang chip na may parang pa-triangle na ganun. Pero isn't that the problem minsan? Yung mismong chip na yon, pag nabasag yon, baka sumunod na ang buong structure mismo. And that's why I say both of these two players, sila nga ang backbone ng team na to. Mawala si Les, mapitas siya, or si Alphager the same way. You see a lot of times that their defense might crumble, same with the offense. Pero buti na lang, Fnatic, medyo mas robust sila para makapag-adjust kung sakaling mangyari yon na mawalan sila nga ng Sentinel nila.
That's right. And speaking of like their ability to adjust, I think na Fnatic and Loud have this really, I like yung mid-round callings nila, the way that they're able to change it up. And I think map data-wise, we're seeing 100% win rate for Loud's Bind and Haven, which is really interesting. And one thing that we're not seeing here is obviously Fnatic cannot use that yung 100% win rate nila on Icebox, which is really unfortunate with it not being one of the choices. But is it going to be the same result? Because I'm looking back at lock-in data, right? But looking at it now, are we going to be seeing the same results from this matchup today? Because again, unlike before, best of 5, ngayon it's going to be a best of 3. I think yun yung pinaka biggest question, 'di ba? Kasi kung titingnan natin yung past, yung nangyari sa Grand Finals between FNC and as well as Loud, yung unang dalawang matches, si Fnatic napakahusay pagdating sa first 2 matches nila or first like maps in general. At yun yung nakakatakot, the way that they are able to build momentum, the way that they don't even have to wait for that extra minutes, that extra rounds para mag-ramp up. I think yun din yung nakakatakot kay Fnatic. At yun yung kailangan i-deal ni Loud dito. I mean, it's not necessarily momentum guys kay Fnatic. It's acceleration, the velocity that they start off. Walang warm-up time eh. Walang cooldown period. Round 1 pa lang activated na agad. At ayun ang talagang kinakatakutan na lahat ng mga team dito kasi sobrang linis sila and part of that is winning the pistol rounds. You have one of the highest pistol round win percentages sa buong tournament, sa buong taon na to. And part of that is the reason of because they are very well structured and very well organized. And for a team na medyo mas modifiable, medyo mas flowing in compared to Loud, pwede maging matchup problem yon moving forward. And you look at Loud na they're a team that relies a bit more momentum. They like the WT kung pwede man nila magawa. At kung hindi gumana sa kanilang momentum, dun sa nahihirapan maghanap ng ibang paraan para manalo. Yun nga yung record nila, no? It was, again, they had to see muna, warm up ng 2 matches when they lost at the Grand Finals and then they took those 2 matches after. Kaya nakapunta tayo ng G5. That's right. And I think it's really... like a G5. like a G5. But I think it's really interesting that you pointed out, the pistol round percentages, and I think also just mid-round calling and what they're able to do as a team. Because with them not having to need that the very fast acceleration, I think I don't know how many times I've seen other IGLs on Twitter reaching out to Boaster. How are you able to set this up so perfectly? And I think that's why that just we want to emphasize the fact here that Fnatic just is one of those teams one of the only teams in the world who has it down to a science. If I'm not wrong. Yung tama ka dyan, Revy, kasi di ba may clip na plinay nito before we even head on to our yung head-to-heads natin. It was a Boaster highlight. It wasn't like a kill highlight or anything like that. It was parang shot calling highlight, IGLing highlight. Site execution, napakakalmado pa rin, napakalinis ng comms talaga ng Fnatic. At yun yung isa sa mga talagang highly praised na angulo kung bakit din gumagana at bakit napakahusay at solido itong si Fnatic. And it's not just because of Boaster. You see how the way na yung parang pagka-positibo niya, na-apekto din yung mga kakampi niya, di ba? And I remember there was a point nung lock-in na pinag-usapan niya nung map 5 na nung kumambak sila, tapos parang pinag-usapan ng nung interviewer, paano kayo kumambak? Anong mental mo nun? Sabi niya sa tutusin, parang sira na mental ko. Pero the rest of my team noticed na sira mental ko when I'm normally a person na sobrang positive and they lifted me up and for have a whole team na ganun ang mindset, malaking bagay yun kung kaya nananalo ang Fnatic. Exactly. I think that's just why so many people rally behind this team. But sino ang i-rally behind nyo here in our predictions, because we are going to have to be putting these 2 teams against each other. It's going to be Loud versus Fnatic. So, Black and Blue, would you like to start us off? I mean, I think there's a very clear-cut winner dito. Ang favorite natin at saka ang nag-iisang in-S-tier natin. So, Fnatic para sa akin. Ako din super duper agree ako sa everyone in advance. Fnatic, S-tier talaga. Well, I don't want to break our 3 out of 3 that we're doing here. I think we've been doing it since the tier list, but I'm going to have to go for Fnatic as well. So it's going to be a Fnatic all across the board, as well as from our casters, Mochi and Vil. And again, it's so exciting to see the rematch of the year. These 2 teams defending, the triple back-to-back World Championship versus, revenge, as well as defending that title. So the storylines here are just going to be more and more exciting. And I just want to imagine one of them going to the bottom of the bracket and fighting their way back up to the playoffs. It's so exciting, but we're going to be coming back from a short break in just a bit. But if you'll join us, it is going to be the rematch of the year between Fnatic and Loud.
There's something extra special about champions, you know? They send Liquid home. FBX, they failed to get a win. Send Zeta home. It's the one that everyone says they care about the most. Season ends for Navi. The first Turkish team to make it this far. The unthinkable might just be happening. There's going to be a day where we do lose. 2 wins have definitely put a target on our back. Can you take a little step towards Sada? All right, we're set. My brother is cold. Is there anything we can do for him? It's alright, it's alright. We get this done. You get? Okay. Oh man, you're such a leader. Look at that, looking out for people. You know, you have to be comfortable. I got some bad moods. We actually play like idiots, eh? Yeah, we play like idiots, but somehow it works. Just for fun. Mine Flex 2023. I mean, we're feeling great because last year we didn't make out groups. But you win today, you might lose tomorrow. Playoff'larda bunu Türkiye'de ilk yapan, FPS oyununda ilk başaran Türk takımıyız. Bu harika bir duygu. Çünkü ilki başarmak her zaman güzel ama bunun sürekli olması lazım. I want to be remembered as the first Indonesian player that winning a major events in VCT. There is no like better feeling rather than silencing the doctor. Bizi tier liste sonuncu sıralara koyan insanları seçiyorum. Şu an hangi rakip gelirse gelsin oyunumuzu her zamanki gibi ortaya koyacağız. Kimin geleceğinin hiçbir şekilde bir önemi yok. Com certeza se sente muito bem. É uma sensação única defender o troféu, defender a Champions. Quando são essas situações mais apertadas que fazer ou morrer, eu gosto muito, é para isso que a gente vive, né? When was like the moment you realized you have to be an IGL? In Valorant, it was because no one would sign me. So I decided to make my own team. That is really sad, I have to say. We've gone through an experience that no other team has gone through. So I don't have any pressure about teams wanting to beat us. If anything, that makes it a bit more fun. We're definitely the team to beat, you can feel it. I mean, we played like really good on group stage, but it is like 60% from us. They will see 100% in playoffs. Realmente temos potencial para jogar Valorant muito bonito. Vamos continuar jogando, vamos continuar nos esforçando, vamos tentar coisas novas, vamos quebrar a cabeça para crecer. In the future, no one is gonna remember us if we are taking the second seed. We wanna make history. I'm really happy that you guys are succeeding, and I want a rematch for sure, man. Let's have it. Let's do it. O jogo não acaba até que acaba, né? So out of groups, the teams that went 2-0 were the 1 seeds, and the teams that went 2-1 were the 2 seeds, and they all got faced up together. So now that they match up, the higher seeds will be the higher seed for the match picks. So Fnatic, you came out number 1 out of your group, so you'll be the higher seed in this matchup. Team A or Team B? Team B. Team B. So Loud, you will be Team A, and we will start with your first ban. We ban Fracture. Fracture, and your ban? Pro. Pro. And then map number 1. We pick Ascent. Okay, side on Ascent. Let's go defense. Defense. Defense, okay, and map number 2. Lotus. Lotus, side on Lotus. Attack. Okay, and next set of bans starting with Loud, you have Haven, Bind, and Split. Oh. Yeah, we ban Bind. Ban Bind. Your ban, you have Haven and Split. Yeah, we'll ban Haven. Ban Haven, so map number 3 will be Split. Loud, side on Split. Attack. Okay, let's run through this, make sure we're all set. First set of bans, we have Loud with Fracture, Fnatic with Pearl. Map number 1 is Ascent with Fnatic on Defense. Map number 2 is Lotus with Loud on Attack. Next set of bans were Bide and Haven. Map number 3, Decider, is Split with Loud on Attack. All right, good luck to you both. Oh, good luck. Good luck. All right.
mga kababayas, eto na ang rematch of the year. It's gonna be Fnatic versus Loud. The stakes are higher than ever because whoever loses here goes to the loser's bracket, and obviously you do not want that. But Fnatic out here with their classic walkout. Boaster, ano yung dance na yun? May bagong K-pop dance ba? Yung super shy ba yun? Yan ba yung super shy? I think. Oh, yan, super shy. Super shy. Yung trending yan, di ba? Super shy. Yun. At yun nga, Ay, Unforgiven. Kinorek pa kami ni Direk. Salamat. Grabe talaga. Classic Boaster walkout. But, you know, looking at the side of Loud, I think I want to talk about the video that we just saw. Napaka-wholesome yung interactions between these two teams. I think that they both have so much on the line. I think Black and Blue... Speaking of wholesome, I want to say, nakita niyo ba yung hawak din ni Chronicle? Na Ano? parang robot siya na The dog? aso? Yeah. Nagumagalaw? Nagumagalaw. Parang, ayun, Wait, wow! And moves. Wait, it's moving! Ang cute! Wait, I think I've seen that Robot before. dog. Na parang it's a real substitute pet. I Really? think. Yeah. Like you can really take care of it and everything. My Wow. feeding station there and everything. Parang baby alive na aso. Oh my gosh. Technology is advancing, guys. Oy. Oh, nakatulog na siya. Tulog. Sleep na. I think he's sitting. Okay lang. Sleep na muna. Happy birthday, Chronicle daw. Oh, happy birthday, Chronicle. Happy birthday, Chronicle. Oh, birthday buff. Oo. That's right. I mean, both these two teams need every single buff that they can get, and I think na Loud, I'm really excited to see what they have to bring here kasi sabi nila sa video na yon na they've only shown their 60% power in the group stages and they're gonna be bringing 100% to the playoffs, and I feel like this is the match that they've prepared for more than anything in the world probably because it's against Fnatic once again. Yun nga eh. Alam ko matagal-tagal na yun nangyari na Loki na Grand Finals. Pero tandaan yung mapang second map natin, Lotus and Decider map split, na ipanalo ni Loud yun against Fnatic during that Grand Finals. Pero yung Ascent, syempre, itong pick ni Fnatic, napaka-confident nila pagdating dito. And gusto ko din sabihin yung hesitation pagdating sa pagpili versus Haven and Split. Feeling ko they wanted to take them on eh. Si Loud dun sa Haven eh. Kasi maganda din naman yung win rate ni Fnatic dun sa mapang yun. Pero they decided to say, let's just go Split instead. Yeah, they could have ended up on Bind. They could have banned Haven there, pero they went with the Bind ban dun sa pangalawang ban dito ng Loud. And I'm looking at this veto and they have to bring their 100% kasi medyo mahirapan sila. I think they did beat Fnatic, to be fair. Nung huling beses sila naglaro sa Lotus, but it hasn't been their best map here. And look at that map number 1 dito na pagsisimula natin dito sa matchup na to, being Ascent, and that's one of the best maps din ng Fnatic. So I think his veto definitely will go Fnatic's way, pero ang composition-wise, doesn't seem like we have anything too different, to be fair. That's right. You know, your standard Ascent comps, I think it's just going to be down to execution at the end of the day. But I think now, what can we say about Fnatic choosing defense here? I mean, I think they want to start on the strong side. Yung talaga yung balak dito. Interesting considering minsan yung makikita mo is a team they would pick yung attacking side dito para sa second half kung kailan kailangan nila tapusin yung laro. Doon sila sa mas pabor na side being the defense on Ascent. But siguro akala nila or inisip na pwede sila makakakuha ng malaking lamang sa simula pa lang. At speaking of lamang, nakikita din natin tong stats pagdating sa attacking, 54% naman din. Meron pa rin chance at mas mataas din yung percentage win dito ni Loud. Pero tandaan, marami kasing kinakatakutan yung mapang ito against Fnatic. Exactly. Well, oras na, or should I say it's time dahil oras na para ibato namin kay Villain Mochi for one of the hottest matches of the playoffs. So, the Mochi, take it away. Mainit na mainit kay Durka pa lang. Alam na natin kung anong temperatura sa araw na ito dahil merong isa pa na laro dahil matagal pa tayong magsasama dito sa VALORANT Champions Tour. Kami nga pala, ang inyong mga kasyo nga pala si Phil at kasama ko si Mochi na color pink ang suot niya ngayon. Actually, ang ganda nga ng shirt mo. Yan yung una kong nakita. Isa Actually, pa. kanina pa naman, isa pa. One more. Talikod ka nga, talikod ka na. Yun, one more. Tututo ako eh. Yan, may one more sa likod. Kung hindi mo maintindihan, tatalikod ako para nga malaman mo. Pero eto na nga sila, mag-iingay na dahil Loud yun nandito ngayon. And yung last time na nag-champion, yung Fnatic, ako yung nag-cast nun. Yun. Is it gonna be the same drill? Yun kaya mananalo pa rin pareha si Fnatic ngayon? Tingnan natin dito kung ano bang mangyayari kay paring Boaster. Pero sinasabi ni Honeyglay sa chat siya ngayon, mayabang daw yung shirt ko. Mas mayabang yung sayo. Pero ayun na nga, sa mga players na hinahanap natin ngayon, at least ito yung parang sneak peek na pwede nating maging grand finals dito sa tournament na ito. And for the fact na Fnatic,
sila yung pwedeng makakuha ng 2 championship sa loob ng 1 taon if ever manalo ulit sila ngayon. Ayun nga, mukhang Tatlo nasimulan na. Tatlo. Oo, pangatlo na nito. Pero Oo. nasimulan na nga ata nila no? Sa ad hoc. Nako, mukhang malalaglag siya dito. Mukhang masusundan naman kaagad to ni Aspas. Paspasan na yun ang nangyayari dito. First round pa lang tayo mga kaibigan. Pero makikita natin it's already a 3v4. Yeah. At nag-iingat talaga sila dito ngayon. In terms of pag-iingat, Fnatic isa to sa team talaga na sobrang pinakamaingat talaga sa... Kasi ilang beses na ako nakapanood ng mga clips ni Boaster sa mga true. streams lang, ganun lang. Tapos kitang-kita mo, lagi na sinasabihan si Durka na mag-ingat, na mag-chill lang kumbaga. Pero Durka, yun nga sinasabi natin, glass cannon build lang ang ginagawa niya. Pero Durka, 1 tap lang ang kailangan na dito para lang siyempre makapatay siya ng mga players to. Pero look at that! That is the players from Loud Toys! Kitang-kita mo yung ginawa niya. 360! Umikot-ikot pa, tapos pinatay siya at wala siyang nagawa kahit isa. 1-0 already and Loud! Sobrang ingay nila. Sino ba namang hindi mag-iingay sa ganun, no? Nagkaroon na tayo ng magandang start dito on the end of Loud wherein talagang nagkaroon sila ng extension dito sa mid area natin na hindi talaga na-expect ng Fnatic, which gave them a great leverage then in terms of the trade-offs, which Parang is Pinoy lang. a really good start. Oh, parang Pinoy lang. Kita mo yan? Oo. Parang Pinoy lang no? Omsi. Pero at least kita mo naman yung mga players sa atin dito, yung mga viewers talaga naugulat sila sa pinagagawa nga ng Loud. Kasi sobrang ingay nga nila, di ba? They're one of the best nga dito sa buong mundo ng Valorant. Pero Fnatic sila ang gustong kumuha nga ng trono na iyon at mukhang nagagawa na nga nila. Pero wide swing with a dash! No damage at all na binigay sa mga players nga ng Loud. Pero pagdating naman dito kay Durka is super low on HP. At syempre, talagang 1 tap lang naman talaga ang pinakakailangan nilang mangyayari. Lalo na kay Chronicle. Ito si Chronicle, nung nasa ano pa siya, nung kakampi pa sila Nuts. Oo. Isa yan sa pinaka-mainit nga na players nila. Pero ang problema, talaga nagkaroon din talaga tayo ng something issue sa bansa nila. Pero wala, nagkawatak-watak na nga sila. Inaantay na lang natin na maging Pilipino siya. Pero hopefully, na talagang makuha ng Fnatic to. Kasi tanongin kita, sino bang gusto mong manalo dito? Fnatic. Ako rin. Tanong na tayo kanina eh. Omsim, actually TS talaga. Pero yung TS kasi pang grand final sila. Tama. Pero habang nangyayari, habang nag-uusap-usap kami yung mga players ka ng Loud, nasa loob na! Nasa loob na. Nag-iintayan na nga lang sila aabangan kung kailan mawawala or magdi-dissipate itong dark covers natin, no? Sa oras na mawala to, never mind. Kahit di pa nawawala, nagdakandalaglagan na yung mga miyembro natin dito in the end of Fnatic. Pero still given pa rin naman yung advantage dito in terms of the guns. Pero mukhang nagkakaroon pa tayo ng antayan din dito sa bandang flank natin, no? Wherein si Alpha Jet hindi na maramdaman kung kailan siya magpupush. Pero babalik na nga lang siya. Pero habang nangyayari yun, meron na ring ibang mga miyembro dito from Fnatic na hindi makakapalag na si Alpha dyan na lang ang maiiwan. Grabing grabing caffeine na pumapasok sa katawan ko na, na kung ano-ano na lang mga iniinom ko. Pero ang importante, good eco. Good eco pa rin sa side nga na Fnatic kasi nga nakapatay sila ng isa. And for the side of naman ng Loud, they need to make the most out of this. Specters and stuff na gamit nga nila. Pero ito na ang tunay na barilan. Ito na ang tunay na bang-bang kasi nga may pera na ang Fnatic. And if ever matalo sila dito, talagang outspain, lumbay ang mararamdaman nila. Kasi sino pumili nito? Loud, di ba? So if ever may pili ka ng mapa, dapat dun sa alam mo na may advantage ka. So ngayon makikita natin kung ano ba talaga ibubugan nila. Kasi itong si Durka, kulang na lang kung anong paibukin kasi hindi pa siya nakakapatay kahit isa. Ayun nga, medyo nahihirapan si Durka dito. Tulad ng Simon, hindi niya alam kung mag-iingat siya o papalagan niya. Kasi at the same time, doon talaga na makuha yung leverage. Pero muntikan na nga si Durka uli dito. Laging siya yung nababawasan sa oras na nagsisimula itong mga round natin. Pero mukhang siya na nga ay tuluyan na mawawala dito sa mid-area natin. Pero magkakaroon pa rin ng dinagdagan ng mga casualty sa gandang gitna. At mukhang hindi pa tayo magkakaroon na sagot dito from the end of Fnatic. Yun, napakainit naman ni paring Mochi. Ibang klase, sobrang init. Pero sa mga players nga na pinapakita ng Fnatic ngayon, sobrang tindi. Kasi nga talagang hindi nila mapigilan yung pag-entry nga na ginagawa dito ng Loud. Yung mga players nga, they're literally all over the place. And for the side of Fnatic, isa-isa silang nawawala. Alpha Jer, the bride of Fnatic, take it down 2, just trying to get that
clutch, but it's not gonna happen because Kawan's in with a swing, with a spray and pray, and the players of Loud, ito na kayo sinasabi natin kanina, na once na hindi pa sila nanalo dito, talagang 4-0, 5-0, yan ang pwedeng mangyaring score ngayon. Pero hopefully, sa Fnatic, hindi ako nagpapakabayas. Ay hindi, mali pala. Kasi bias ako sa Fnatic. Kasi mga tropa natin yan, di ba? Kasi yung Loud kasi nanalo na yan dati. Di ba? Nawala na nga si Pangkate. Nawala na nga si CC, di ba? Pero ngayon, dito sa bagong iteration nga ng Loud, eh parang ganun pa rin sila kalakas. Kumbaga, tandaan mo, edad lang ang tumatanda. Pero ang skills hindi. Ganun pa rin. Oo. Kung hindi, nag-i-improve pa lalo dapat yan. Tinan mo si Taylor, matanda na yun, di ba? Pero magaling pa rin mag-Valorant yun. Gabi naman, yung special measure na pag matanda na magaling pa rin. No? Prime example. Napakabata ako pa, pero habang nangyayari yun, si Kawan sinilabas na ang Odin niya. Pero yung mga players nga dito ng Fnatic, wala talagang magawa. Pinagkahampas ng Odin kaliwat kanan. Diyos ko, tatlo pa siya. Pinakita niya ang Odin niya, hindi pa siya nababawasan kahit isa. Baka makalima pa to, hindi natin sigurado. Nag-aabangan na sila dito kahit na gustoy na pumala pero naka-one tap dito si Alpha Jer kontra Kikawan Zin. Pero mukhang isa na lang ang maiiwan or dalawa pa. Pero hindi natin malaman kung paano nila i-retake to. Si sa guns pa lang nila, luging-lugi na. Guardian of Ascent. Alpha Jer. Hawak-hawak lang niya yung lahat kung anong meron siya. Let's see if ever makakapuntas pa siya yung wallback tumama nga. Pero hindi enough para mapatay siya. Ito na si Leo. Yun na. Dire-diretso kasama si Alpha. Nilabas ng turret niya. Pero let's see if ever makakapag-ground siya. Pero mga problema nga nila, si Leo na lang natitira. Yung oras wala na sa kanya. 0-4, but at the end of the day, at least tatlo yung napatay niya. Pero bago mangyari yun, si Kawanzi nakakakuha muna ng 3. Ang ganda na nagiging emphasis ng Loud dito in terms of securing all the kills na meron sila. Lalong-lalo na rin sa kung ano yung mga lason na gustong i-inflict sa kanila ng Fnatic. Hindi nila makontra eh. Parang nababaliktad sa kanila. Si Boaster, kamot ulo gaming, man. Talagang namumroblema siya. Ano bang ginawa kong mali? Parang hindi umubra yung playlist niya. Wala, kasi yung kinakata ngayon 7, di ba? Bakit 7, man? Mas matindi yung isang linggong pag-ibig. Di ba? Lunes, nang tayo ay magkakilala. Martes, nung tayo ay muling nagkita. Miyerkules, kinuha ko yung number mo at nag-text tayong dalawa. Pero bago mangyari yun sa Durka, nakakapatay na naman ang isa. Finally! Kasi kanina pa siya literal na parang ulo niya. 0! That's actually a good breakthrough dito para kay Durka. Pero on the other hand, kung nagkaroon tayo ng maganda revive dito on the end of sad hack, while meron sa kabilang banda, mukhang mapapatumba tong si kumpare nating si Boaster, yung playlist yan, di talaga umuobra. Pero ngayon, lockdown para man lang i-delay itong mga kontrawa pa natin na mag-retake dito from Fnatic. Hindi nakita! Nice one! Nice one! Nice one! Hindi nakita nila squad ba nangyayari dyan, pero yung lockdown nga, wala na rin sila magagawa kasi yung mga players nga ng Loud, tatalo na sila ng titira. Puna kita 4v3 right now. Shock target sa kanilang mga mukha. May molly pa. Paranoia will be activated already. But Durka, kitang-kita na yung dalawa. Doon lang sa loob ng smoke, mga kaibigan, paano nagagawin to? Kasi si Alpha Jer, wala siyang pakialam sa nararamdaman nyo. Hahawakan ko lang yung spike! At bahala na kayo sa mga buhay nyo! They came through para sa pros don't fake natin, no? And also, that's a good trick to dito. Actually, hindi pa na nakapatay si Durka dito, pero at least nagkaroon siya ng assist doon with that operator. That's actually a good throw. Kasi nagkaroon na tayo ng chance kung saan medyo stable lang kanyang magiging takbo. Pero sana, mas lalo pang mag-unwaver yon sa mga later rounds natin, lalo-lalo na at the current time. Parang medyo nahihirapan talaga si Fnatic kumontra dito. And it's just really about time na talagang na-block nila na maganda. Ito with a skill kung saan na-diffuse na ito ng okay. Like all the utilities, so yung skill, alam mo kung ano yung na-block? Smoke. Yes. Nawala lang sa isip mo, pero alam ko smoke yun. Dark covers. Yun nga, smoke lang din talaga yun. Pero yung mga players nga ng Loud dito, without vertical, may tao sa baba, may tao sa taas, yung tamang double sila pwede lang gawin ngayon. And huli ka malpon! Anong jiggle pick, wala! Liz! Wala siya nagawa kahit isa, may paranoia pa! Nakuha ng dalawa! Ito na! Ang spray and pray na ginagawa nga nila!
Actually, hindi nga jiggle yun eh. Jump-pick nga eh. Pero sa jump-pick na ginawa niya, masyadong mataas yung lipad niya at huling-huli siya ni Durka. Nakangiti pa, nakalabas pa yung dila. Kung gaano daw kataas ang lipad, ganun din kalala ang bagsak. At yun ang gustong subukan ng Fnatic dito. 1-4 ang ating scores ngayon. Pero mukhang palapit na nagkakaroon tayo ng kalamangan on the end of Fnatic. Tuis. Ito si Tuis. Baka mapaglaruan. Pag meron siyang nakakabatang kapatid, alam mo kung anong tawag sa kanya? Ano? Kuis. Kuis. Tama. Oras namin, pagbigyan nyo na ako, boss. Good morning. Ito na si Tuis. 1v5 in a dream. Winnable sa panaginip niya. Wala siyang ultimation kahit isa. Yung mga players ng Fnatic, gigil na. Pinagbigyan lang kayo ng 4 na score. Gusto nyo mga nalo? 10 seconds left. Pero on the other hand though, parang respeto pa rin talaga on the end of Fnatic eh. Kahit mag-isa na lang si Toys, you know what? Sige, ayaan niyo lang siya. Wala namang gagawin yung win. Nice. Let's go! Palapakan natin sila. And now the players of Fnatic, at least nakakakuha na sila dito ng mga puntos para syempre makakuha pa sila ng maraming mga pera in order for them to take down the players of Loud. At with that kind of engagement, dun sa A-main, perfect execution already. Yung mga bait and switch nila with the paranoia at nakuha ko nila yung dalawa. Ang kailangan lang ni Boaster doon is, sinabi kay Chronicle, just confirm if there are a lot of players there. They're gonna go paranoia. Then after that, sabi ni Chronicle, Roger. Wala talaga yun. Nung nalaman nung marami siya nakita, paranoia na agad siya at ubos lahat sila. Pero yung mga players nga ng Fnatic dito, syempre, kailangan nila mag-adjust kasi hindi naman nila kailangan gawin yung mga strat nila na ganun, na pare-pareho lang. On the other hand, no, ang daing mga ultimates na available dito, mga ultimation nga na sinasabi nila dito on the end of Loud na maaari nilang makapitalize kung sakali man napapalag sila dito sa B-site natin. Pero sure ball na madedelay sila dito kung sakali man napiliin nila pumunta dito. Pero ngayon, magkakaroon tayo ng mid-control as usual. At mukhang A-site ang punterya nila dito. Ha? A? Mukhang A. B, ah? B ba? Oo, kasi... Hindi, pumik up lang! Oo, Bito. Kasi sa placement nga nila, lalong-lalo na kailangan nila dito si Sova. And para magkaroon sila ng confirmation if ever kung nasan din ba talaga yung mga ibang mga players nga. And I think talaga market hit muna. Sasabayan nila yung mga players nga ng B-main, but with this kind of engagement nga na pwedeng gawin ngayon ng mga players ng Fnatic, hindi sila mahihirapan kasi si Chronicle wala na rin talaga. And now Kawanzin, blind Hunters free lang ang kailangan niyang gawin. Pero puti kita 4v3 right now. Lamang pa rin ng Fnatic though. At medyo hindi rin talaga natin nakita yung lockdown na nangyari na sobrang taas nga ng epekto sa mga players na to. Pero Boaster, at least, alam niya na pwede ba siya makabawi. He got that from the shadows. Pwede ba siya pumunta doon sa may backside. Pero that is the players of Loud again. One tap to the head. Kawanzin only remaining. And now Leo, the king of the jungle, ladies and gentlemen, just trying to prove that they're still the best team dito sa mundo ng VCT. Simpleng roar lang ni Leo yon, Bill. Paano pa kaya maya-maya pagka sobrang init na ng laban natin? Pang-walong round na natin, paunti-unti nang nakakahabol tong si Fnatic. Abay, nagpainit lang sila. Kung kanina, nagkaroon tayo ng sunod-sunod na mga rounds dito on the end of Loud, baka dumoble pa on the end of Fnatic. Kung di ba naman kami bias, di ba? Hindi mo talaga kami bias. Hindi naman. Oh, wala na. Gusto nagsabing bias na kami, matulog na kayo. Pero yung mga players nga ng Loud, at least, kung napapansin mo yung ginawa ng Fnatic kanina, I mean, yes, natalo sila ng 4 rounds in a row, pero alam nila, pagdating ng 5th round is may pera na sila. Yes. So, tinry nila, nalabanan na lang din talaga without using the timeout nga. Kasi yung mga ganong klaseng position, that is the best time for you to go ng timeout eh. 5th round, may pera kayo, tara pag-usapan natin kung ano mga pwede nating i-adjust nga. Pero, yung Loud, nararamdaman na nila na talagang nahihirapan na sila. May pera o wala, nananalo yung mga players pa rin ng Fnatic. Kahit nag-ultimation pa sila, nananalo pa rin ng Fnatic. And to the fact na napakadaming ultimate ang nilabas ng Loud kanina, ito yung time na kailangan nilang mag-adjust ng sobra. And hopefully, talaga makakuha pa rin dito ng Loud kahit papano. Pero Fnatic,
ito yung maganda sa kanila. First game jet or CS, kasi nga dito sa 0-4 na nangyari. So, hanggang saan ba mapupunta yung kalakasan ng Fnatic dito? Hanggang saan ba yung luck nila, kumbaga? Yeah, and I feel like it all comes down kung sino yung magkakaroon ng early pick-offs dito eh. Sometimes kasi, even though na nagkakaroon tayo ng mga pick-offs dito on the end of Loud, it's always pretty late to the point na yung kanilang reaction to that is hindi nagiging maganda yung nagiging commitment nila on either of the sides, to the point na it's either madedelay sila or hindi na matitrade na maganda yung mga unang mga miyembrong mawawala sa kanila. But on this point, there is a possibility na magkaroon tayo ng mga full force na mga pagkapalag dito. Pero ngayon, mukhang nilabas na ang Bladestorm dito ni Aspas. Wala siyang no choice, kundi kailangan talaga niya magpaka-aggressive dito. And, I mean, kailangan talaga niyang nagawin yon kasi once na mabigyan mo ng space ang Fnatic, doon talaga sila mas lumalakas nga, ika nga. Pero bait and switch onto these players, crossfire lang din kumbaga. But Alphager will get one without knowing na merong pantao dito sa may market at dito sa may city. So, itong player na to na nasa mid, which is si Liz, delikadong-delikado ka. Men, sa lahat ng mapapatay, ikaw yung number 1 talaga. 3 yung katapat mo. Yun ang sinasabi natin, overhead flash, what a perfect execution. Tulad ng sinasabi natin, basang-basa na natin kung ano bang mangyayari sa kanya. And now, Toys nakaisa pa together with Kawanzin as well. But Durka, at least first shot missed, pero meron pa silang chance dito mabawi. Yun nga ay kung makakabawi nga sila na ito maganda dahil si Chronicle mukhang meron siyang nahuli na. At yun, naku, sinakdark pa tong si Toys na nag-iisa. Asim! Ito si Durka, kinabahan siya kasi muntik na siyang papatay pero buti na lang talaga. Pinakilig nila yung sinakdark na lang sa mukha. 4-4 from 0-4 down to 4-4, walang pera yung mga players ng Loud at tahimik na lang sila. Tahimik na nga sila ngayon. Kung kanina, rinig na rinig yung alingaw-ngaw ng kanilang mga supporters. Ngayon, wala tayong marinig ni isa. And this is already the point kung saan nagkakaroon na tayo ng magandang foundation dito sa end ng Fnatic at maaari na magpatuloy na to. Papatuloy na kaya to. Yung coach ng Fnatic, kahawig ni Ed Sheeran eh. I've been in love in a photograph. Ha? Hotdog. Halaman. Halaman. Uy, lang alam dyan. Ano na naman yan? Pasaw dyan sa halaman, boss. Hindi ko alam yan. Uy, si At ayun Les. na nga, si Les. Les na nga yung pala pangalan mo. Lesser. Kulang-kulang pa. Yun nangyari dito sa team mo. Pero si Toys at least with that aggression will catch one already. Pero si Sadak, picking off one through that wall. At pwede maging 5-4 to, but in favor of Loud or Fnatic, nakadepende rin talaga sa mga execution, lalong-lalo na dito sa Hunters for the nalabas nila. Leo will catch one already, pero ito yung mga swing na ginagawa nga nila. At Toys, 1v3, may from the shadows pa siya. Pwede siya mag-preposition, pero saan siya pupunta? Pero mukhang lalabanan na lang ata niya. Nakakita siya ng isa, pero habang ginagawa niya yun, si Leo, kinuha na ang ulo niya. 5-4 already in Fnatic. After 9 rounds, finally lamang na sila. He's just spraying on any single person na makikita nyo dito sa Loud natin. And it's just pretty difficult nga. Ano pa nga ba ang naiiwan na pwedeng gawin ng Loud dito? Other than the fact na nag-hesitate na sila kung saan sila pupunta, it's hindi sila nakakasagot na maganda sa mga ginagawa dito sa kanila ng Fnatic. Just like all of the utilities dito, it's just on the line, top tier. Tamang-tama, saktong-sakto. Hindi alaman ng Loud kung paano gagawin nila. Alam mo na ito? Kasi kanina kasi parang, ano nangyari? Tapos let's go! Okay na pala! Okay na pala, di ba? Akala niya nagkamali siya, pero joke lang yon. Pero habang nangyayari yon, yung mga players nga dito ng Loud nasa gitna na. Pero paano ba ang gagawin nila push dito para nga makapasok sila sa lungga ng Fnatic nga? Well, in terms of utilities, si Sadak dalawa pa together with Constance as well. So kailangan muna nila dito ng null command probably para lang syempre makapasok sila dito sa lungga ng Fnatic. Well, this is gonna be a really hard thing. May killjoy pa yan. Yung paranoia, meron pa si Boaster ngayon at depende lang din talaga sa call at lalong-lalo na sa blind ni Boaster para makuha ng momentum ng Fnatic yung kailangan nilang gawin para to take down Loud dito sa round na to. And actually, yung mga pag-hold nila ng ganito, ito na yung nagiging chance ng Fnatic na malaman talaga kung saan sila pupunta. Or rather, mas makakapitalize nila dahil paunti-unti na yung oras na maaaring makagalaw itong silaw dito. Pero si Dirk, tamang abang pa rin. Ayan ka na naman sa jumping mo! Les, parang hindi ka nagtanda! Pinabagsak ka na
naman ni Dirk ng gamit ang operator niya. Pero mukhang madadagdagan pa dito sa 3 area natin. Tamang free fire lang pero hindi yung tatama. At ang mamba out now 69 na lang ang HP ni Alpha Jet. Nice! Nice! Sabi nga ni Dirk, pangalawang BS na yan, inulit mo na nga. At nagkamali ka ulit sa pangalawang BS ngayon. Dirk with an aggression right now with a blazer. Minahabol niya! Hindi na naman tuwa shorty sana makakapatay sa kanya pero hindi. Aspas from behind. Muna kita 4v3 right now. May chance pa rin ng Fnatic. Hindi pa rin natin tinatanggal sa equation na talaga pwede pa silang manalo. Yun na nga. Leo kahit nakapikit siya. Alam niyo makakapatay siya ng isa. But Aspas all the way from downtown. Check it out, one already. And now Leo, the king of the jungle. The only one remaining for the side of Fnatic. Ito na. Diyos ko, kompleto na. Yung triangle formation nga ng Loud at ubos, pati pantubos. Nanalo pa rin ng Loud doon sa engagement na yun. So, alam mo, pinakasayang talaga. Hindi nahabol ni Durka si KO. Kasi kung if ever na nahabol niya doon, okay sana yun, mananalo sana siya doon. Sayang eh. Hindi niya rin kasi alam na nandun si Aspas sa may, sa merong door na eh. Akala niya is nandun lang talaga or nag-iisa lang siya doon ng umatras pero hindi niya alam, meron na palang nag-aabang sa likod niya. That is the risk that yung mga kailangan mong i-take. Yeah. Mga willing eh. Kumbaga sa mga risk na yan, yun yung mga bagay na... Ano na naman yan? Hugot ba yan? Alam mo mga bagay, marami tayong hugot ngayon. Pero si Durka, hinugot ata yung buhay ni Aspas ngayon. But now Sadak will fall down as well. Sadak ko na siya ngayon. 5v3 already and now Fnatic. Ito yung maganda i-cast, yung mga sobrang tindi, yung mga sobrang init na kinalalaban, at sobrang jump pack talaga, yung hindi mabagal kung baga. Kasi marami kasing team sa sobrang bagal maglaro, na-ascend na nga, ang tagal-tagal pa. Pero 4v2 already, Kawanzin, may Hunter's Fury siya. Pwede na gamitin, or probably for him to deny itong lockdown na lang ni Alpha J na gagamitin niya next round for sure. But 4v1, Kawanzin, pag namatay ka dito, wala kang pera. Kailangan mo mag-save. Save na lang, pre. Walang bawas yung armor mo, walang bawas yung bala mo, walang bawas yung buhay mo. Kaya kung ako sa'yo, mag-mamba out ka na lang. Itigil na natin to, Kawansin. Para hindi ka bayani, pero sisili pa siya, wala akong pakialaman sa inyong mga nararamdaman. At yun ang abutin talaga, nakapita siya ng isa. Pero napakadaming pera ng Fnatic dito, kahit 2 beses lang mamatay po, buhay pa siya. Okay at yun lang. na nga, nagpakamatay pa rin siya kasi bayani siya. Ayun nga lang, worth it ba? Jose Rizal, kabahan ka na. Worth it ba yung sinugal niya? Malamang hindi. Pero yun na nga. At least, talagang itong mga players nga ng Loud, medyo mainit pa rin naman talaga sila. Na dumarating sa point na pwede naman silang mag-safe play, pero wala silang pakialam yan. Gagawin pa rin nila yung gusto nilang gawin ngayon. At tinan mo, grabe yung trade na nangyari sa kanila. Sobrang lapit ng ating mga scores. High probability na magkakaroon tayo ng reset dito sa second half natin. Pero ngayon, di natin alam. Mamaya si Fnatic ay hindi maghaalanganin na dumagdag pa dito sa kanilang puntos. Itong kanilang laban para sa round na ito. Pero si Dirk mukhang mag-e-extend siya dito. Meron nga siyang natatamaan dito si Toys. Malalaglag na. Pero muntikan na nga siyang matamaan ng Odin na yon. Maligaw na bala. Pero ngayon, makakaligtas siya. Pero walang magiging sagot ng Loud dito sa ngayon. Actually, I don't know. I mean, sobrang sayang nung kasi kala ko muntik na siyang makulateral dito nga kay Sadak, di ba? Pero ito na si Robo Kabilis, siya dire-diretso na. Nag-bolt commandant together with the Hunter's Fury as well. And will give that enough space para kay Alpha J para makapag-lockdown na nga. Pero si Kawanzin galit na galit pati yung sarili niyang kakampi, pinapatay na niya. Pero ito, 4v3 right now, si Sadak buhay na ulit. Napakataas ng defense dito ng Fnatic na hindi malaman ng Loud kung paano nila pababagsakin ito, mabubutasan. Pero laging matatapalan ng Fnatic to. Pero 3 na lang may iwan dito on the end of Loud. Magkakaroon tayo ng mga duels dito at mukhang sila ang mananaig pero hindi pa rin sapat. Dahil may mga sagot kaagad ang Fnatic dito, 2v3. Pero hindi nila malaman kung paano sila mag-plan. 30 seconds na lang may iwan dito. Hindi nila i-check yung both side natin. O hindi, aware na sila na nandyan si Chronicle pero siya ay mapapabagsak. Ultimate natin dito, no command. Pero maaari pa siya ma-revive dito pero kaunti na lang. Ngayon ay oras na sila para mag-plant. Pero chill lang tayo dito dahil si Fnatic kung alam na talaga nila paano gagawin nila. May null command yung mga players dito ng Loud. Super talaga sila makabagay at papalo. Pero Kawanzin, look at that! With a 2K already through that wall! Will catch everyone nga nakitang-kita na puti kita 1v2. Alpha J mag-isa. May lockdown pa siyang kasama. And akala natin 7-5 mangyayari. Pero the equalizer is here. And Loud
getting that 6-6 onto their game, onto their score. We really thought that Fnatic could get that. Dumating na tayo sa point na kahit pinatay nila yung sarili niyang kakampi, pero wala siyang pake. Pero it's fine. Kasi, actually, sobrang ganda ng ginawa niya. Alam mo kung bakit? Marireset siya, tapos bubuhayan mo ulit, puno ulit ng buhay niya. And actually, it's pretty good nga din ginawa dito ng Loud, no? Actually, hindi ko rin expect na magpa-pop off ng ganun katinde si Kawanzin. I mean, it's all about utility usage kung paano ito nagkakaroon ng sagot dito yung Fnatic. Medyo nabombard sila ng lahat ng mga kills na nanggagaling dito on the end of Loud. Yeah, so Reby, kamusta? Gising na gising kami dito. 6-6 ang ating scoreline dito sa first half. And maganda yung umpisa ng Loud. They rode that pistol momentum. We talked about Fnatic having that perfect pistol securing. But, you know, Fnatic took that round easily. And I think now we're seeing a very, very hard reset here for the second half of Ascent. At yun nga, at ang rason kung paano nakapag-reset itong si Fnatic ay dahil sa dalawang bagay o even tatlo pa nga. Si Chronicle being able to get that pick-off dun sa mid. Pangalawa, Durka pick-up on that operator. Parang nag-stabilize na pagkatapos nun. And especially that crazy spray done by Boaster alongside nung Paranoia was able to help, again, the rest of the squad, Fnatic, be able to stabilize dun. Kaya, grabe, equal na ngayon. Eh, buti na nga nakapag-stabilize ang Fnatic kasi sa simula medyo talaga nakakapag-momentum dito ang Loud, and we see dito na with the early lead na ginawa ng Loud for them to get 6 rounds. Sa unang half pa lang sa attacking side, sa less favored side dito sa Ascent, not bad at all. In fairness, Fnatic, they're one of the teams na talagang magaling mag-adjust. So once pumasok na yung adjustment dito, nakakuha na rin sila mga rounds. Yung nakita natin yung operator ni Derke, naging problema nung first half na yun. Pero magagamit at magagawa pa ba nila yun pagdating sa second half dito sa attacking side, yung saan mas mahirap na ngayon kalabanin ng Loud. Exactly. And I think na where we're seeing these teams falter a little bit is they're having these moments of overheating. I think ilang beses na Durka and Aspas have been punished for these chases, these wild goose chases that they have. I think yung punishment, I think Sadak was just jumping across. Oh, hinahabol niya dun sa tree. Yeah! Medyo na-punish pa tuloy siya dahil sa parang sobrang frag hungry ang nangyari doon, and that's what they have to be worried of because Loud, mahilig sila mag-trap setup at pag nahuli ang Fnatic, dun sila madadali. That's right. Well, oras na para sa second half, so we're gonna be throwing it back to Vil and Mochi. So guys, bring us to the second half. Hello guys, tara! Sama-sama tayo pumunta dito sa second half. At ito na nga sila. Dahil yung Fnatic and Loud, talagang yung equalizer na ginawa nila doon sa last round. Really thought that Fnatic could get that 7-5 pero hindi mangyayari yon. Pero for the two teams dito, Mochi, sino sa tingin mo yung talagang mas mainit kung ba kahit 6-6 sila? Actually, para sa akin ngayon, si Loud talaga. Sa ngayon, hindi tayo actually, kanina parang naglilin ako nito, parang sobrang ng Fnatic, no? Pero at the same time, in terms of control and discipline, lamang si Loud ngayon. Pero hindi natin sigurado sa kung ano mangyari ngayon second half dahil maaaring mabaliktad tayo. So ito na ata yung kabaliktaran na pwede mangyari kasi si Kwanzin at si Les, mga kadalawa na. Si Boaster wala pang buhay ngayon kahit isa, but Sadak as well. But the players of Loud, at least matindi yung defense ang pinapakita nila. And to the fact na alam ni Kwanzin kung saan papunta si Chronicle because of that knife as well. Leo will catch one already. Sadak is now down, but meanwhile, Aspas from behind! The ultimate flank of all time! 7-6 already! Fnatic, ano na? Hit it when they least expect it. Ang nagitewa dito on their end. And well, boy, it really worked out so well, Vil. Yun nga, di ba? I mean, the fact na halos wala rin naman talaga makakatingin nga sa likod. Patay si Killjoy eh. Oh. Di ba? Patay si Killjoy. Nakapokus sila sa goal eh. So ang ginawa dito mga ibang players nga ng Loud, sige mag-ingay kayo dyan para magkaroon ng space si Aspas nga. At kinuha niyo yung space na yun in order for them to take down 3 dito sa side nga ng Fnatic. But, for the side of Loud, Aspas, Marshall on hand, 1 hit lang yan kahit saan ka matamaan, kahit sa kuko papatay ka na. But, dito naman sa Fnatic, 1 tap lang ulit ang kailangan nilang mangyari ngayon, pero kanina hindi ata nangyayari yun eh. Hindi siya nangyayari. Sa lahat ng sheriff ng Fnatic, kila Durka, kila Chronicle, yung mga ganyan, mga sheriff nila, mukhang hindi ata talaga nag-work para sa kanila. Pero bago mangyari yun, ang ganda ng skin niya. Ang ganda talaga ng skill. Sino ba naman di gagana maglaro nun and go for that 1 taps? Pero at the same time, mukhang merong maliligaw dito. Matatamaan, pero si Les ang mananaig doon. We're getting more and more every single round here on both sides of the teams. Pero si Aspas, mukhang hindi na siya makakapalag
dito. Actually, makakakuha siya ng dalawa, pero immediate trade ng Leo. But now, it is a really good win here on the end of Loud. Grabe naman, si Aspas, eco-fragger. Eco-fragger, yun naman tinatawag natin sa kanila. Pero yun ang nga sinasabi natin kanina, di ba? Napakaganda nga ng skin niya. Meron ka ba yan? Ng skin niya? Wala, mahirap lang ako. Ako rin eh. Actually, nilagaluhan nga ako ng Valorant Champions. Pero yung Vandal lang. That is my first Na Champions Champions na skin. na skin. Tapos yung favorite kong knife, yung pamaypay. Ikaw, ano favorite mo knife? Yun, yung kitana na bayo. Akala ko nung una, Hindi, diba, hindi yun. Celestial fan. Ay, Celestial. Yeah, meron ako nun. Talaga. Yeah. Ako rin eh. Hanggang ngayon, di mo rin ko pa rin pinapalitan. Oo. Ewan ko, there's something about that fan. It's just very special. Hindi kasi mainit kasi. Kaya kailangan dito mo sa, magpalamig. syempre, Oo. tama-tama lang sa klima ng Pinas. Kaya ako napapansin mo medyo, ano na yun, di ba? Medyo parang tostado na yun, di ba? Yung kasi yung ginagamit ni Jet pang paypay ng barbecue sa labas. Pag naluluto siya na ng samgyup, no? Para hindi mauso. Tama, sa Tamang Samgyup, paypay si lang. Korean nga siya, di ba? Pero si Leo, the king of the jungle. At least, itong outro na to, hindi nga nakita kasama yung mga players nga ng Loud ngayon, pero spray and onto these players, wala sila makikita kahit isa. Pero ito na ata yung pagpasok ng Fnatic ngayon kasi ito na yung oras nga na makakapitas sila at makakaisa sana sila kasi nga may pera na sila. Paranoid, tumama nga dito sa mga players nga ng Fnatic, pero paano nila ito gagawin? Kasi yung mga players nga ng Loud, unti-unti na sila pumapasok dito from short, from heaven, at mukhang wala ata dito pupunta sa likod ngayon. Mukhang medyo madedeli si Aspas dito pero nag-iintayan lang sila habang paunti-unti bumabagsak na ang ating mga tropa natin dito from both sides of the teams. Mukhang magkakaroon pa tayo ng magandang depensa on the end of Loud. Mukhang kaya-kayanin pa nga ata nila na depensahan to pero mukhang si Les na lang ang matitira. Mukhang hirap siya dito. Lester, ano na? Pumasok ka na! Napapalikin ka na! Pinangader ka! With a flick sa likod niya! Les, huli ka! Op! Gabing-gabi sa Pilipinas, pero nung nakita ko siya, parang umaga na. Malinaw na malinaw. Ito nga yung tunay na sun and moon, ladies and gentlemen. May sun na, may moon pa, sang ka pa. Si Chronicle, pogi niya. Sheesh, look at that! Grabe naman pala si Leo. Through that smoke ang nakuha niya. Pero si Dirk, ayun oh. Nag-hesitate pa siya ng konti, pero buta lang talaga, nag-flick siya. Iba talaga ang flick ng Fnatic. Tamang flex lang na shirt. Siyempre, baka Fnatic yan. Isang beses pa nga daw, sabi ni Kuya, nung natapat yung camera sa kanya. Pero there is a possibility na nahig sa Loud dito. Meron tayong operator sa kami ni Aspas, pero hindi natin sure kung mamamaterialize ito na maganda. Napakaganda. Parang yung jowa ko, ladies and gentlemen. Yun! Shoutouts nga pala sa kanya. Pero bago mangyari yon si Aspas, alam muna niya kung saan siya titingin ngayon! Ayan kung na saan naman niya tayo. gayahin yung ginagawa sa kanilang mga kalaban niya. But Durka, talagang matindi ang kalbuff na pinapakita niya. At least nakapatay siya ng isa. Men, yung flasher pa yun nawala. Kawansi, ito yung mga trade-off nga na ginagawa nila. Recon already, pero meron pa sila makukuha kahit isa. Pero ang problema nga nila, si Les from up top will take 2 already. Pero puti ito ang 2v2. At least, ano pa sila? Pantay pa sila pero Kawansin off angle but wide swing lang sa mukha na ginagawa ni Leo ngayon. Na-pickers advantage tong si Kawanzin pero Aspas, operator on his hand. There is a chance or possibility na meron siyang mapipitas dito pero ito nga ba ang magandang weapon na pangpalag dito sa mga to? Nice. Ayun, mga makikita niya yung third dito pero hindi siya madedetect and they're just really waiting for the right time to strike or mapunta yung spike dito sa A-site natin. Kunyari, hindi nila alam kung nasan si Aspas mga tropa pero ito may Vandal na siya pero siya pumasok pero siya lumaban ngayon. Pero yung mga players nga dito ng Fnatic pwede pa silang matalo ngayon kasi isang maling move lang ng gawin nila talagang GG sila. May tao sa may Hell, may tao dito sa may Jenny pero paano nila papasukin to? Aspas wala ng dash kahit isa. Kitang-kita natin yung X-ray, may tao sa Jenny dito which is si Alpha Cherka! Hala, mapapatay pa rin niya! 5 HP onto Aspas right now with a swing! But Leo knows exactly where you are! Hindi niya ine-expect na biglang nasa gilid niya lang talaga si Leo. Magugulat ka na lang talaga. I mean, ganyan naman din talaga ito lang nasabi mo yung mga king of the jungle, ikangan, talagang aabangan na lang. Konti na lang, tatalunan at sasakmalin ka na lang bigla. Awimbawe. Awimbawe. Nga nasakmal siya, men. Ano nga bang palag mo sa kalayon, di ba? Ano? Wala. Wala. Catnip, siguro. Catnip. Ay, actually, yeah. Lahat naman ng pusa Mahilig ka ba sa sa hayop? I mean, sino ba namang hindi? Anong hayop ang hilig mo? Pusa. Meow. Meow.
Seryoso. Meron kaming pusa sa 20. We? Legit yan. Dami. Ano yun, mga rescued or... Dahil more on talaga. Feeling ko rescued. Tita ko yung may Tita ko yung nag-aano ng pusa sa bahay. Yung mga napupunta sa amin, puro ligaw. Ligaw. Yeah. Pero Grabe naman yun. Grabe naman yung maligaw na pusa. Alam mo yung tipo na talagang pupunta na lang sila sa bahay. Parang merong cut distribution system gato nila. Ay, nako yung distribution ng mga Blade Storm niya. Hindi siya distributed dahil saktong-sakto siya. Pero mukhang merong mga lalaglag dito. It's just a really good trade there from both sides. Hindi ko alam, pero mga kaibigan, parang mukhang tumaas ata yung BPM ko. Kalmahan mo. Biglang nag-notify sa watch ko na tumaas Nakita ko yung rin, BPM bigla na lang ko. umilaw, pre. Yun nga, kalma ka lang ha. Kasi kalmado lang ako. Pero yung sila hindi. Yung Loud hindi. Kasi nga apat na lang sila. Isa dak nakabaki pa. So kailangan talaga nilang lumaban dito na malapitan nga. Pero yung mga players nga ng Fnatic at least alam nila na lamang sila. Apat pa sila. Wala na silang smoke. So kailangan nila pumasok dito. Pero bahala na kasi sila sa Sagedi lang talaga. Pero kung once and already, so once up already, you will catch one. Chronicle, ikaw naman. Pero Chronicle naman ang makakapatay. Alam niya na meron tayo sa may kanan niya. Pero hindi bago mangyari ang lahat. Hindi siya makakapag-shot kasi man-null command nga siya. Pero ano magagawa ng classic mo? Pero at least may sheriff sa harapan niya. 10 seconds already. 3v2 sa duck. Pwede bang makapatay kahit isa, kahit nakabaki lang siya. Pero upload pa rin sa Loud na delay nila na ganun katindi itong Fnatic natin despite of the fact na meron sila mga rifles na hawak-hawak, no? Pero sa ngayon, mukhang susubukan pa rin ito ni Loud na may retake. Pero kahit nahirap nila sila, titignan pa rin natin yan. Chronicle, nandito lang sa main. Hindi natin sigurado kung i-expect nila to. Pero mukhang kakaroon tayo ng recon dito. Mukhang malalaman nila kung saan yung mga lugar nila. Pero joke lang pala. Dahil ngayon, yan natin, nakalatag na. Chronicle ay mapipitas na. At mukhang susundan pa ni Alpha Jet dito. Isa duck. Mawawala. Kahit ito, pinili yung mapa, kalma lang kasi kayo, kami pa rin talaga ang mananalo dito at yan ang nasa isip nga ng Fnatic. True. But sa side naman ng Loud, if ever matalo pa sila dito, I can say that this is over. 11-8 ang score. Mamaya, if ever matalo sila dito, tapos Wala may silang eco pera. pa, matalo sila doon. Oo nga eh. O diba, ginawa ko na sila ng storya. Pero May ano na no, may nakalatag na, kumbaga nakasulat na. Alam mo kung saan? Sa Biblia. Yung Sim, doon talaga nakasulat. Chapter 6 verse 9. Paragraph Parang ang daing nakalagay sa chapter 6 verse 9. Paragraph 420, andun lahat yun, men. Nakasulat talaga. Pero si Kawanjin, hawak-hawak niya yung Odin niya. May matatamaan pa siya. At yun na nga! Hop! Muntik na, may natamaan ba? May namatay ba? Pero mukhang wala naman ata kahit isa. Pero at least, meron pa silang lockdown. Yung dalawa, meron talaga. Pero magkakaalaman is sino ba talaga mauunang mag-lockdown dito if ever kasi nga mukhang sa B ata. Abangan yan. Si Alpha Jer, pwede siya mag-lockdown dito para ibalong yung atensyon ng Loud Fake dito nila, sa B. Pero mukhang hindi na ata mangyayari. Pero nakadepende pa rin naman sila. Kasi nga, siya yung mag-lurk dito eh. Pero dito naman ngayon, pagdating nga ng short, first contact kay Sadak. High potential. Kakaroon tayo ng pick-off dyan sa interaction nila sa bandang 3 natin. But there is also a possibility na kailangan talaga nila na i-balance or i-budget mabuti kanilang mga utilities. Lalong-lalo na, it's a do or die situation ngayon. Pero mukhang magkaroon na tayo ng simula dito ng utilities sa birabato dito sa A-site natin. Pero nag-iintay pa rin tayo kung anong oras sila papasok dito sa 3. Tamang free fire lang. Pero di niya alam na meron agad nakapasok dito. Kailangan niya mag-init. Pero saktong-sakto kay Poster. Ang balang yon galing kay Aspas. Yung lateral niya. Hindi siya matagtagan. Pero may agent play dito dahil sa adak. Pero ngayon, mukhang 30 seconds pa. May oras pa sila para mag-plan. Pero hindi sila hayaan ng Loud na gawin ito. Hanggang si Kawanjin na lang ang matitira at si Les. Pero mukhang si Leo na lang kakayanin niya. Kaya meron siyang mapipitas dito. 33 HP na lang hanggang si Les na lang ang may iwan from the main. I-expect niya kaya ito, Vil. Wala silang idea kung nasan si ngayon, si Les ngayon ha. So kailangan mo na niyang kumalma pero mukhang si Les dire-diretso lang din talaga. Pero alam ni Les na super low na ng kalaban niya. True. But that is the players of Loud right now. At least na ito importante, patay yung 4. So si Sadak, kulang siya ng pera. Kawanjin as well. Si Aspas, if ever meron siya Blaze Storm, sige, pwede nang gamitin yan para madrap pa lang niya yung isa. Pero yun ang pinaka-importante nilang gawin. And nangyari nga. Hindi sila... natalo sila, yes. Pero yung economy nga talaga yung pinakamalaki na problema dito. Sobrang hirap nga talaga nila. Yeah, kailangan talaga iraos to ng mabuti. Hindi ko alam kung paano. Siguro pick-offs talaga eh. Kung talaga sila mag-rely eh. Kitang-kita natin. Kasi pag-usapan natin yung zoning nila, kumbaga, di ba? Dun sa Hell, dalawa yung napitas dun. So, with that kind of engagement, talagang pareho silang nag-sync yung utak nila na this is what I wanted to do. So,
wala magagawa dyan. Talagang makukulatan talaga kayong dalawa dyan. Pero dito naman ngayon sa Fnatic, itong lockdown nga na hawak-hawak ni Alphager, kailan ba nagagamitin yan? Pero delikado eh. Kasi may Hunter's feeling nga si Kawanzin ngayon eh. But 4 suppress already. Alam na alam ni Sadak kung saan ba nasan yung mga kalaban nga niya. But now Durka dire-diretso lang siya. Pero meron pang judge sa mukha. Les with that slight na swing nga na ginawa niya. Nakapatay pa siya ng isa. Kulang ito 3v4 right now. At pwede na silang mag-lockdown ngayon. What a way to break their positioning dito gamit ang Hunter's Fury na nasa kami ni Kawanzin. Pero at the same time, this is already time nila pag nila yung lockdown na kanina pa natin inaasam. Pero ngayon, iintayan muna tayo. Time is ticking para dito sa lockdown natin hanggang sa mag-activate tong dalawa. Detained yung isa sa side naman ng Fnatic and Loud. But post-plant it is nagagawin nga nila dahil sa overhead flash already. But Aspas, Ayun ready na patient, nga. pero alam niya kung nasa ba yung mga kalaban niya. Wala siya pakialam sa turret, kaya nakapatay pa ng isa. But it's all up to Les right now. Wala silang pakialam! Hindi nila alam na si Les Nick na pala! Diyos ko! Ang ganda na sana ng positioning ni Alphager Bill. Actually, maganda yung position nga ni Aspas, pero wala silang idea na meron nga tao sa short. So yung trade-off na yun, that is, ito sobrang crucial nga nito. Alam niya na may turret pa, pero pinusuan na niya. And actually, dapat isa lang yung mapapatay niya eh. Pero yung isa, biglang nag-move forward. Pero habang nangyayari yun, wala silang idea na si Les, in-stick na. Itong spike nga. Walang peke-peke dito and less. Tulad ng sabi ng mga panel natin, they're just doing more and more to the point na medyo nahihirapan na si Fnatic na pumalag sa kanila. Palag na pinapakita nila. Pero for the side of Fnatic naman, I mean, ito yung mga micro decisions nga that they need to conquer, that they need na masolusyonan nga. Pero for Loud, I mean, at the end of the day, talagang sila pa rin yung champions eh, di ba? Yeah. Sila pa rin yung champions, hindi mo pa rin talaga matatanggal sa mga katawan nila yan to the fact nga yung dalawang players nga dati is nawala na. So, that fact alone na yung dalawang integral part of their team wala na pero nandito pa rin sila making havoc sa ginagawa nga sa mga That's ibang already teams. leaves a statement. Yun nga, matinding statement yun para sa kanila. Pero dito naman sa mga actually, sa crowd natin, hati eh. Pwedeng Loud, pwedeng Fnatic. Pero, kung nandiyan yung TS, sure win talaga yan eh. Ito talaga, actually yun nga. Kaya lang next year. Next year, Next year? abangan natin yan. But next year pa, ano ka ba? Waiting na TS sa Grand Finals? Sabi mo, man. Oo nga po. Advance tayo mag-isip. Nandun na sila guys, naghihintay na sila doon. Paano entry ba ang pwedeng gawin dito ng Fnatic if ever? I mean, pwede sila maging aggressive, pero habang nangyayari yon, yung Loud nga, wala pa rin naman talagang pera. At sinasabi ng Fnatic, okay lang na matalo tayo ng isang round. Ang importante, talagang nasisira din natin ang economy nga ng mga players ng Loud at ganoon talaga yung nangyayari. Pero syempre, it's not all about the economy, it's not all about the kills, it's all about the point that you are getting. It's the wins in the rounds, yes. For the side of Loud nga, at least alam nila na sila na yung lamang ngayon at pwede nilang gawin tong leverage later on na one tap lang ang kailangan nila at mauubos na ang Fnatic dito ngayon. Grabe naman yun. Alam ni Les kung saan bababa yun. Talaga sinundan niya eh. Abang na abang. Ayun o. Kada isang utility na binabato dito ni Alphager, rinukuha niya lang eh. Pero, pakalma muna tayo dito dahil yun nga, tulad ng sabi ni Ville, yung economy ni Loud, nahihirapan pero hindi sila pwede mag-duel. Doon sa fact na yon, lalong-lalo na kada isa, bilang na bilang yung mga round na nandito ngayon para sa unang mapa ng series natin. Masyadong lason si dito, men, si Sadak. Isa siyang matinding lason dito if ever meron talaga siya nakitang isa. Pero itong smoke na ito, napakadelikado na nga. Alam niya na meron tao sa may harapan niya. Nakikita na yung bullet trails pero walang idea yung mga players nga na Fnatic if ever meron matao sa labay. Yun na nga. Nakaisa na siya, trying for the second one right now. At with that bullet trails, alam na alam niya kung sino ba yung bobogain niya. Sadak nakatatlo pa. At yun na nga yung sinasabi natin ngayon na sobrang lason niya. Guys, Exhibit B. Para sa ating boga dito galing kay Sadhak. Dahil nakita natin kung gaano katindi talaga yung nag-promise. I mean, hindi talaga sila nakasagot eh. I mean, close quarter combat. What do you expect with the judge in his hands? He really just capitalized on it to the point na wala. Lahat ng utilities nabablock din dito eh. Na hindi na malaman pa natin kung saan sila titingin.
Kamot sa hindi Makati. Yan talaga ang ginagawa ng Fnatic ngayon. Well, one-man team ang nangyari sa Duck Show na pinakita nga natin with that smoke. But Aspas, easy kill onto boss right now. Walang smoke yung mga players sa Fnatic. It's gonna be really hard take for them though. Kailangan nilang i-peak ang loud na isa-isa na sobrang dry talaga without any smokes at all, without blocking any entrance or whatsoever. And sa loud, at least alam nila na kahit sino dito na mapapatay, ang pinaka-importante, si Boaster nga. Alam mo bakit? Siya yung IGL eh. Pag na-shutdown mo na yung IGL, doon mag-uumpisa mag-crumble yung isang team. Hirap na talaga sila makakilos dito. And not only that, other than that, is yung numbers advantage natin. Ito the point na wala na silang pangharang. Wala na silang pang-smoke dito na hindi na nila malalaman kung paano sila magpupush dahil vulnerable na sila in all angles. Sabi nga ni Wolf, vulnerable. Vulnerable, Yan yes. ang basa ni Wolf eh. Si Benk. Masarap kalaro si Wolf actually. Lagi ko nakakalaro yan eh. Bigat. go. Bigat yan, man. Grabe ba? Casual ka nalalaman ka man. Siyempre nandito ako, pero yun nga, alam nila na meron tao nga dito sa may B ngayon. And now, Aspas taking down one already. He is really trying to get that rest. Pero wala silang idea sa Duck. Nasa gate din talaga. Alphature. Oh! Uy! Binuhay para mamatay ulit! 3 versus 3 right now. Alphature getting all the kills that he needs. But Odin is the way. Yan na si Kawanzin, 10 seconds in. Kailangan nila pumasok dito and probably this is gonna be a save again. Oh my. Hindi sila nakapasok. Well, number one, you got that Odin there in heaven. You have that operator na meron si Aspas kanina pa. Tapos si Sadak playing close as well. Paano ka makakapasok sa ganong klaseng entrance nga dito sa may A-main? Wala. Vulnerable nga talaga sila dito. Hindi na nila talaga malalaman paano sila papasok dito dahil may nakaabang lagi na operator. Hindi nila ito mablock. All of the utilities, saktong-sakto. Tamang-tama lang si kuya mo dito. Nahehehe na lang siya. Alam nila na lamang sila eh. Kabot muna. Time out. Kailangan na lang mag-usap-usap dito. This is the last straw of Fnatic if ever matalo sila dito. Probably we're gonna go to game number 3. Hey. Yun nga eh. Alright. Malaman ko pala na, Ascent, it's time. Pwede ring 2-0. Pwede rin. Let's go loud! Nako! Balik tayo. Wala Kasi, nang bias. May bias. sa Pilipinas kasi mga tropa, syempre alas-alas na, di ba? Kung sino pa lang ng game number 1, dun tayo. Para 2-0. Oo, para 2-0. Pero na lang kung TS yan. Ito kasi yung napakahirap mga tropa. Yung Fnatic, kahit walang ginagawa, parang silang nafa-flash. Alam mo Sige, bakit? paano? Alam mo, Bakit? Nakikinig. Nakikinig Alam ako. ko si Kets mo na kung bakit. Ah. Hindi, si Dirk nga, di ba? In-explain ko ba, di ba? Ano nga, maaliwalas. Yun. Pero yeah, I mean, for Fnatic right now, they have the Hunter's Fury, and pwede nilang gamitin yan. Number 1 for entry, Blind, yes. Blind Hunter's Fury, and wala namang lockdown naman sila dito, so wala naman talaga siyang pwedeng ipag-counter nga niyan. And post-plant as well, there's a lot of possibilities for the side of Fnatic for them to use all the utilities that they have. But Paranoia will connect onto these players. Pero ang problema nga nila, si Aspas, tahimik lang siya. Pwede siya makapatay ng isa at yun na nga, sobrang init, men. Tinatanggap niya yung sakit ng Nanostorm ngayon. Alphature, good entry for these players. B is para sa kanila. Ito na nga ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ng kanilang timeout? Dahil merong posibilidad na sila ang lalamang dito, pero si Alpha Jet tumatatlo na. Hindi pa siya napapatahimik hanggang ngayon. Hanggang si Kawanzi na lang ang natitira. Odin natin tumataba na. Nilalabas niya na naman yung Odin niya. At hindi ito masyado mapalagan. Pero it's still a 1v2. There's a possibility that this actually works out. Dahil meron pa siyang mga utilities na pwedeng gamitin dito, Vil. 1v2 right now. I mean, Kawanzin, well, pwede naman siyang mag-out or laban na lang to, man. Pero yung problema, 16 bullets nga is really hard for them. 10-12 already, now Fnatic. Walang pera si Chronicle and now Fudger, pero pwede naman mag-drop yung iba. So loud. In terms of economy, they have a lot
of money right now at pwede nilang talunin. The pressure is on already for the side nga ng Fnatic ngayon. Hindi sila pwedeng mapatay. Pero dun, actually, big ballsy move yung ginawa ni Aspas nga dun, di ba? Yep. Wala siyang pake na kahit may nanosarm sa harapan ko, as long as makapatay siya ng isa, pwede. Pero wala siyang idea si AlphaJer, nasa loob na pala. Kitang-kita na niya yung kalaban niya. Pero dito sa round na to, tayo magkikita. Well, si AlphaJer, pwede nang gamitin itong lockdown nga. Wala namang sisira dyan. Si Kawansi wala pa rin pera, wala pa rin Hunter's Fury or anything ngayon. So pwede sila makabawi. And probably we're gonna see a 12-11 scoreline dito sa game ngayon. And for Loud, yun nga sinasabi natin kanina, kung nakapag-eco sila, well, hindi naman eco, kung nanalo sila sa light buy nila kanina doon sa judge nga na ginawa nila sa Duck. And what more, na naka-vandal yung sila tsaka si Toys ngayon. And also, Bladestorm natin, active na dito sa kami ni Aspas. So kung sakali man na magkaroon sila ng magandang pick-off dito, there is a possibility na maaaring mapanalo na Lauto. Pero at the same time, expected at projected na nga tulad sabi ni Vin, ang 12-11 natin, lockdown natin, nasalpak na sa B-site. Pero mag-aantay muna sila magandang oras dito para mag-strike. Dahil, nako, mukhang papalagan nila to from the shadows natin dito. Kumpare natin si Boaster. Tamang paranoia, magandang utilization dito at mapipitas niya ito bilang sagot dito sa mga blades na nababato dito ni Aspas. Buto talaga na-clear yung likod kasi sobrang lason nga niyan. Pero yung problema nga nila si Aspas nakadalawa na. Dirk and Chronicle is not down for the count. Pero they need to make the most dito nga kay Boaster, AlphaJer, and Leo as well. Na talaga natitira for the side of Fnatic. Pero ito na nga, Aspas with a dash went in already. Pero wala siyang idea na meron ng tao sa may logs. At yun, AlphaJer and Boaster getting all the kills that they need. Less into sa titira with a Vandal on hand. Winnable par for the side of Loud. Kita na yung ulo sa pupunta. Pero Boaster lang natitira. Ito na ba ang magiging clutch machine para sa side nga ng Fnatic? 1v1 with a great one. Tinap yung spike pero alam niya na joke lang yun. Boaster breaks! And Boaster! Again and again! With a 4K already! Muntik na at kinabahan tayo doon! Familiar to Bill. Naalala mo yung naging problema niya na hindi siya makapatay nung kalaban nila tong si RX. Ngayon pumapalag-palag na sila. At yun na nga yung pinapakita nga nila. Well, dito kay Boaster, at least alam niya na yung first stop, kailangan naman talaga na huwag siyang tumingin doon. Kasi fake lang yun. Pero dito nga sa nanalo sila, at least doon sa mga susunod nilang laban, doon sa susunod nilang round, talaga problema na rin yung mga side nga ng Loud ngayon. Pero Kawanzin, with that recon again and again, and Odin as well, Diyos ko, hindi man lang nakaputok si Dirk kahit isa. Aspas, oh no. Kissing ba siya? Probably not. This is gonna be really scary. Sa Fnatic nga, kailangan nila mag-ingat dito, Bill. Nako, kamuntikan pa tong si Boaster. Kanina pa natin sinasabi na kailangan niya mag-ingat dito, pero mukhang hindi siya nangyayari to the point na merong nasa bingit na ng kamatayan tong si Boaster, pero kamuntikan pa siya. Pero ngayon, talagang nababawasan ng mga miyembro natin dito ng the end of Fnatic, Bill, to the point na medyo nag-hesitate na sila na pumalag at pumasok sa isang site. Pwede silang umikot dito. Well, sa site natin. I think or sa mid. Pwedeng mid to B, pwedeng mid to A, pero napakadami nilang kailangan i-clear nga dito na site bago sila makapasok. At si Boaster nawala pa yung pinaka-importante pa na agent yung nawala, which is yung smoker nila. Flash already, well connect onto these players, pero sa Dak, with that angle, with that position, grabe yung pagdidelay na ginagawa nga nila Hunter's Fury. May makikita ba? Yan ang tanong, meron ba? Pero mukhang wala naman ata. Pero meron pang isa, okay, walang natamaan kahit isa. Pero Leo, unti-unti na pumapasok at may flash pa yung kalaban niya. With a bomb flash, dalawa ang nakuha niya. Pero meron pang isa. 1v4 ngayon. Clutch ba to? Pero oras, wala na. Nearly impossible. Mukhang wala na talaga siyang magagawa dito. Kahit pa nasubukan niya, magbagsakan na siya ng langit at lupa dito. At si Loud ang unang kukuha ng una nating mapa para sa seryeng ito. At napakalapit ng kanilang mga puntos dito, Bill. In terms of ascent, we can say na talagang pwedeng Fnatic, pwedeng Loud. Kasi ito yung mapa na hindi mo masasabing malakas ang Loud dito eh. Well, Fnatic din. Kasi ito yung mapa na napakatagal nang walang change. Napakatagal lang talagang nandito sa
sa tournament nga. At home na at home sila. Lahat ng mga players talaga is alam na natin na sobrang dami ng mga set plays dito kumbaga. And sa loud na pwede natin sabihin, I mean, yes, winning that game number 1, they have that momentum na papunta nga dito sa game number 2 natin ngayon. I mean, nakita din naman natin in terms of the statistics na nasa 100% itong kampo natin on the end of loud. Siyempre, 100% lakas din yung kanilang maibabagsak dito. But at the same time, napakalungkot lang para sa side ng Fnatic dahil ang dami nga nilang mga vulnerabilities na bubulol ako on the end of Boaster to the point nga na, yun nga, like what you said, they just keep on crumbling every single round. Lagi siyang napipitas, lagi siyang nauuna, and syempre, anong gagawin nila dito? Take advantage of it. I mean, yun ang sinasabi nga natin, di ba? Once na nawala na nga yung smoke nila sa loob ng ascent, napakahirap na talaga makapasok ngayon. Well, ang dami mong kailangan itignan eh. Well, if ever pupunta ka sa A, ano yung titignan mo? May heaven ka, may short ka, at kung saan pang placement ka na doon yung kalaban mo. Pag nasa B ka, pwedeng beam, pwedeng city, pwedeng market, or kung saan man, di ba? Pero sa tingin mo sa second map natin, tingin mo ba nalamang sila doon? Well, it's really up to them though. Anything can happen sa lahat nga ng mapa. Pero if ever na pinili ng Fnatic itong mapa na to, at least they have that confidence already for them to win that game number 2. And let's see if ever talaga mangyayari yan. At sabi nga dito ng mga players ng Fnatic men, akala mo tapos na yun pero hindi kasi merong isa pa. Ito pala. Isa pa. Pero yeah, we're just gonna head on a very, very short break. Congratulations nga pala sa Loud for winning that game number 1. Let's go Loud, game number 2. Kami nga pala yung mga casters, nga pala si Phil, kasama ko ngayon, si Micaela. See you later. Durante a série, a gente sabia, tinha certeza que ia ser muito difícil. Enquanto a gente entendeu bem como jogar contra eles, entendimos do jeito que eles gostavam de jogar os mapas. Acho que o que mais me surpreendeu foi como eles mudavam de ritmo, ou como eles mudaram de ritmo com os dois duelistas na bind. Porque passaram de jogar uma composição mais devagar com Sage a ter uma composição mais explosiva com Neon e com Haze. Então isso nos tomou por surpresa, com certeza. Eu acho que os 3 controladores na band funcionam bem. A gente treinou muito com eles, então sabíamos que é algo que funciona, não foi à toa que escolhimos. E realmente sabíamos que contra esse time vai ser bom. I'm looking for the timing of these no commands and the lockdown. Sadak up close. He might have just ended the round right here without using anything. Look at him go. Sadak with 4. Give him the ace. Les steals it, but it's a prime gaming flawless for Loud anyway. Comparado com a Champions passada, eu acho que me sinto com bem menos pressão. É realmente porque a gente está com jogadores novos. Estamos com galera que está começando a carreira competitiva. E o ano passado realmente já tínhamos jogadores experientes, a expectativa era um pouco mais alta para nós mesmos. Então me sinto mais leve. Quando são essas situações mais apertadas que é fazer ou morrer, eu gosto muito, para isso que a gente vive, né? Para jogar, para estar nessas situações que são difíceis de a gente ganhar. Então, muito feliz que dessa vez eu consegui superar esses desafios. Com certeza se sente muito, muito bem e sim, realmente o jogo não acaba até que acaba, né? Take me somewhere far away from here. From here. All I want is you. All I want is you. All I. Take me somewhere far away from here. From here. All I want is you. All I want is you. All I. Take me somewhere far away from here. From here. All I want is you. All I want is you. All I. Take me somewhere far away from here. From here.
back, mga kababayas, and we've just come from our first map of our playoffs. It was an 11-13 in favor of Loud here on Ascent, and I think nagalit sila kasi we called them a C-tier team, but it looks like they are matching up with Fnatic up in S-tier. Underestimate us once more daw. Ay, nako. Hinayin ako yung sarili ko. Ay, nako. Ayun tuloy. Oh, ayun tuloy. Grabe kasi, di ba? Dalawa yung napansin ko dito sa match na ito. Syempre, ito yung mapa ni Loud. Pero syempre, ang taas talaga ng expectations natin dito from Fnatic. That's the reason why na ganun ka-close yung nangyaring laro. Pero feeling ko ito si Alfager, sobrang crazy ng mga ginagawa niya. Parang siya yung nag-even out ng numbers. May mga sitwasyon na si Fnatic having that numbers advantage sa mga certain rounds. Pero Loud, Alfager was able to even it out, making it into a 2v2, making it a winnable round. So yung mga first pick dito, nakita mo, diba, Loud, especially on the defensive side, dun sa second half, talagang itong mismong OD ni Kwanzin just being such a menace, denying yung B main na maging effective sa kanila. And even on the A side, pagdating sa mga post-ban, so many angles sa spaman niya. So, he comes in with the MVP of that round. Siyempre, 22 sa kanya. Aspas also doing great as a duelist. Yung operator niya, naging problema din. Nakita natin medyo nahirapan ng Fnatic para ma-dismantle yun, para ma-dismantle yung mga setup nila at may shutdown dito ang mga binabalakan dito sa depensa ng second half ng Loud. Yun nga, diba? Sobrang si Kwanzin. Feeling ko din yung pagdating sa Ascent, it was the battle of recons. It was the battle kung paano mo ita-take advantage after you get that cooldown off, yung second recon coming right in. And feeling ko si Kwanzin talaga yung nakapag-create ng mas extra value over Leo on Fnatic side. So kaya siya rin talaga yung MVP natin. Exactly. Very, very well deserved. And I think na all sorts of guns na ang lumalabas sa side ng Loud. Because we did see that Judge has become definitely a trend here in Champions, as well as we think Aspas on that Marshall as well was a lot of trouble. So I think that Loud is really showing a lot of diversity here, and I think we've also seen the same from Billy Gaming. But now moving on to second map natin, which is going to be Lotus. This is Fnatic's pick, but fun fact, Fnatic chose Lotus for their second game. Kahit this is their only loss record that they have on this map. It's against Loud in lock-in. So really interesting that they're bringing this back para sa rematch nila, and probably even better than before. And you know, looking dito sa map data natin, Fnatic has definitely improved that Lotus map compared to Loud. I mean, definitely. I mean, sige, sabihin natin, the last time na natalo sila was against this Loud team. Pero ever since noon, 12 map win streak ang naigawa nila dito sa Lotus. And if you look at the map veto entirely, it really was map number 1 na dapat talaga makuha ng Loud because yun yung pinakamababang map percentage win rate dito ng Fnatic. They get that map number 1, which is a big thing pag ikaw ang underdog. Pero maitutuloy pa ba nila yun on one of the best maps ng Fnatic dito sa Lotus and then split afterwards? Oo. No, napaka-iba, napaka-contrasting yung nakita natin na stats, di ba? It was, kagaya na sinabi mo, malaking improvement na ginawa ng Fnatic over Lotus. 13-1 versus the 2-2 record ni Loud dito sa mapang yun. So, napakaklarado kung ano yung magiging outcome dito. That's right. I think it's just gonna be. I think that the whole change happened after they lost on that map. They definitely made sure to make it one of those maps. Now, okay, guys, we lost here. We're gonna make sure that it never ever happens again. And I think I appreciate this side of Fnatic that they really try to fix every single, I guess, like every single hole that they have on every map. And I really feel you know, Fnatic is really looking like one of those teams that doesn't seem to have any cracks, but here against Loud, I feel like Loud has put together the correct formula, because this is definitely not the Loud that, when we were grading that tier list, this was not the Loud that I had in my head, and I think that this is that 100% that they were talking about. Well, the point of them being able to create that formula is because nung tingnan natin yung huling beses naglaban sila sa Ascent, it was Fnatic who beat Loud. And typically, yung team naman natatalo, sila yung mas madaming maitututunan sa pagkatalo na yon para alam nila kung anong i-adjust sa susunod na laban. So, Loud lost the last time, they win this time on Ascent, but Fnatic lost the last time on Lotus, and now silang naman may impormasyon at may hypothesis kung pwedeng i-testing kung ano nga dapat ang tamang solusyon para talunin ang Loud sa map 2. Oo nga, parang yung istorya natin, bawi over bawi, kumbaga dito. For again, nakikita tayo ng parang mga sinyales, mga signs from the fans. Ano ba to? Grand Finals na ba? At ito, yung ang kanilang agent composition select. At kung titingnan natin, wala masyadong ganun ka-diferensya aside from the Omen versus the Viper, double controller, and the Astra as well being that addition. Exactly. I think the Fnatic, although being on the defense here, I really feel like yung agent composition nila seems a bit more proactive here, but Loud definitely seems very, very offensive with that Fade pick.
I mean, you're gonna have to try and be a bit more proactive dito, Fnatic, knowing so that with that fade, minsan medyo mas mahirap makakuha ng scan, especially knowing na madaming smoke, diba? Yung Viper Wall nandun, yung Omen Smoke nandun. Pero, that does give them a bit more clearing dito sa mga smoke. Pag may nakaabang dun sa mga smoke, pwede na gamitin yung Prowler, and that's something they can utilize. But the big difference, katulad ng sinabi nga ni Riku, is that Omen versus the Astra. So you have more potential to anchor things down gamit tong Astra. But that paranoia, the pressure of that being available, malaking bagay yun, mas lalo na sa retake. That's right. Well, we're going to have to find out what happens here on map number 2. Is Loud going to take this series, or is Fnatic taking us to a game number 3? Let's find out from Vil and Mochi. Magandang umaga mga tropa, at kami nagbabalik para sa game number 2 ng Fnatic versus Loud. And hindi na tayo magugulat if ever mag-game number 3 tayo ngayon. Pero bago nga matapos at magsimula ang lahat, papakilala muna kami. Ako nga pala si Vil with a double L, at kasama ko si Mochi. Kicks. Double I. Uhu. Hindi, yung atlag yung nasasabi. Pero ano masasabi mo sinabi ng panel natin Ito, in terms of Dano? Ano? Lineup nila ngayon. Kasi itong isa, may Viper, yung isa, may Omen, di ba? May Astra din tayo dito, sa kami ni Boaster. Well, I mean, if ever talagang asa sasabihin natin, it's all about the global control na pwede nilang ipakita. Well, in terms of utility, there's a lot of things na pwede mong ibitaw nga with that Astra. Post-plant, if ever na gusto mong magpaka-aggressive talaga, at least there's that Astra na pwede mong matulungan. Pero it's fine. I mean, pagdating naman dito nga sa Fnatic, you're not gonna pick an Astra alone na siya lang yung controller. Nope, you're not gonna do that. At least Chronicle nandyan siya para tulungan nga yung tropa niya. And kung napapansin mo, marami dito sa mga players nga na Fnatic pwede mag-lurk ngayon. You have to full map control, global control na meron si Boaster. Pwede rin si Chronicle, pwede rin si Alphager. So pwede talaga umikot-ikot ng buong mapa yung mga players ng Fnatic ngayon. Parang global control versus flexibility yung magiging ano natin dito, Ako yung standoff natin. Kaya kailangan yung puso. Pero mukhang hindi kakalma itong mga players natin dito na na-A-site natin na late lang. Pag nadala ang ating spike, wherein wala pa tayong nagiging casualty dito, Bill. Medyo magiging maingat sila, pero at the same time mukhang magkakaroon na. Ayun! One tap to the head. At yun ang kayo sinasabi natin, once na makakuha talaga ng momentum dito yung mga players nga ng Loud, tuloy talaga yung gagawin niya. May painful pan, tumama sa mga players sila ngayon, pero less nakaisa pa. Hindi lang isa, kundi dalawa na yung napapatay niya. Pero through that smoke, that is less again! We'll catch one! Ubos pa di tubos! Si Les? He done more. Umiikot-ikot lang naman, nakatatlo pa? Ito totoo lang si Les, hindi naman talaga siya mag-entry. Mag-lurk lang naman talaga siya. Maghahanap na siya ng mga early pick-offs Yung mga easy pick-offs, kumbaga, at hindi nakuha niya. Tatlo. 2 plus 1. 3 yun. Quick maths. Sim. So, shoutout nga pala kay One Tap Shop. Ayan, dami nating nakukuha dyan. If ever gusto na ng mga bagay-bagay sa Valorant. Si One Tap Shop, sobrang yaman yan. Pati si Valorant, bibili na yan. Ikaw kasi. Ay, ako ba? Akala ko sa kanya. Pero grabe naman si Mochi, mga tropa. Sa lahat ng co-caster ko, siya yung first time na hinawakan yung mic ko. alam ko, itata kasi. Nakakatok sa kanya kasi nakatingin. Malay mo ba? Magbigay ka ng isang taong humawak na mic ko. Wala, di ba? Siya yung first time, man. Inayos niya yung mic ko. Akala niya ako, pero siya naman talaga yon. Sa kanya kasi nakatingin mo, like ako na sa akin. Para mo sinabihang banlag si Blaze. Hindi. Like literal kasi, pre. Palaman, no? Pero si Boaster, mag-isa na lang siya. Shorty lang ang gamit niya. Ito, pag naklatch si Boaster ito, lahat ng TF ko sa'yo na. Yan ni Gambong Mundo pag naklatch ni Boaster yan, literal, no? No pun intended sa Astra niya. Pero, nako, oras na may lapag dito, pero di ko malaman paano nga i-retake to Bill. Ang sabi mo, sa akin man yung TF mo, mukhang hindi talaga mangyayari yun. Sayang, aapiran na sana kita. Kasi yung TF ko, apir lang Ayun nga, good job. Good job. Nung Very nice. Nung nag-usap kami ni Joma, sabi ni Joma, uy Bill, TF mo, apir lang. Apir! Sobrang na yun, met. Baka lugi na kayo nun. More than enough ba yun? Apir lang. Masaya na ako dun. Para sa broadcast. Para sa BCT. Yun nga Pero tignan natin, if ever manalo dito ang Loud na 2-0, si Mochi mamimigay ng 2 battle pass. Hindi mo sure. Diba? Gusto lang naman niya mag-gas, gumastos pa siya. Pero, on to these players, ito na yung smoke na pinapakita, but look at that. That is a duck. Lahat ng mga top sa gumawa na ginawa nga niya, tumama sa lahat. Boso nilabas yung Odin niya. Alam mo ba, ito napag-usapan namin ni Taylor to. Ano yun?
yung the reason na talagang kung bakit lahat ng mga Odin, mga shots dito talaga nag-wallbang. Kasi ako napapansin mo yung pundasyon ng Lotus dito, medyo yung iba, sira-sira na. Diba? Diba? Kasi if ever kinumpare mo yun sa split, sa ascent, medyo bago-bago pa yun, diba? Pero yung Lotus, tinan mo, nilulumot na, marami ng grass kung saan man talaga na nakikita. And right now, si Chronicle na lang ang mag-isa. At grabe naman talaga. Mukhang inuulit ata nila yung ginawa nila kanina. From 0-4 to 4-4 ng first map natin ngayon. At ito naman, 0-3 na ngayon na pinapakita ng mga players nga ng Loud ngayon. And if ever ziniro to nila, edi nice one! Next game na tayo, di ba? Ay, talaga na sabi mo, sino yung unang makapunto sa series? Doon tayo! Oo, doon tayo, Rekta. di ba? Yung sinasabi ko na fanatic ko kanina, hindi nangyari Wala yun. na. Wala na yun. Ibahin nyo na yun. Let's go loud. Ang bias natin, yung unang puntos. Let's get loud. Let's get loud. Alam mo ba kung sino kumanta nun? Tinon. Si Christina Aguilera. Hindi mo kilala. Hindi. Christina Aguilera kumanta. Unfamiliar. Hindi mo kilala si Christina Aguilera? Kilala, pero hindi ko alam na siya yung kumanta. Siya yun. Yeah. Taga saan si Shakira? Ang alam ko lang, narinig ko, ole, ole, ole lang. Anong ole? Ole, ole, ole. Ganun lang. Same. I mean, tama yun. Pero ito na, binuksan na yung pinto. Pinaranoy sa mukha pero wala silang pake kasi mag-o-odinan lang silang dalawa. 2v2 right now, Bolster half on HP, Toys as well. Pero napakahirap to kasi dalawang smoke nga yung kalaban mo. Pero ang problema nga nila, naka-marshal lang yung isa, Guardian pa si Bolster ngayon. At kitang-kita mo naman talaga yung Boombot. Alam niya kung nasa ba yung kalaban niya. Pero Toys and Aspas, nababawas-bawasan na. Pero Bolster, konting swing lang ang ginawa niya, konting pick lang, napatay pa siya. Chronicle, nilabas yung classic niya pero walang magagawa yan sa Phantom. Nagalit ngayon. 0-4 already. And parang yung nangyari lang kanina. Seems familiar. Pagdating nung 0-4, tatlo yung namatay sa players ng Loud. And if ever hindi pa manalo ang Fnatic ngayon, mag-next game na tayo. History repeated itself, friends, and this is going to be pretty difficult dito sa side ng Fnatic na lalong-lalo na medyo nagkakaroon tayo ng unstoppable force dito galing sa Loud to the point na yun nga, it's their economy being broken and at the same time is they have full control dito sa mapa natin which is actually ironic kasi dapat sila Boaster ang meron nun pero mukhang nababaliktad sila. Well, napakahirap naman talaga na nakakalawan mo na rin naman talaga is Omen with that full map control na pwede naman talaga niyang ibigay. And to the fact na sobrang flexible na naman talaga ng isang Viper nga, di ba? You have that wall, you have that poison cloud as well, na napakadami mo pwedeng ilatag dito nga sa Lotus para mas mahirapan pa yung mga players nga ng Fnatic para makita kayo. At napakahirap naman talaga kung yung apat na smoker ay nasa loob lang ng isang isang site. Well, medyo malayo nga si Chronicle dyan, pero yung wall niya nandun lang. Ayan sa harapan lang ni Aspas. Gusto nga diba? Lahat ng smoke nasa A na. Diyos ko! Wala akong alam dyan, men. Wala akong alam dyan. Pero, ibang smoke ata. Nightfall has been released already. Toys on! Nag-whiff sa mukha, men! Winide swingan habang nakayuko! Yung ginagawa ni Bolster ngayon, we'll get all 4v3. But his Bolster will catch one already. Sadak as well. Nilabas na ang Odin na naman niya. Pero buti ito 3v3. Si Aspa at least may showstopper siya. Si Bolster, pwede nang ihatiin nga ng mundo. Pero dito sa gagawin nila, lamang ang Loud dito. Gusto nga atang gawin nito is i-seminar tong si Boaster kung paano maglaro ng Omen kanina pero mukhang nababaliktad ata at ngayon mukhang magkakaroon tayo ng magandang advantage dito on the end of Fnatic pero at the same time with the positioning na meron tayo dito sa Loud mukhang mahihirapan sila na babawi ito. All in, palag-palag pero mukhang hahatiin niya na ang mundo. Showstopper natin, hindi niya pa malalabas dito pero kailangan talaga na mag-ingat lalong-lalo na the clock is ticking pero mukhang meron siyang mapapabagsak. Kumawalan si Chronicle, ano sa point of no return? Alam mo, alam mo literal na patay ka na pero kailangan lang manalo dito at yun ang sinasabi natin ngayon, men. Wala na manatalo na Fnatic dito. Kasi pwede sana if buhay pa si Chronicle ngayon para mabuti na yung kahit ano mga utilities niya para hindi nga makalabas yung mga players nga ng Loud dun sa may 3. But yeah, 0-5 already and let's get Loud. Kasi nga yung Loud 0-5 na at may pera ba ang Fnatic? Men, wala. May pera sila o wala talaga, nakukuha pa rin talaga ng mga players nga ng Loud itong game na to. But for Fnatic, at yun ang sinasabi natin kanina, di ba? Ano siya sa point of no return? Talagang oops. Atik na lang. Sorry akin. Atik na lang sila, wala na yung fan. Ha?
Hotdog. Hindi ko gets ano yun. Atik na lang sila, wala na yung fun. Asa na punta yung fun? Hindi na sila makapalag sa load eh. NT. TN. NT Lods. 30 seconds in mga tropa natin sa Fnatic ngayon. At pagdating naman sa loud, 5-0, 5 Kamote. Yeah. 5 Derka. Yeah. 5-0. Derka nga. Derka. Yeah, maaliwalas. Ano, ang maaliwalas, yun yung, ganito ang maaliwalas kasi hindi siya mainit, to be honest. Ang maaliwalas, cool siya eh. Bright lang. Ang alam ka, yun ang English. Hindi kasi, bright. Bright, maaliwalas. Yun ba? Hindi ko alam eh. Ko. Alam ko ang bright is maliwanag. Di ba? Synonyms? Question mark? Ewan ko, guys. Baka mayroong magaling sa Tagalog dyan. Patulong naman kami. Yes, the Tagalog is not Tagaloging, guys. Yan nga eh. Tagolicious. Pero, the brain is not brain. ay, shoutouts nga pala kay Miss Andy. Guys, like nyo yung page niya, MNL47. Nandito kasi siya 47 na. Nightfall, walang tao na nagpa-play doon nga sa may Gedli. Pero yung mga players nga ng Loud, alam nila kung saan talaga titingin. And with Aspas, talagang pwede nang gamitin yung showstopper na to na pwede na naman niya makuha nga na mamaya. Point of entry, defense as well. Pero ang importante, si Bowser alam niya kung saan siya titirada ng Odin niya. Nung narinig niya na may humawak sa Orbman, alam na niya, matik na. Kawansin low on HP. Les with a kill again. At ito yung go signal para sa mga players nga ng Loud na pumasok na. Pwedeng B, pwedeng C, and I think it's gonna be B. It's gonna be B. Pero hindi, umatras sila. May lockdown, bes. Hindi sila makakapasok dito kahit gustuin sila, pero roronda muna sila dito sa seaside natin. Mukhang nakakaramdam itong si kumpare nating si Aspas na chill-chill lang sila dito. Isang tao lang nandito. Mukhang ito na yung opportunity para pumasok sila dito. Pero yung Marshall natin mukhang walang matatamaan at ngayon it's already time for them to put the spike down. At mukhang siya'y mapapatalsik pa. Nawala at dumilim ang punto dito, Bill! Ayun na kayong Odin nga, nilabas na nga niya. Buri kita 2v2 right now. Ito na yung Nightfall. Wala silang marinig kahit isa. At bago mangyari yon, sobrang aga. Kung hinantay na sana niya yung Nightfall tumama nga sa kalaban niya, pwede sana. At si Les nakadalawa pa. Partida, wala siyang marinig kahit isa. 0-6 already sa is Kamote. Ayun! Shoutouts nga pala sa partner ko, si Mr. Ian Israel Galope. Ayan. So, ano yan? CEO yan ng OneTap.gg. Pabudol na kayo, guys. Search it on FB. Right here, right now. Ano siya? Markado. Kumbaga marked siya. Detoryado. The silence is so loud sa oras na lapag nila yung Nightfall na yon. 0-6 mga tropa dito sa mga kampiyon na Fnatic. Anyari, ito na yung mapang pinili nila si Kawanzi. Nagpakita na, kitang-kita sa hunt. Partida, vulnerable pa siya. Ay, nako po. Medyo nakakatakot tong sitwasyon ng Fnatic ngayon. Nakakagutom din kasi si Blaze ang sarap ng kain. Ano yan? Eat well po na yan. Sandwich. May fries. Oy. Derka, sisilip ba? Yung kalaban, ang ganda! Pero meanwhile, ito na ang ultimate! Diyos ko! Okay na sana yung trigger discipline na gagawin niya, pero ang problema, hindi na napatay lahat na nakita niya, pero importante, dalawa nakuha niya. At malaking bagay pa rin nun! Finally, ito na yung unang punto sa Fnatic ngayon. It's time. Pero, tanong kung magtutuloy-tuloy na to. Tingnan mo ba magtutuloy-tuloy na to? Kasi may posibilidad na palag-palagan pa rin tong si Loud eh. Pero ngayon si Ashpas, wala. Hindi ko alam kung paano pa makakapasok ng site to. In the 89 HP left, there is a possibility na signal. Pero I mean, meron pa rin naman siyang pera. Kaya pwede niyang palagan to kung sakali man na gusto niya. At kung iti-take niya yung risk na yan. 4v1 already, and Aspas, wala siyang magagawa kundi mag-farm na lang siya ng orbs. And for Fnatic, at least, yun nga,
dun sa ginawa nilang diversion dito, alam nila na mayroong tao nga dito lang sa may entrance lang ng C. And wala silang idea na mayroon palang tao dun nga sa may likod. At with that kind of positioning, at least ito na yung pinakaunang punto sa side nga ng Fnatic. At kitang-kita mo si Coach Mami, ang hingiti na siya ng konti. Konti lang. Kung papakita siya. Natin kung may papakita siya. Tingnan kung papakita siya. Kasi at least ito na yung light at the end of the tunnel. Kumbaga yun, no? Yun, si May Alpha glimpse Jero. of hope na eh. Ayun, no? Diyos ko po, tumalon-talon. Kung hindi siya tumalon, patay yun, men. Patay yun. May kalalagyan siya. Kumbaga, parang gano'n yun. Paano? Yun. Ano natin, sure, mali mo yung liwanag pala galing lang din kay Durka. Diba? Oo. Shish. Bay, grabe ba? Oy. Heavy weaponry on the end of Fnatic. Sana yung magamit nila ng maganda. Walang tao dun sa may likod, pero ito na. Maganda yung position nga ni Booster dito. Dito lang sa loob ng pit, pero tamang chup-chup. Why that showstopper? Tatlo ang nakuha niya! Sabi sa'yo, siya yung liwanag sa dulo ng tunnel eh. Saktong-sakto, guys. Medyo magugulat or nagulat tong si Loud. Napahitahimik sila doon ng pansaman-saglit. Pero yung spike natin, wala pang pupulot niyan. Tatry mo nila mag-segregate, pero hindi nila yun magagawa dahil si Lai mapapatumba ng Leo tsaka si kumpare nating si Boaster. Bigla! Grabe. And that is potential. Ito na nga ba yung breakthrough nila? We'll see later on if ever ito naman talaga. Pero buto natin talaga, di ba, with that symphony of skills na ginagawa nga nila. May chup-chup sumabog sa tatlo nga. Huling-huli sa akto yung ginagawa nilang tatlo doon. And for the side of Fnatic, unti-unti na sila nakakakuha nga ng momentum para ipanalo nila itong game na to. But for the side naman ng Loud, if ever matalo sila dito, kailangan nilang mag-time out mamaya. Truly lang, pero mukhang malaki yung naging bawas ni Toys doon. Galing doon sa snake bite. Tika nga, nahapdean siya doon. Pero mas mahapde yung magiging bala na mababato dito ni Dirk. At si Toys mapapabagsak na ng tuluyan habang mukhang si Les, mukhang roronda muna dito sa B-site natin habang nagkakaroon ng mga party-party dito sa A-site natin. Mukhang tatawid sila. Ano nga ba? We're gonna see it later if ever talaga magkakakitaan ba sila. Pero pagdating naman dito nga sa side ng Loud, at least isa-isa na silang nawawala. 3 vs 5 already, and wallbang ito silang pinapakita nila sa Dak. Getting all the space that he needs in order for them to take down each and every players nga dito sa side ng Fnatic. Pwede siya sumilip sa kaliwa, meron siya makikita doon ng isa at yun na nga yung tinahanap natin ngayon. Wala silang idea na meron pala nakapasok nga dito sa may B. But for the side of Fnatic, 4 pa naman sila, may Odin pa yung isa, may lockdown pa sila. Pero ito na yung perfect na oras para gamitin nga ni Alpha Jer itong lockdown niya para mawala itong Viper Spit na hawak ni Sadak ngayon. Pero, yun lang. Yun lang. May butas. Meron silang gilid dito na pwede nilang puntahan. Pero, unti-unti sila nakakapasok ngayon. Alam nila na meron na silang butas nga na pwede nilang puntahan. Pero for the side naman ng Fnatic, unti-unti sila nawawala. Durka, pinupusuan ng lahat ng pwede na makuha ang oras nila for him to take down the spike. All expected na nandito lang sila sa contrary, pero lahat ng utilities binabato na sa kanila. Hindi natin alam kung may oras nga ba sila para i-defuse itong spike natin, pero sa ngayon mukhang wawala at mukhang wala silang magagawa dito kundi tumakbo na lang, umatras na lang, at habang ganda meron pa mangyayari na meron pa mapapabagsak dito at si Aspas yon nako, Bill. Really good execution pagdating naman dito nga sa Loud Zone na talagang doon sa Viper Spit na yon, meron pa silang space nga na pwedeng pagtaguan. And to be honest, medyo mas nahirapan nga dito yung mga players nga ng Fnatic. Well, basta nila, alam nila kung saan pupunta yung mga kalaban nga nila. Pero it's just, in terms of positioning, nagdi-decay pa yung mga players nga dito ng Fnatic. Pero wala silang choice dito eh. Kailangan nilang gawin itong mga decision na to, kailangan nilang gamitin itong mga utilities na to para nga makaisa lang sila. The sad part is, aware sila nga dun sa positioning, pero at the same time, hindi nila ma-push dahil at the same time, alam nila yung risk na merong mapapabagsakin dahil the least scenario, nagugustuhin na lang mangyari. Pero other na mapapabagsak, kung kasi Dirk ang mawawala dito, medyo mandidilim yung mundo dito ng Fnatic at the same time, na mababawasan sila dito ng kumpare nila, pero mukhang madadagdagan pa. Oh my, this is going to be good trade, pero at the same time, showstopper natin. Showstopper! Hindi Is na it gonna tama. connect?
It will connect onto AlphaGer right now. Pwede ito 4v4. At least ito mga alarm bot nila, they have that information kung saan sila magpupush ngayon. Less than a minute left in the clock and now Kawanzu will get that spike and Chronicle. Meron siyang Viper Spit. Pwede rin gamitin itong Viper Spit nga para makakuha nga siya dito ng napakagandang retake potential nga. Pero habang nangyayari yun, ready na si Kawanzin. Kumbaga, tamang recon lang ang kailangan niyang kunin ngayon. Once sabay narinig sila, matik talagang hot na talaga at yun ang nilabas na. Right after the paranoia, hot na talaga. Kitang-kita nila lahat. Wala silang idea kung saan sila pupunta at yun na nga. With that Odin, nag-whiff yung halos lahat ng bulls talaga nung nakita nila. Kung ito 2v1 right now, AlphaGer, the only man remaining for the side of Fnatic. With that operator on hand, wala na siyang no choice dito kundi mag-mamba out na siya. Ibigay na lang nila sa mga kalaban niya at yun na nga. Wala na siyang oras and with that paranoia nga sa side ni Toys, na wala silang nakuha dito. Maganda yung delaying factor na nilabas nga ng Loud dito na kahit nakapag-seize si Leo o natamaan yung Loud pero hindi naman nila kailangan gumalaw. And even if na there is a possibility na pwedeng ilapag itong Viper Spit natin is, nandun pa rin kasi talaga yung possibility na i-push lang sila ni Loud eh. Yun lang yung magiging simple na sagot nila din. Actually, if ever mag-Viper Spit siya doon, kailangan din siya na paranoia. Yun lang yun. Na-paranoia siya. So, hindi na siya makakapag-Viper Spit doon. Yun lang doon talaga eh. With, alam ni Toys yung angulo kung saan siya titingin eh. And if ever may Viper Spit siya, mentalo pa rin siya doon. Kasi, i-wallbang lang siya doon eh. Oh. May haunt din siya eh. May haunt din si Fade ng Loud eh. So, ganun lang din yun. So, maganda yung positioning ng mga players nga ng Loud ngayon. But, 8-2. Close game. Let's go, Loud. Let's go, Loud. Pero at the same time though, meron pa rin naman pera na pwedeng iwaldas tong si Fnatic. But that might be their last kung sakali man na hindi maganda ang pangyayari sa 11th round natin dito. My parents... Friends think I am studying at college. But he's here. Tama yan. Tama yung decision na yan. Support ka namin dyan. Shoutouts nga pala sa mga nanonood dyan, lalong-lalo na sa community na mahal natin. Tama. Sa Twitch, sa YouTube. Kain na kayo, guys. Hello nga po. Kape na rin kayo. Hello, Anan. Pero yun na nga, I mean, sa mga players nga na pinapakita natin ngayon, at least, they have that Killjoy lockdown. Pagdating naman dito sa Fnatic, they have that Viper Spit. Probably just a block one site nga na talagang pwede nilang pasukan. Pwede to. Dun sa Breakable Doors, pwede nang gamitin yan para syempre ma-block off nga yung papasok nga sa A. And yeah, that's what he's gonna do. And for Loud, at least wala silang choice dito for them to get that aggression here in B. Kasi sa C, for sure, narinig nila na napakadaming killjoy traps dyan. Kaya matras na sila dito agad eh. No? Nagbato lang ng smoke, make them think na nandun pa rin sila. Pero at the same time, meron tayong counter dito dahil sa lockdown natin na nilapag ni Les. Pero ngayon, mukhang si Chronicle ay mapapatumba at mawawala na yung Viper Spit nila. All free, all options available dito sa A-site natin kung saan merong major advantage dito ang lahat. Pero nako! Naabutan ng paranoia. Paranoia, at least perfectly executed nga. Nagpinapakita nila pa ng AlphaGer. With operator in hand, men, andun siya sa point of no return. Hindi na siya pwede makaalis dito unless mas-snakebite siya. Pwede rin gamitin sa duck yan. Pero yun nga, pag sumilip siya, patay siya. Pero at least may smoke pa dito yung mga players nga ng Loud para makapag-repossession yung mga kakampi niya. Snakebite for them to get that delay. Pero lamang ang Loud dito. Pero yun nga lang ang problema. Si Dirk nakaisa na. Pero mabubuhay pa ba siya? Pero yun na nga, double swing ang ginawa nilang dalawa. And Dirk with a 3K already. At buti na lang talaga si Dirk nakapatay ng isa. Kasi if ever hindi, lugi yung Fnatic dun sa engagement na yun. And buti ka nakapag-smoke sila eh. Kasi si AlphaGer, ang sama ng tingin niya eh. Dun sa 3. Abang na talaga sila dun sa position na nun kung saan nila, I mean, the spike is planted for them, it's a given, pero at the same time nga, akala natin nasa kanila na rin yung advantage, but at the same time, maganda lang talaga yung pagkabomba ni Dirk dito to the point that they've got the confidence enough para mapush nila go guys na talaga sila dito. Go guys! Go guys! Let's go Loud! Last round of the first half, ika nga. Pero sa totoo lang, in terms of stats, nakikita talaga natin na malaki yung pagbawi ng defending dito eh.
Malakas ang defending sa Lotus talaga. Pero mukhang nagbabago na ata yun kasi nga talaga nakakabaw na talaga yung mga players nga ng Loud. Pero nakikita natin ngayon, pwede ito ang 5v3 right now. Less, low in HP, Nightfall will actually not connect on to these players, pero sees from afar, Kawanzin down for the count, less as well, at ito na ang pagbangon ng api. Oo, dinurog nyo kami, pero pagdating sa first half, at least isang well, not isa, tama isa, yung pistol round na kailangan lang makuha ng Fnatic para ma-equalize na lahat. At least dalawa lang yung lamang ng Loud dun, if ever. 6-8. Pero let's go Loud pa din ba? Oh. Let's go lang, minsan tayo mapapabilis, pero at the same time mukhang nakakahabol na tong si Fnatic natin. Really good segregation, and at the same time hindi nila hinayaan na makapag-push pa any further itong sa Loud with all the utilities na binabato nila dito. And that is actually the edge na meron sila dito, and there is a high possibility na maaaring malaman nila, or this already the code that they crack na dito sa second half natin. So yeah, ipapasa muna natin sa panel. So Rebby and friends, talagang mamaya magkikita-kita tayo ngayon. Pero I'm happy because we stand up to playoffs, and I mean we played like really good on also group stage, but it is like 60% from us on the group stage, and they will see 100% in playoffs. When I saw Boston like this, I'm getting hyped because I didn't see before. Like it was really good match, and he take like 5 or maybe 4 clutch. It was good, and the performance was really good today from Boston. And yeah, that's what you expect from IGL. 2v2. Bianca and Yosemite still standing. Bianca to be cut off from this, though. He can't quite get involved here. The spray not connecting, and Alpha staying on the defuse. You gotta put your life on the line for this. No one stopped him. They still can't stop him. I will be happy if I take third trophy because I'm the 18 years old, and I will be extra happy because I am taking this trophy with this team. They are really good friends, and they are really good person. so yun, welcome back. Sila Rebby, andun sila. Sila yung nagkumuha ng shot na yun. Oo. Sila yung nagpan. Sila yung nag-edit lipat nun. ng perspective. Oh, di ba? Hindi na nakita sila Rebby doon, pero sila yung nag-edit ng video na yun. Ganun ka batak yung panel natin. Naku po, batak? Wala akong alam dyan. Wala akong alam dyan, boss. Ay. Ewan ko yung mga words mo ngayon. Delikado po. Ay, delikado. Oo. Delikado yan. Hindi ako ba ko kaya? Daming smoke, tas batak. Sheesh. Si Black and Blue, tahimik lang yan. Pero alam mo na yan. Hindi siya blue. Happy siya. Sheesh. Omsi mo. Ay, Pero yun nga, shoutouts nga pala sa mga prod natin na nakatingin ngayon kay MNL47 Andy. Hi, P. Tsaka kay Curty Jackson, shoutouts nga pala sa inyo. Pero pagdating naman dito sa game na to, yun nga sinasabi natin kanina, Fnatic needs 1 pistol round only para makuha nga itong 6-8 score, and if ever manalo sila sa pangalawa. Pero grabe aggression ng Loudmen talaga pinapakita. Turret will catch one already. Pero pagdating naman dito sa Fnatic, at least low na yung isa. Abot na nga ang isa, pero mukhang madadagdagan pa si Alpha dyan. Maraming balang matatanggap, pero hindi sapat para mapabagsak siya. And this already the point na maaaring sa B-side ng kanilang punterya, pero maraming magwe-welcome sa kanila dito. Hello and goodbye dito sa Loud. And mukhang mapapatahimik sila dito. Pansamantala, ngayon si Leslie Twist na lang ang natitira, pero hindi natin malaman kung paano sila papalag dito. Mga Toys, the only man remaining, 1v5. If ever na-clutch na to, mamimigay ako ng 10 bundle sa stream. Tig-isa, tig sa 10 sa Facebook, sa YouTube, tsaka sa Twitch. 30 yun, men. 30 yun. Oh, kaya Toys, baka naman, para sa community lang. ubos ang pangkabuhayan mo doon kung saan. Uubos. Ay, hindi yung nga pala mayaman si Bill, guys. Hindi totoo yan, men. Gagamitin ko yung card ni Rico. Pag nakita niyo si Bill, guys, magpa-picture lang kayo, bibigyan na kayo ng bundle niya. Walang ganun. Wala. Walang ganun. Wala naman nagpapapicture sa akin. Sino ba naman ako? Wow! Sino ba naman ako? Grabe ba? Naalala ko ng iba't ibang mga mga events natin, 'di ba? Kunyari, 'di ba ilalapit sa si Ate Taylor. Wala, umuwi na 'yon, man. Ganun din naman ginagawa sa akin ni Taylor minsan. Pero yun na nga. Chronicle, galaw-galaw.
Pero yun na nga, di ba? At least, yung mga players nga dito ng Fnatic na nakapanalo na sila, and kita mo naman, yung apat sa kanila nakabandal na. Diyos ko. 4 na Vandal agad. Palag-palag. Men, 4 na Vandal agad ha. Talagang wala na silang sinasanto dito. I mean, kung magkakaroon sila ng advantage dito, ito na yun. Kasi ito na yung kailangan nilang bumawi. Oo, all in na, kumbaga, no? I mean, parang kanina lang, sobrang layo ng diferensya ngayon. Pero ngayon, 5-8 na. Parang nag-parkour lang yung makumpara natin dito on the end of Fnatic. And at the same time, more opportunity para sa kanila na magkaroon ng leverage dito in terms of economy. Kung sakali man ang panalo ni dito towards the third round ng second half. Ito ba ang pagbangon ng api na hinaantay nga ng Fnatic ngayon? They have all the Vandals on hand. Kay Les, tsaka kay Aspas, matinding lason to if makakapag one tap to the head sila. Well, naka-half armor lang naman sila either way. So, kayang-kaya talaga nila mapatay itong mga players nga isa-isa. Durka, nagpalit mo na sila ng baril ngayon. Sige pare, maraming salamat Durka, ikaw muna yung pumasok ngayon. Pero, with all the utilities nga na meron sila, Hunt, Seas, Painful has been thrown already. Leo, sige pare, i-plant mo na. Boaster, getting all that angle that he can. May tao sa waterfall though, but the end of the day, Loud. Napakahirap nito na retake, men. Isa sa pinakamahirap na retake na nakita ko sa buong VCT. Grabe naman. Oh, grabe. Pero at the same time, cannot deny that Kasi, I mean, it's just pistols. Hindi ko malaman paano nila papalagan yan. Nakaisa na to si Dirk gamit ng kanyang Marshall. One tap lang. And it is a possibility na papaulan nila ito ng mga bala. Pero ang tanong ay kung may tatamaan nga ba sila. Parang hirap eh. Durka. Labo. All you need to do is wait. He's super low in HP. Pwede siyang mapatay though. Possible. Oh, pero yun nga lang. Oy, wala siyang idea. Patay ka talaga dito, men. At yun lang nga. Wala na siya magagawa. Paktay ka diha. Pero the clock is ticking already at hindi nila nabibigyan yung mga players nga ng Fnatic. Ay, hindi nila Hindi nila bibigyan yung mga players ng Fnatic ng enough money pa dito sa mga susunod pa nilang laban. At yung naka-Marshall, alam mo ang tawag doon, siya yung ally sa side nga ng Fnatic ngayon. The great sacrifice para dun sa round na yun. Bas-bas yun. Tinan mo, di ba? Para magdire-diretso. Ito na yung labanan ng Bangmang talaga kasi lahat sila naka-Vandal na. So, actually, parang pareho lang eh. Half armor lahat, one tap to the head if ever, 3 bala sa katawan o 4, pwede na yun. Pero pag tignan dito sa Loud, hindi ko alam kung sino pwede manalo dito. 50-50 itong round na to be honest. Pero sige, pupunta ako sa 7-8 bila. Ikaw ba? 9-6. 9-6 Kung saan lamang? 9-6 ako, man. Siyempre 9-6 tayo dito. Para next game. Gusto natin maparod yung PRX eh. Pacific all the way. Pero medyo magtatambay muna tong Fnatic natin. Pag-iisipin nila mabuti, pre, saan tayo pupunta? Saan tayo patungo? Yeah. And I think it's gonna be B. But for Fnatic, they have an idea already. C's not gonna connect onto these players. Painful as well. At least, itong mga utilities nga ng Loud is naiba to na at alam na ng Fnatic kung saan sila pupunta. Si Durka may showstopper siya nga, pwede siya pumasok agad-agad. Pero someone is playing close, which is si Toys. Meron pa silang pa-check ng corners dito. Meron pa silang pa-check nga ng impormasyon. Pero maganda ang position nila kasi may paranoia pa. Yung Prowler, men, Prowler lang, paranoia agad na nakita nila and delay agad yung kapalit nun. Madedali sila dito. 35 seconds the clock. Wala na silang oras para mag-hesitate dito para sa A-site natin. Pero kumbaga, meron pang posibilidad na magkakitaan dito ibang mga miyembro natin dito from the end pa natin. Kung sakali man nasabi sila pupunta. At mukhang yun na nga nangyayari ngayon. Kailangan nila mag-ingat dito pero papaulanan sila. Nika Wanzin hanggang si Dirk ang mawawala. And this is already the time that they will be able to commit dito sa B-site natin. Pero mukhang mataas ang posibilidad na si Loud ang lalamang dito. Post-Planet is nasa isip ng Fnatic ngayon. Yung showstopper na wala na nga. Pero for the side of Chronicle, meron pa siya snakebite pang delay. At yun lang yung meron sila. At wala na silang nade kahit isa. Sadak will catch one already. Pero ito natin talaga yung great retake na pwede natin makiwa ngayon. First tap, okay, that's a fake. But Leo through that smoke will catch one. Pero alam niya na meron pa tayo sa may B main. At yun ang mukha na wala na naman talaga siya. Pero 3 pa natitira sa kanila. Sadak with a spray with a 3! 6-9 already! Nice! Ang nakikita natin ngayon. Ang gandang retake na ginawa nila. That is literally 1-5
na trade na nangyari natin ngayon. At yun na nga, di ba? Alam nila na meron tao dito sa may A-main. Alam nila na napakadami nga dun sa may connector, sa may link. Pero, ang dami nakatingin dun eh. If ever mapatay yung isang tao dun, may trade-off sila eh. So, yun yung parang decision nila na lahat tayo sumilip, lahat tayo tumingin. Huwag nating hayaan na yung isa nagde-defuse lang kasi napakadami pa nating oras. Lahat ng anggulo okupado. And hindi lang yon, lahat sila, yun nga, nakatingin. Walang kawala yung mga member natin from Fnatic here. Pero I wonder kung ano, or if they have something else up their sleeve, lalo-lalo na mukhang sa C-side sila pupunta showstopper natin, mukhang matatamaan si Sadhak. Yung controller pa nila yung mawawala dito, yung pandelay nila. And mukhang medyo magiging mahirap dito para pumalag ang Loud. But meron pa sila, nandiyan pa si Les. Ang dahil pang utilities na nakalatag dyan at mukhang mapapalagan niya natin na maganda. And buhay pa naman siya. Diyos ko, Silas, napakadami na nangyari. Lahat na ng utilities tumama sa kanya. May boombot pa, pero hanggang ngayon, buhay pa rin siya. Satchel boost pa pakanan. Pero Dirk gonna push already. Pero si Aspas nga nasa harapan niya. Sino ba yung magkikita sa kanilang dalawa? Dirk dire-diretso na. Pero nag-aantay na sila. Pero unang maging impatient, patay talaga. At makikita natin, sino ba magiging impatient? Pero mukhang si Aspas ata. Pero siya pa rin talaga mananalo doon kasi nga nag-wide swing siya. Pero buti ito, 3v4 ngayon. Lamang pa rin ang Loud in terms of head count. Pero ang problema nga nila, yung isa sa kanila talagang super low na, hindi lang isa kundi dalawa pa, pero 4v2. Chronicle and Alphager, in terms of delay, isang snakebite na lang ang meron sila. Laban ng kadisiplinahan nga ba magiging tema natin dito dahil sa ngayon mukhang lumalamang ang Fnatic. 2v3 pa ang ating laban ng ngayon pero meron pa rin posibilidad na meron magtitita sa kanila. Pero si Loud sumasagot, pumapalag, Alphager masusunog, mawawala, and that is going to be an advantage para kay Loud na naman. And this is a good time for us to see na magtutuloy-tuloy sila lalo. Narinig ko yung palakpak ko. Let's go, Loud. Let's go. Let's go, Loud. Alam mo kung magto-2-0 ata to. Pero yun na nga, may pera o wala, Loud pa rin talaga ang nakakakuha. At yun yung sinasabi ko kanina, na napakalakas naman talaga na alam natin na pagdating nga sa Lotus, actually, hindi... Ito yung mapa na, oo, 3 sites siya, pero ang laking percentage na nananalo din talaga ang defenders dito. Sa VCTPH, sa Pacific, doon lahat nakita natin yan. Pero pagdating naman dito sa Fnatic nga, they're struggling. Ito na yung forced buy na naman nila na manalo o matalo, bahala na. Pero if ever na matatalo sila dito, kailangan nila ma-force tong 1v1 para lang at least masira nga yung ekonomiya ng kalaban. Pero tingnan natin if ever talaga mangyayari yan. Kasi nga, in terms of utilities, in terms of ultimates, men, wala rin yung side ng Fnatic. Walang-wala sila ngayon dito pero kailangan pa rin nilang isugal ito. Si Dirk papalag, mukhang matatamaan niya. Si Toys medyo extend siya dito ng bahagya at yun ang kanyang nakuha. And wala pa tayo naging sagot dito. Never mind dahil sinasabi ko noon mukhang mayroong mapapatumba dito si Chronicle. Matipitas niya at si Kawanzin pumapalag-palag pa pero ngayon si Fnatic wala pa rin kasagot-sagot dito. Meron pero kulang. Maganda yung mga diversion na pinapakita dito ng Loud, to be honest, man. Well, unang-una, dito kay Aspas, kila Kawanzin, yung pagbe-bait nila para sa isa't isa, para makakuha sila ng mga pick-offs dito, well, hindi naman talaga kailangan magpakamatay ng isa. Ang kailangan lang nila is mabaling lang yung atensyon ng kalaban nila para mapatay nung kabila. Pero 3v4 already, and now Loud, lamang pa sila in terms of head count, in terms naman ng puntos, 3 na lang, tapos na tong game na to. Pero dito naman sa Fnatic nga, struggle, sobra, desperate, sobra din. 12 seconds in, yung oras wala na. Aspas, Diyos ko, nag-whiff pa siya. Pero still the round that counts here. Pero mukhang kailangan nila or gugustuhin pa rin nilang palagan ito. Pasok sa 4 seconds ang kanilang plant dito. But sa 2v2, and mukhang hindi nila alam kung saan manggagaling itong si Les. On the bright side though, mukhang mayroon siyang makikita dito. Or hindi niya ito makikita. Okay, nabaling attention dito sa kabila. So si Les, meron siyang space dito para makabawi nga. Pero titingin ba siya? Yan ang tanong ngayon. Alam niya na meron talo sa may gitna. Pero Les, together with Sadhak, nag-iikot lang sila. And yun na nga. Diyos ko, grabe naman yung magduo. Sobrang synergize talaga lahat ng pinapakita nga nila na kumukuha sila ng diversion para sa isa't isa para makapag-swing yung isa para mamatay nga nila yung dalawa na natitira ngayon dito nga sa may A. 6-11! Grabe!
Grabe, no? Tuloy-tuloy na sila dito. Ang lakas naman ng Loud. Sino ba yung pinili ko? Sino ba yung pinredict ko? Hindi, loud tayo. Loud tayo. Sino yung pinredict natin? Loud, di ba? Loud, men. Loud tayo. Vamos talaga. Vamos sa imong tanan. Man, defense or offense, the duo dito sa side ng Loud. Grabe, solid sila, men. Oo, sobrang solid talaga pinapakita nila. Pero yun na nga si Chronicle. Naalala ko yung ginawa ni Jesse Fash dun sa corner na yun. Nung kalaban niya yung Zeta Division. Natuto siya. Natuto si Jesse Fash. Alam niya kung ano yung ginagawa ng kalaban niya eh. Pero pagdating naman dito si Aspas, galit na. Isa na lang ang kailangan ng Loud para makapag-match point sila. Pero grabe naman. At least alam nila na merong pang tao dun lang sa may rubble. Pero ang problema kay Chronicle, isang snakebite na bato na. At isa na lang yung meron sila pang delay dun sa post-plant nila. Hunt will be released already and that is a swing coming in from Toys right now. Grabe ang control at pang-gatekeep na ginagawa ng Loud dito. Oras na lumagpas ka sa linya na hindi mo pwedeng pagtuluyan, mamamatay ka. Which is, yun na nga, ang pinay si Dirk dito. Mukhang paunti-unti nang nawawala ng liwanag tong Fnatic. Kahit pa na gustuin nila bumati kontra dito sa Loud. Pero tingin mo ba, Vil, ano pa ba ang kailangan nilang gawin dito? I mean, para sa side ng Fnatic, pwede silang magpaka-aggressive nga papuntang C if ever, na isa lang naman yung tao dyan. Pero bago nga mangyari yun, na kailangan talaga muna nilang maklear ngayong lahat ng corners dito with that proud at yung nga nasimulan nila yun. At yun na nga, yun na, talaga nag-push na sila. Yun na kailangan nilang gawin eh. Yep. May prouder sila, meron silang mga snakebite dito, may mga pang lineup sila. So all they need to do is just hit all those shots, use all the utilities that they have. Pero napakainit nga na ito kasi may nightfall na, may lockdown pa. Leo nakapatay pa ng isa. 3v3 onto this game. Itong lockdown, kailangan mo muna lumabas dito ngayon. Pero ang importante, men, kita ba nila itong spike na to? May smoke pa. Naku. Diyos ko, hirap na to. Diyos ko, paano nila gagawin to? Parang medyo malabo. Wala. Ang ganda. Nightfall. Lockdown. Men, wala silang nagawa. 6-12 already. At Loud, isa na lang. Panalo na sila. Buti na lang talaga. Ito yung team na pinili ko. Buti na lang talaga. Nandito tayo. Walang kabayas-bayas yan, guys. Ito yung pinili ko ng game 1, guys. Oo. Tama. Ano na ako ngayon? Loud fanboy. Siyempre, I mean, maingay tayo eh. Siyempre, sa Loud tayo gilid. Pero at the same time, kung Bamos nga ba ang magiging laban nila dito, lalo ng there is a potential or high possibility na mag 2-0 tayo dito. Cosmic Divide available dito sa kamay ni Boaster, pero hindi natin sure kung paano nila magagamit to. Lalo na maaaring maharangan sila or malimitaan na kanilang options dito. Galing kay sa Adhack, pero ngayon, nagkakandalaglagan na! Utility play lang pinapakita nila. They have all the utilities on hand for them na maubos ngayon isa't isa. Pero bago mangyari yon, men, yung Fnatic dalawa na lang ang natitira. Si Boaster na lang ang natitira sa game na to, ladies and gentlemen. At nasa kanya ang sagot kung isa pa o wala na. 4v1 already si Sadak, may Viper Spit pa. Lahat ng buong mundo nakatingin sa Fnatic ngayon if may isa pa o wala na talaga. Less than a minute left in the clock right now. Diyos ko, yung spike nakadrop pa. 4 sila nakatingin ngayon. Napakatinding crossfire naman yan. Men, if ever babasagin ni Boaster to, lahat sila titingin sa kanya. At yun na nga! Ladies and gentlemen, Loud, 2-0. Yung 2 beses nag-champion sa taon na to. Wala nang isa pa. Wala nang one more dito dahil tinapos na kaagad ng Loud ang laban. Kung kanina malapit-lapit pa, ngayon ay napakalayo na ang kanilang diferensya. 13-6 mga kaibigan. And that is the prowess na meron dito ang Loud at talagang mag-iingay sila. I mean, if ever you're gonna compare, diba, there's a lot of people talaga na gustong manalo dito ang Fnatic. Number 1, if ever gonna check out the stats, diba, of course, they won yung sa Tokyo, they won yung lock-in. So, if ever they're gonna be up against itong Loud nga, itong mga kampiyon, talagang mas mainit yung ano nila, yung gatilyo nila dito. Pero hindi eh. Yung pinakita ng Loud na talagang babawi sila, na kampiyon pala kayo ha, pero pag kami ngayon ang naglaro, talagang ipapakita na naman namin na kaya pa rin namin na makatapat kayo. Kaya nilang palagan. And ngayon, seems like that's going to be the shattering, no?
parang nabasag ng bahagya itong Fnatic na lalong-lalo na nung naging maganda ang performance ng Loud, and that's definitely undeniable to the point na, you know what, there's synergy, yung duo ni Sadhak, ni Les, napakatindi. Every single one, they operate as a singular unit, and lahat sila merong mechanical na piniplay na hindi malaman ng Loud kung or the latter ng Fnatic kung paano sila sasagot dito. Ano ba ang sagot na kailangan nila pag-usapan ngayon? Pero yun nga, Fnatic, wala na sila no choice, hindi kailangan muna nilang bumaba sa lower bracket. So tingnan natin if makakaisa pa ba sila. Pero yun na nga, di ba? Ito yung pinakagusto ko sa sa Champions talaga. Na right after the game, meron na agad silang fan interaction na para pag-autograph session nga sa mga players nila. Pero really good start sa side nga ng Loud. And dito natin makikita, alay mo, back to back. On the contrary, parang medyo magiging delikado kung sino man ang mapepwesto sa lower bracket natin pagkalaban nila tong Fnatic Kailangan nila mag-ingat doon. Oo, talagang wala talaga silang no choice ngayon kasi nga, ito, Loud I mean, yun nga, if ever talagang, if ever na-check mo kasi yung pinakamalakas ngayon sa, ano na to, sa bracket na to, sa playoffs na to, well, Fnatic talaga Fnatic talaga Pero to the fact na Loud na 2-0 nila yung mga champions nga, talagang parang grand, yun nga sabi natin kanina, di ba? Parang na siyang grand finals, di ba? Nauna, no? In advance nila. Parang ito lang din siguro yung makikita nga natin, probably, pagdating nga ng dulo, di ba? Pero, ito na, malay mo, Paper Rex versus Loud na makikita natin. Or Paper Rex, pwede. Paper Rex versus DRX. Maraming possibility, man. Pacific. I mean, is that a good sign para kay PRX na si Loud yung nanalo? Tingin mo? I mean, it's really up to them na kung ano ba talagang sign na pwede nilang pakita kasi if ever na Pacific team ka, anything is actually possible nga nakikita natin, di ba? I mean, look at that. DRX, di ba? This is pinakamalakas sa buong mundo. Pero tinalo lang ng Paper Rex, di ba? That really thought that DRX can actually win that championship nga nung Pacific. Pero pagdating naman dito nga sa side ng Loud, at least itong momentum nila na dire-diretso papuntang Grand Finals mga tropa. Pero medyo malayo pa yun. May sa 26 pa, ingay naman ang coach nito. Pero yun nga, sa 27 pa yun na madaling araw. 10 araw pa yun na napakatagal pa. Pero yun nga, kami nga pala ng mga casters, 2-0 ang game number 1. Pero kalma lang kayo kasi meron pa tayong interview na magaganap ngayon. Thank you so much, crew. Give it up for Les. Wow. I did not see that one coming. Brilliant job there by Loud. But firstly, it was really weird to hear that, Fnatic so favored in this matchup here. Did it feel weird to kind of be the underdog going into a game, considering how good you guys have been all throughout America? Is that a bizarre feeling? Primeiramente, parabéns pela vitória de vocês. Foi um pouco estranho ver que parece que tinha um favoritismo por parte do lado da Fnatic. Foi um sentimento estranho estar nessa posição de que a galera tá torcendo e dando o favorito para os outros. Sinceramente, é muito bom estar nessa posição de underdog, né? Querendo ou não, a pressão fica pro lado dos caras. Então, meio que não era para ser tanto assim, né? Eu sinto que nosso time é muito forte ainda assim, mesmo com a derrota no Japão. Mas é muito bom a sensação de ser underdog. Actually, being honest, I'm very happy to be in that situation. Yeah. Because being an underdog takes out the whole pressure and everything else from our shoulders. Yeah. And overall, our team is very strong, and I'm very happy with the result we brought. Yeah, and the results speak for themselves. Not only did you win, but you won 2-0. Was there a feeling that in the map picks and bans that you got exactly what you wanted? Because it felt like you had a strategy for Ascent and you were more than prepared for them on Lotus, which is a great map for Fnatic.
Então, vocês ganharam de 2-0, vocês desde o Pix and Band vocês estavam confiantes com a seleção de mapas, porque parece que vocês tiveram uma estratégia muito boa para Ascent e estavam lá para pegar na Lotus também. O que foi? O nosso draft era muito parecido, né? Eles gostavam muito de Lotus e a gente também gosta muito de Lotus. Eles gostam de Ascent, a gente gosta de Ascent. Então, querendo ou não, ia ser um draft muito parecido. E a gente já estudou muito eles, querendo ou não, e eles são um time que muda pouca coisa, sabe? Eles só focam muito mais no padrão deles. Então, a gente já meio que sabe o estilo de jogo deles desde o Lock-in. Então, querendo ou não, a gente se adaptou mais fácil. Overall, it was an easy adaptation for them because both have like similar picks. Usually, they like Lotus. We like Lotus. They like Ascent. We like Ascent, and we've been studying like their moves for a while. So it was all the matter for us to bring up the best game we could in order to achieve what we got. All right. Well, that's good to know. And then, you know, now that you have proven that you can take it to one of the best teams in the world in Fnatic, is it safe to say that Loud is finally back? E agora que vocês conseguiram entrar em combate com os melhores do mundo antes da nave, agora vocês com Fnatic, você consegue dizer que a Loud voltou? Cara, é uma coisa meio forte de se falar, né? Porque joga uma pressão muito grande pra gente. Então, vou falar que a gente vai fazer nosso trabalho e, se Deus quiser, nós ganhamos isso daí, né? Well, it's a very strong statement to give to say that Loud is back, but I would rather just say that we're gonna be doing our best and bring the best game that we can. Well, I think I speak for myself and everyone in here when I say I think Loud's back. So ele vai falar por ele mesmo, mas ele acha que a Loud voltou. Olha pra galera e é isso. We're gonna wrap up things over here. Back to you guys. Thank you so much. You did great. Welcome back, mga kababayas, and there you have it, 2-0 right away for Loud here in the first match of the playoffs against a team like Fnatic. 13-6 ang naging final scoreline natin here on Lotus, and we can definitely say na talagang pinaghandaan ang Loud for this rematch. Oo, talaga. Isa lang talagang masasabi ko. Plot twist! Well, the turns up table, definitely. And I think that if we could go back sa tier list natin from earlier, I think that we can definitely move Loud back up. They're definitely not a C-tier team after this one. Especially sa nakita natin ngayon, di ba? 2-0. What a way to do it and what a statement. Katulad nga na sinasabi ni Golden Boy sa interview, Loud are back. And what a way to be able to do it here. We see, especially, si Les, ang pinag-usapan natin coming into this series, nagpakitang gilas kung bakit isa siya talagang miyembro na kailangan pag-ingatan kahit sino ang kalaban. Oo nga, tandaan, nung kinalaban, nung first nilang meet-up, Loud dun sa Grand Finals, diba, sa lock-in, sinabi natin, si Les, siya yung pinaka maraming kills na nag-garner. Almost 100 kills over the course of 5 maps. At ngayon, mukhang ginagawa niya ulit yun. Nasampulan ulit si FNC. At ito ay on a BO3 scenario. Exactly, and I think it's also good to note here that this is going to be the second time that Fnatic have lost to Lotus here against Loud. I think the last time that they went against up against them in lock-in, it was a 13. It's still very big, 13-6. I think it just goes to show na, you know, Loud has definitely taken this map, is keeping this map for themselves against Lotus. But looking at our MVP dito na si Les, I think it's very well deserved that he's able to keep up this performance even months later. Yun nga, I think the fact that nung pinag-usapan natin siya, hindi lang sa lock-in, like a particular matchup, but yung ipatuloy niya pa yung performance niya, pati from the group stages, again, siya yung nagbibigay ng hope sa mga rounds na it feels like sobrang losable na pagdating dito kay Loud, and it was less that would lessen the numbers and make it on equal footing. Tama. I mean, Alpha and Chronicle also not able to perform dito sa matchup na to, especially si Chronicle, 4 kills dun sa second map. Ay, oo. Absolutely inexcusable. At pagtingnan mo din naman dito yung performance or yung nangyari this result from Fnatic, ito yung unang talo nila sa international tournament since Champions last year. It's been a year since natalo sila sa isang series, sa isang international tournament, at dito pa nangyari sa opening round ng playoffs. Malaking bagay yun. Yun nga yung sinasabi ni Les kanina, di ba? Na parang that weight off your shoulders playing as an underdog. But what if you're playing from being expected to be the best team in the entire world? How do you stabilize when things aren't going your way? Exactly. You could definitely, the pressure there, the huge difference in pressure there. I think Loud definitely was playing a bit more on the back foot here, but I think that back foot was also not back foot as in
they were, they're back to the wall, but more like back foot as in a little bit more relaxed here. And I think that we could definitely say that the pressure there, we saw it also from Fnatic. I think Alphager and Durka had some moments where, they had to, I think a lot of the rounds that Fnatic had actually had to come from hero plays that they made. And I think that it's that pressure that they have for themselves to be able to do something, to be able to convert something from even just a solo play. And again, it's still such a great match from these two teams. Fnatic will be playing in the lower bracket, but it's going to be a very, very long journey for them to come back to the top. But hopefully they're able to pull it off. But we're going to be throwing it to a very, very short break here. That was our first match of the playoffs. So don't go anywhere because we will be right back with our second match of the day. It's going to be Paper X versus FUT. Ladies and gentlemen, mga kababayas, welcome back to VALORANT Champions 2023 Filipino broadcast. At kakakonclude lang natin ang first match natin of the playoffs between Fnatic and Loud. And it was Loud advancing further into our bracket. And now Fnatic falling down lower in our lower brackets. But now, oras na para sa second match natin of the playoffs. It's gonna be Paper X versus FUT. And now magsimula tayo sa Pacific side kasi we are Filipino broadcast. So Pacific teams represent, and let's start with Paper X because napaka-solid yung showing nila dito sa Champions, and feeling ko ito na yung league where they're really gonna make it all the way to the end. Oo nga, yung simula nila sa group stage dito sa Champions. Again, these are our Pacific champions, Paper X. 2-0s, nakapasok sila coming here into this playoffs. And again,
kung ikumpara natin yung performance nila pagdating sa Tokyo Masters, this is a very big difference na. They're fighting with full force na sa kanila na si Something. And imagine kung they landed at third place sa Tokyo Masters without Something, ano pa kaya yung pwede nilang marating with him on the lineup? Partida pa yun, di ba? Partida pa yun talaga. Why do you have to do it I like don't this? know, please stop me. I don't know why I do that. Well, wag yan kakalimutan, hindi lang to Paper Rex, kundi Pinoy Rex, mga kaibigan. Oh. Idinala nila ang ating bandila noon at kaya nating susuportahan hanggang sa dulo dito ang Paper Rex. And we know, yung playstyle na pinag-uso nila na silang gumawa ng sarili nilang meta is one that is very entertaining pero napaka-effective din, especially against teams na madaling maguluhan katulad ng FUT. So that's what I'm expecting here coming from Paper Rex, to come out of the gate swinging and hitting all the shots. May naalala nga, di ba kanina yung parang interview, parang voice interview, nasa car sila, di ba yung sila Paper Rex? Parang naglalaro lang tayo, pero ba't gumagana yun? Naglalaro lang. And it has been working out like every single time. So again, Paper Rex, W Gaming, sobrang nakaka-enjoy sila panoorin. Exactly, and I think again, you know, just from we saw that the match just now, when you don't have that pressure on you and you're just enjoying and playing the way that you want to play, if you own the game at that point, and then when the enemy team can't take it back from you, it's over for them. But speaking of, on the flip side, we do have FUT on the other hand, which again, you know, these guys have had quite a consistent showing dito sa group nila. Pero ang tanong is, can they bring that same formation to the playoffs in the big leagues? Because I would say that it's maybe a big fish, small pond syndrome in their group. I have to agree. And pagdating mo dito, yung isang talagang pinaka-consistent thing from them is that pagdating sa mga teams na you would classify as really one of the ones to look out for, yung mga top teams, doon talaga sila nahirapan. They're able to beat T1 sa group nila, but only T1. They met them again in the lower bracket para mag-qualify. Yung Masters Tokyo, yung nag-iisang team na italo nila was Attacking Soul. And see, you don't even know who that is. Yeah. Exactly, right? In comparison to maybe DRX or E3 na hindi nila magawa, they can't even take a map off of them. So if you're FUT right now, you're pretty good for a football team. Pero as a Valorant team, wala pa sila masyadong na-prove dito, to be honest. Oo nga, I think syempre this matchup, when we look at it from a bird's eye view, talaga mahihirapan talaga tong si FUT. Lalong-lalo na kung ikumpara natin yung performance din nila sa Tokyo Masters, it was not up to the expectations syempre. So at this point, what can you do? Especially if you have to fight out someone na parang sa sobrang bilis. Diba, they parang clutch nga yung pagpunta nila dito sa playoffs, diba? They were able to, they what do you call this? They lost to EG and they had to win again against T1 para makapasok dito. So it wasn't as dominating katulad ng ginawa ni Paper Rex sa group nila. Exactly. I think it's definitely something that we can all agree on na they are definitely the underdog here in this matchup. Pero this is also that opportunity for them to kind of, you know, succumb to the pressure and just live in it. And, you know, because being against a team like Paper Rex, this is their opportunity to also gain experience, but also see what they can do against a team like Paper Rex. So this is also a very good, you know, although they may, if let's say without the match outcome yet, although they could be losing this matchup, it is still a great experience. It's still a very big I guess gauge of where they are as a team, but I think making it all the way to the playoffs is definitely a good saying. But I think let's talk about initiators, because I think that these two teams definitely have something very, very key or essential to their successes, and that's gonna be their initiators. So, Divai and Mr. Fallen. Grabe nga, kung titingnan natin yung stats na ng dalawa, napaka-close. Kung baga, wala masyadong mga diferensya. Just probably like point something or mga tatlong agwat lang. Pero ibibigay ko to sa pagdating sa consistency, however, ibibigay ko to kay Divai para talaga siyang walang off day. Since VCT Pacific regular season, nandyan talaga si Divai. Sobrang reliable niya. Not even like for initiating, but also having multi-kills pag kinakailangan gawin yun para isalba ang isang round. Sila talaga yung nagiging flex dito para sa dalawang team. Si Mr. Fallen din, especially doon, minsan makikita mo siya sa Ini, minsan makikita mo sa Sentinel. Katulad din naman ni Divai, to be fair, although Forsaken is sometimes taking that Sentinel role away from him. Pero pagtingin mo talaga dito si Mr. Fallen, siya ang isang pinaka-crucial na player dito para sa FUT. Sa dalawang panalo nila kalaban ng T1 during the group stage, siya ang nasa pinakataas ng board both times na kinalaban na. So if he's doing well, the entire team is doing well. Kung hindi siya maging activated dito sa laban na to, wala sila masyadong pag-asa para tuloy ng Paper Rex. That's right. But again, that one liability is it going to be enough in this matchup today? But I think that we've talked about these two teams quite a bit. Who do you think is going to be coming out on top? Because I tend to want to root for the underdog here. Kaso I really feel like Paper Rex is obviously looking very, very solid in this matchup.
Oo nga. Ikaw muna. Sige, ako muna. Sa tingin ko talaga din, Paperex. Paperex ang mananalo dito. At hindi lang dapat yon kasi they've seen one of the best, if not the best team in the entire world lose prior to them. So they really definitely have to cement and make sure na pag nanalo sila dito sa laban na to, dapat 2-0 din. To make sure na they'll still be able to play this cleanly against FUT. Well, I mean, na-drinks natin yung predictions kanina. Lahat tayo nag-Fnatic. Tapos natalo sila. So, oops, our bad. Sige, pwede nating sabihin, baka maulit nga dito. But I look at FUT and I think they've really improved so far from what we saw galing sa EMEA when they played against teams like Navi. And I think they really have a good chance here. And I think FUT are especially a team na pwede talagang ma-surprise ang Paperex. So with that, sasabihin ko pa rin, Paperex pa din. Kasi mas malakas pa rin ang Paperex at the end of the day. I mean, I have to agree with you there because I think FUT is also one of those teams that's always been a consistent top 4 team in almost everything that they've done locally. But again, I want to see maybe a panel jinx for them. But you know, we are still Pacific here, so I'm gonna have to go for Paperex as well. So it's gonna be 3 out of 3 for Paperex as well as from our casters as well. Oh no! At sana hindi ma-panel curse this time especially because Pacific, of course, and you know, we still have one more representative from Pacific, which is going to be DRX. So really happy to see that Paperex and DRX are out here, and I'd say that they're also one of the more stronger showing teams here out of the 8 in the playoffs, if you guys agree. Oh yeah, absolutely. Parang ano nga yung tier list natin? Fnatic into A tier. Fnatic S plus A yung Paperex. Yung nalagay natin kanina. Okay, well, we're going to see what happens in our match, so we're going to be throwing it off to our map select. So, FUT, you will be Team A, and we will start with your first ban. Fracture. They banned Fracture, your ban. Haven. Haven, and map number 1 from FUT. Awesome. Ascent, side on Ascent. Attack. Attack, and map number 2. Pick Poe. You pick, sorry, what? Pearl. Pearl, and side on Pearl. Defense. Defense. Okay, next set of bans starting with FUT, you have Bind, Lotus, and Split. Bind. Bind, and then your ban, you have Lotus and Split. Lotus. So you ban Lotus, Lotus. and then map number 3 will be Split, FUT, side on Split. Defense. Defense. Okay, we'll run back through this. First set of bans, we have FUT with Fracture, PRX with Haven. Map number 1 is Ascent with PRX on Attack. Map number 2 is Pearl with FUT on Defense. Next set of bans were Bind and Lotus. Map number 3 Decider is Split with FUT on Defense. Yep. All right, good luck to you both. Good luck. Good luck. Thank you. All right, mga kababayas, it's time for the second match of the playoffs. It's gonna be Paperex versus FUT. Again, I think it's the same story once again. Big stakes are on the line, but again, whoever wins from this is gonna be having to go up against Loud in the upper bracket. And it's still a very scary ending for whoever loses this because Fnatic is waiting for you on the bottom. So I really have to, like, it's such an exciting way that the playoffs were drafted. Oo nga parang wala kang choice kundi talagang, again, really fight for a lot of these stronger, natitirang malalakas na teams dito sa VCT Champions. Pero going over sa mga mapa ng pinili, super surprised that Split was able to be the one na magiging decider match kasi tandaan si Paperex napakalakas nila sa Split. Sila yung hari ng Split nung VCT Pacific and nagpapatuloy pa rin yung record na yon for sure. Split pa naman ang isa sa pinakamahirap na laruin na mapa dito galing sa FUT. You look at the record, 1-5, 17% since the turn of the year. At that's not a good stat to be trying to close this series out on. Pero may isang pag-asa dito ang FUT. Pag tinignan mo, they have to end this 2, no? Kung mabot ng Split, as we talked about, medyo mahirap. But they can win Ascent because Ascent has also been yung pinakamalaking liability ng Paperex pagdating sa mga mapa. And that's going to be our map number 1. So if they take map number 1, map number 2 medyo mahirap pero doable pa din on that Pearl. It's going to be difficult pero may posibilidad dito na manalo pa rin ang FUT. Oo nga no, parang halos yung mission ni FUT. Kailangan nilang maipanalo ito 2-0. Dapat di sila umapak sa Split kahit anong mangyari.
Exactly, and I think na in terms of, I feel like it's a very, very similar story to the previous matchup because again, Paper X is one of those teams that ramps up really, really well, but I think that FUT also has always been, I'd say that they have a very, very solid start. They have a formula that they always follow. They tend to fall off in the beginning. I mean, they start off a little bit weak in the beginning, but then they ramp up in the middle, but they always tend to fall off. And I feel like Paper X is just one of those teams that continues to ramp up more and more and more. And now with something here, I just feel like they'll never turn off. Yun yung nakakatakot isipin, no? How do you keep up? Or if you're able to gain nga that momentum, how do you keep that? Kasi si Paper X, yun yung so unpredictable. Like, how do you read them if they're just playing that way every time? Tama. Paano mo mababasa yung plano nila kung sila walang plano mismo, di ba? Ayun talaga. That's what I Naalala like. ko, nung kinausap ko si Alex noon, sabi ko, ba't ganun ba yung playstyle ng Paper X? At it was a bit hazy kung ba't hindi ko malala yung sagot, but it was something to the tune of, taga-SEA tayo eh. And mga ano tayo, di ba? Dito ang region natin, and ipakilala natin sa kanila ang ating playstyle. At ito na nga, no? Reyna on solid! Very, very happy to see this back. I also like the Harbor pick from Forsaken. It's very, very... I just like the On Ascent? The unreadableness of Paper X here. Double controller on Ascent, pero parehong wall controller. Nakakaiba to. We rarely see this from any teams, especially on a map here like Ascent. Madalas, maybe if it's a double controller, parang Omen or Brimstone, but not the double wall. Yun nga, ang saving grace, meron silang scan at least coming from that Sova. Pero nakikita tayo ng mga fade paminsan, but it's not gonna be there. That's right. Well, it's time for the second match of the playoffs. It's gonna be Paper X versus FUT, and it's time to pass it off to our casters. So, Vil and Mochi, take it away. Maraming salamat sa ating mga panel at kitang-kita naman sa bawat sulok ng MOA Arena ang hashtag WGaming dito. At ang tanong natin ngayon ay kung makakapag-WGaming nga ba ang Paper X kontra sa FUT Esports. Ako nga pala si Moji at kasama ko ngayon si Vil at kami pa rin ninyo makakasama para sa ating second series ngayon. Good morning sa mga nanonood dyan. Ewan ko ba dito sa mga tropa natin sa Paper X eh. Pero parang nagkaroon ata sila ng problema. Ay pare, grabe naman ipasok natin si Harbor tsaka si Viper dito. Hala, akala ko Pearl na. Ascent pa pala. Pero ito sa lalong-lalo na raise nga yung gamit nila. Well, minsan ang maganda dyan si Forsaken na may gamit niyan. Minsan si Jing ang may gamit niyan. At least ito ang pinaka-importante. Si Reyna, si Something nakapag-Reyna na. O, diba? Oo. Shoutouts nga pala kay Blaze na makapala mo ka. Kala mo yung upuan para sa'yo, para sa kanya pala. Pero yun na nga, importante dito, si Something, yun naman ang gusto nila kay Something eh. Something, go kill. Yun lang yan, sarili na iisipin nila. Show me something nga daw. Pero baka iba ang iniisip nyo dito. Pero yun nga ang gusto natin makita dito. Dapat may maipakita maganda dito si Something. Pero si Mr. Bunny mo siya may pinapakita. Kumontra dito. Pero magkaroon na mabilisang trade dito on the end of Paper X. Sobrang sayang nun. Sa totoo lang, dapat panalo yung Paper X doon. Dapat kanina makapatay si Jano Gibbs eh. Pero ang problema, nakapatay pa siya ng dalawa. Pero ang importante, 3v3 ang game ngayon. Si Moj, konti na lang. Makakapatay sana siya. Pero ang problema, si Davay nga talaga makakakuha din ng kill na yun. Kiwi, together with Kiraxis lang natitira din sa side ng FUT. Pero pag yun naman sa Paper X, at least si Mind Freak, may smoke pa sila, may flash pa sila. At syempre si Something nandyan na. Nagbabantay na talaga. With the tamang jump pick lang, kailangan niya makita para syempre mapatay na yung mga kalaban niya para magkaroon siya ng impormasyon kung saan pa sila pupunta. Pero huwag kayong mag-alala kasi andito naman si Davay para i-heal naman yung mga kakampi niya. Pero itong knife na deny pa. Tamang jump pick lang, dalawa yung nakita niya. At ito na yung talagang push na sila. At hindi na sila makakapush pa nga kasi nga yung mga players nga ng Paper X dito talagang may pan-deny pa. Kahit na gusto nila naman din, may tutuloy at matutuloy nila yan na maganda. And seems like it just shows that the boy is the boy. And they've got freaked out by Mind Freak. But this is just the first round, everyone. Parang kanina lang nakita natin kung gaano katindi yung kills ni Mr. Fallen or ni Jano Gibbs. Pero magtutuloy-tuloy kaya to. Nasama ka sa stream ni Tarik, Kuya Vil, yung pagka-clip na nag-jiggle pick yung observer. Oh, talaga? Ito si Tarik, ang dami na nang napanood na clips ko, to be honest. Dapat magbayad na si Tarik sa akin. Bentang-benta na si Tarik sa Oo, tagal na. Actually, nung 2021 pa. 2021 pa. Nung sa split, TS versus Zeta ata yun. Pero bago nga mangyari yun. Queuing! Uy, Diyos ko po.
Nakapatay na ng isa. Yung aso tumalon na pero hindi naman siya tinamaan dito kahit isa. Pero yun nga, nasabing dire-diretso na, may vandal na siya. Pero yung mga players nga dito ng FUT, kailangan mo nalang mag-bamba out dito. Pero ang importante, 4 sila sa site ngayon at pwede nalang mamain yung Paper Rex ngayon. Yun nga ba ay mamamain nila. Pero ngayon parang medyo umaatras-atras sila dito ng Baghagyabil. Parang gusto nila na meron pa silang makuhang control dito sa bandang gitna natin. Pero at the same time, nabawasan sila. Kaya medyo mahihirapan sila na pumalag-palag dito. I mean, nandyan naman si Something para mag-entry. Pero ang tanong ay kung sapat nga ba talaga ito. At ang mas ipaprayo nila dito ay kung may mapipitas sila. Kiwi, together with all the players of FUT nga, one tap na naman ang ginagawa niya at buhay pa siya. Pop Flash will connect pero may cove pa sa harapan niya. Kiwi, delikado ka, makakamatay pa pa siya. Pero mukhang hindi na ata mangyayari yon. Pero meanwhile, si Something nawawala ata at magmimid na siya at mukhang mid to be ata ang gagawin nila. Pero habang mangyayari yon, si Mr. Fallen delikado siya kasi super low on HP na siya. Pero winnable pa to sa side nga ng FUT pa rin hanggang ngayon. Available ang B-site natin. It's already time for them to put the spike down. At lalong-lalong na napapunta pa lang ang FUT Esports dito. Pero titignan natin kung magkano nga ba sila ng magandang retake dito. Marami pang mga utilities na pwede gamitin dito si Something. Pero sa ngayon, si Forsaken, chill muna siya dito kung magde-deny siya ng info. Lamang si Something dito kahit anong mangyari. Isang pick lang ang kailangan niya para makita ng dalawa. Pero si Forsaken, pwede siya maging first contact nga at mukhang papasok na ata sila. May Rico na. Ito na yung swing na ginagawa nila pero kita lang yung dalawa kung nasa alam nila kung nasa sila. Pero yun nga, Something will fall down as well. Pero si Forsaken na lang natitira at mamamatay siya. 2-0 denied for the side of Paper Rex at FUT. Nanalo pa! Diyos ko, alam mo kung bakit? Bakit? Dahil dun sa smoke nga nilalabas ni Ata Captain nga. Actually, ang ganda ng timing ng paranoia niya dun, no? Ang ganda ng ginawa ng FUT. And we have seen na wala. Anong bye-bye? Pistol, sheriff, one tap. Yun ang sagot. Simple lang. At nagawa nila yung binisikan lang ni FUT yun. Kung bye-bye, aalis na siya nun. Tinan mo, di ba? Oh, kalma ka lang, di ba? Yung table, muntik nilang siraan, pero kalmado lang siya. Ito na si Alex, mga tropa. Malungkot siya. Namomroblema siya. Ano bang ginagawa niyo, mga tropa? Pero mukhang magbibina ata sila ngayon. Maganda pinapakita nila yung knife. Kitang-kita sila. Kitang-kita nga. Pero mukhang hindi ko connecta yung mga shock dart na binabato dito ni Mr. Fallen or ni Jano Gibbs. But mukhang ganda yung magiging segregation na dito. Kung sakali man na maganda na or magamit nila ng gusto itong Viper's Wall natin na. Pero sa ngayon, medyo mag-hesitate sila pero it's already time. About time for them to put or go to the B site. Nako, lumanak ang alon, maharangan. Pero si Jano Gibbs tumatalawa pa at mukhang masusundan pa pero makakasagot dito ang Paper X pero kulang. Hindi ito sapat, guys. The vial on HP, but it's all to Forsaken right now. 1v3. Jason, let's go, Jason! We'll catch one already, pero problema nga niya. May tao pa doon sa may city, which is si Moj. With a wallbang as well, 2-1 already at FUT. Lamang na. Pero habang nangyayari yun, kung napapansin mo, hindi sila nananalo na talagang full on 4 pa sila, 5 pa sila, hindi. Laging 2v3, 2v2, ganon. So, nagkakaubusan pa rin talaga ng pera to. Pero bago nga mangyari ang lahat, tinatanong ni Honey Glaze, guys, ano sa Japanese ang ouch? Sabi ni Honey Glaze, edi, haraiku. Ang sabi naman ni Miraculous Pratlis, masakito. Maraming salamat nga pala for that commercial break. Ba't ako natawa doon? Hindi ko alam Hindi ko alam kung paano, ba't ka natawa doon eh. Pero bago nga mangyari si Jing muna, Satchel! Hanggang mamatay si tropa! Ayun, nagkaroon ng problema dun si Jing. Ang nilapitan niya, imbes na freedom, mukhang siya ay namatay pa, napasama pa siya. But, dahil utilities na nakalatag dito sa bandang 3 natin, madedelay sila sa pag-push nila. But, operator natin, hindi may utilize si Something. Mukhang tumatrabaho na naman. Tamang dismiss lang si kumpare mo. Makakapasok ba sila dito na maganda? Alam ba nila na si Ata Captain ay nandoon? At yes, alam na alam nila. Baka mind freak yan. 4v3 na ginagawa lang nila. Ito na sa delay nga nilalabas nila. Pero may trailblazer pa rin talaga for them to get that information. Nasa ba yung mga kalaban nila? Buti kita 2v4 right now. May tao sa may likod, may tao sa may harapan. It's all up to Mr. Fallen and Kiwi kung paano nila mababawi itong site na ito. Recon, may makikita ba? Wala. Yung spike nakaplant na. Pero si Kiwi and Mr. Fallen magkasama lang sila. Ito na yung body system na hinahanap natin dito sa dalawa. Something. Waiting patiently. Dito lang sa may gilid. Pero at least yung first contact kay Davai at Mr. Fallen si Jano. Mukhang in just a few seconds mukhang magbababay na ata siya
ngayon. 2-2! Paper Rex, mainit na. Ito na. Pag si Something nagising na, wala na. GG na. Hindi lang Something no? More than anything that we could ever ask for pa yung ginagawa ni Something na performance dito. And yes, with the Reyna pick as well, na-utilize ito na maganda. Parang kahit na kung sino pa yung itapat mo dito, kayang-kaya niyang palagan. Well, dito naman sa kumbaga, ito si Something kasi super hard hitter siya, kumbaga. Na isipin mo, talagang siya rin talaga yung nagpapasok ng Reyna sa kahit anong composition. Kasi at least, si Something yung isipin lang, literal na sarili lang niya. All you need to do is get that kill. If ever na makapatay ng isa, at least makapag-dismiss ka pa para sa mga kampi mo. Pero bago mangyari yun, si Jing tsaka si Forsaken, galit na. Ito na yung ultimate duo. Diba? Ito si Jing tsaka si Forsaken, pag sila yung nagkasama talaga, dito talaga yung mga kalaban nila. Pero si tropang Modge mag-isa. Si Jing, mukhang kinulang ata ng tawag ng Pectus ata. Kinulang si Pectus, men, ang hina ng bato ng pain shell niya. Pero si tropang Modge, up. Muntik na. May dalawa. O yan na, wala na nga siya. Mukhang napasobra siya ng silip doon. Alam niya na merong mga pupunta Ba't tumingin ka pa? Shoutout nga pala kay Miraclo. Nakapagtayo ka na ba ng mga poste mo? Nakilala ko si Miraclo dati. Sa? Ano pa lang siya bata pa lang siya. Anong kwento yun? Pero legit, bata pa lang yun. Ang witty nga ng mga kino-comment niya. Lagi kong binabasa. Ay. Siya yung untouchable sa chat. Oo. Untouchable exactly. Yan. Pag si Miraclo, hindi siya mahugalit. Pati ako. Joke lang. Shoutout nga pala sa mga admin natin. Kung wala kayo, wala kami. True. Ayan. Pakiban nga ngayon, please. Hindi, joke lang. Pero yun na nga. 5v4 something. Wala na siya. Pero dito naman sa side nga ng FUT, all you need to do is just take down something, tsaka yung iba. Tapos okay na. At yun na nga, di ba? Wala na yung main smoker nila, which is a Forsaken. Paano sila makakapasok ngayon? This is gonna be really hard for them. Pero si Davai with the Seekers later on, pwede na magamit yan para sa mga susunod nga na laban nga nila if ever. Pero ito na may bawas ng FUT, man. Kahit konti, wala pa. Wala pa. Malinis at makinis yung pwedeng status ng FUT dito ngayon. Pero mukhang hindi talaga advisable punta sila daing mga utilities na nakalatag dyan. And also, mukhang kulang-kulang na sila dito in terms of the numbers. Kaya wala silang choice kung report sila sa B. Pero oy, mukhang nagulat si Mantrick dito. Pati ako nagulat kay Bill. Wait lang, nagkape ako, pre. Kada magkape. Alam mo na yung hindi mo i-take pag ako yung kasama mo. Yep. Pero yun na nga, uy, Jing, namatay na naman. Ito si Jing, pangalawang beses mo na yan! Satchel, papuntang kamatayan! Shoutout nga pala kay Otits Badang. Pero yun... Kilala mo ba yan? Hindi nga. Grabe! Di naniwala! Sorry. Shoutout nga pala yan. Tito. Pero yun nga, si Kiwi, at least yung mga operator shots niya, sobrang on point na unti-unti nang nabubuo yung footing ng FUT ngayon. For the side of Paper Rex, ito yung team na sa buong Asia Pacific, 2021 pa lang, kinakas na natin yung mga yan Napakatagal na taga, pero ito yung showstopper nga nilalabas nila. Jing, may makikita ba siya? Si Jing nakapitas ng isa, okay na yan. Pero si Ate Captain, just trying to get that angle and possession para makapitas siya ng isa. Pero Captain, doon lang sa loob ng smoke niya. Wala pumapasok dito kahit isa kasi alam nila pag pumasok ka dyan talagang GG ka. Captain, dire-diretso na. Pero wala silang idea na circle na pala siya. Martin will catch one already. Buti kita 3v3. EB3 nga nagiging labanan dito pero yung lockdown natin, there's a lot more time for them to go back out. Pero, yun nga ba ang kanilang gagawin? Di, antayan lang nila na matapos tong lockdown na ito at mukhang magko-commit na sila pero ayun nga lang, hinaharangan sila. Hindi sila hinahayaan na mag-extend any further dito sa A-site natin pero naku, tinalikuran yung Viper natin. Si Mindtrick nandun sa kabilang banda pero mukhang medyo madedelay siya. Lahat sila nakatalikod sa kanya. Kailangan niya napatan. Makukuha siya ng isa pero mukhang madalag na hindi na at mapapabagsak siya ni Krax. Well, at the end of the day, hindi pa nila napaplant yung spike. So, yun talaga yung pinaka-struggle doon
ng Paper Rex nga. Pero pagdating naman dito nga sa side ni Mind Freak, I mean, meron siyang enough time para nga makapag-lurk, para nga maisip, para nga malikuran to. At gagawa sana si Jing at si Divine ng play para magkaroon ng space lalo si Mind Freak dun sa likod. Kailangan nilang ma-divert yung attention nga nila. Pero ang problema, inodin lang sila. Kaliwat kanan, taas baba, talaga wala silang nagawa. Paano? Tayang hindi kita eh. Hindi kita ng mga nanonood eh. Pero actually, ang gusto ko rin idagdag doon is kung mas magiging mabilis or kung mas mabilis yung pag-push ni Mindfreak, may posibilidad na mapapanalo nila yun. Tingnan, siguro. Pero hindi, kailangan lang niya mag-walk eh. Siyempre, pag hindi siya pag tumakbo siya doon, siyempre, talagang pwede na siyang mapatay to the fact na alam ng mga players ng FUT kung saan papunta yung kalaban nila. Si Mind Freak doon, mag-a-adjust pa lang siya eh. Magsuswing siya doon sa hindi niya alam kung nasan din yung kalaban niya. Pero sunugi talaga siya doon. So pagdating naman dito nga sa side ng Paper Rex ngayon, hindi sila makahanap dito ng way para mamama nila yung FUT dito eh. Hindi nga sila magkaroon ng... I mean, kanina pa existing yung Empress ni something, pero hindi pa nila ito nagagamit. Wala silang mahanap na magandang opportunity para palagan or ilapag ito. Dahil kahit man nasubukan nila, siguro hindi na nila magawa to the point na yung numbers nila kulang, utilities nila kulang, or nagamit na nila. But let's see, if something will be changing this time around, Kiwi, mukhang may operator siya. Kung hindi siya makakapitas dito dahil maharangan siya. Hassle ng Harbor sa Ascent, man. Alam mo, if ever gonna think of it, sobrang hassle ng Harbor sa Ascent talaga. I mean, yes, out of meta siya, pero sa Ascent pero it works. Hassle eh. Sobrang hassle talaga kasi literal na makakalakad ka ng maayos, dyan pa lang sa Cascade eh. Ang hassle na eh. Tignan mo, may high tide pa. Harang lahat eh. Nagkahatian ng mundo at the captain will fall down. Yes, i-fall down mga madadagdagan pa. Nanoswarm natin mukhang merong mapipito sa isa. Hunter's Fury natin hindi ko connecta. Pero antayin natin kung meron nga bang palagan na mangyayari dito. Mukhang hindi nila hayaan na makapag-plant spike yung mga kumpare natin dito from side of Paper Rex. Si Modge makakatatlo pero siya mapapabagsak. Ni Forsaken, 1v3 ang ating labanan. Pero mukhang mahihirapo siya dito. Naku, si Jason. Umoy. Makikita ba ata siya? Oh no, hindi nakita si Jason mga tropa. Up. 1v3, Forsaken, lalabas siya, Bulldog lang ang gamit niya, Recon Ball. Ay, naku, yun lang! Firing squad sa FUT! At wala siyang nagawa kahit isa, 5-3 already dun sa mapang pinili nga ng mga kalaban niya. If ever manalo ang FUT dito, talagang matinding upset ata ang araw na to. Kita, ultimo kaluluwa ng oras na na-detect siya ng Recon na yun. Wala na siyang tapat doon. Si Mind Freak at saka si Forsaken, nakita namin sila ng personal nung pumunta kami sa Indonesia. Si Forsaken, tahimik lang na tao yan. Si Mind Freak, ganito yung ginagawa kay Mind Freak. Sabi ko kay Mind Freak, pwedeng pa-picture, tinagalog comment. Tapos, ang nangyari, si Mind Freak yung literal na nag-picture sa aming lahat. Legit yun. Pinicture kami ni Mind Freak. Panis photographer lang namin yun eh. Photog pala. May sideline pala siya, no? So, maliban sa magiging play. Respect the hustle, bro. True. Respect natin yung hustle ni Mind Freak, man. Pero, ayun nga, si Jing, sayang gusto ko makilala si Mommy Pearl. Kilala mo si Mommy Pearl? Yung nanay ni Jing. Legit yun, si Mommy Pearl. Kasi, kahit saan pumunta si Jing, kasama si Mommy Pearl. Legit yan. Legit yan. Kahit pupunta sa Pilipinas, si Pearl, mapupunta talaga dito, men. Sure yan. Pero, bago mangyari ang lahat, ang Paper Rex muna, contact play, papuntang A. At mukhang ito na ata mangyayari nga. Wala silang nakuha flash kahit isa. Pero yung mga players nga dito ng FUT, ang ganda ng position nila kasi Odin muna ang makakatapat nila. Ay, nako, mukhang isa na papatumba, pero merong pa rin sagot si Paper Rex dito. Kahit papaano, yung operator natin wala pa nakukuha, pero ang importante ay na-secure na nila itong A-site natin na kanina pa nila pinupunteriya. Pero ang tanong ay kung sapat nga ba ang kanilang numero sa pagpalag nila dito. Dahil si Forsaken, mukhang merong mapapatumba, si Kiwi mawawala na. At ngayon, oras natin, nababawasan na. Tamang bato lang ng knife natin, may madedetect. Pero aware ata sila na meron sa ilalim nila. Nako!
Oh no! Jason will catch one talaga for the second one right now. Pero fought again. Retake nga na ginawa nila. Pero yun nga, di ba? Ang ganda nung talagang nag-stick sa A because you have itong si Sova na may hawak na Odin, spray and pray. And sino bang katapat niya doon? Yung paranoia na niibabato nga ng Omen ng foot ngayon. At sobrang hirap na if ever yun ang makakatapat nyo. Kasi literal na wala kayong makita kahit isa eh. I mean with that, di ba, nag-spray and pray si Sova. Then habang nangyayari yun, paranoia ni Omen. Then pagkatapos nun, swing siya, makakapatay siya ng isa, dalawa. So, hirap na hirap talaga makapasok ang Paper Rex sa A. And before nila gawin yun is bawas na sila dahil dun sa mga pinanggagawa dito ng FUT Esports. But also, every single wall here in Ascent, tulad ng sabi ng mga panel natin, is wall bangable. To the point na ultimo yung kisame sa A-site natin, guys, is hindi sila makakapalagi even if they try to contest that. Pero ngayon, ito na nga, malalapag dito, mga mapapatalsik or makukunkas na ibang mga member natin dito. Pero mukhang naku, pinush pa! Ang dahil nababawasan dito on the end of Paper X. Wala silang magagawa dito kundi tanggapin lahat ng mga sampal, suntok at balibag dito na ginagawa ng FUT Esports sa kanila. Bladestorm natin walang kukonekta, hindi ito mapapatalsik ni isa. Pero ngayon, there is still 2 people here sa Paper X na maaaring gumawa ng milagro. At kung maaari nga ba na mapanalo pa nila itong round na to. Matindi yung confidence sa pinapakita dito ng FUT, to be honest na talagang sinasagasaan nila yung mga players dito ng Paper X. Kumbaga para silang rumaragas ang patok na chip talaga. Wala silang pakialam na Paper X kayo, basta kami gagawin lang namin trabaho namin, ipupush namin kayo. At talagang nag-work yon sa side nga ng FUT ngayon. 4v2, no more flash pala sa side nga ng Paper Rex. Smokes as well. Look at that. 7-3 already. FUT, nagpapakilala sila kung sino sila. And to be honest, if ever makuha ng Paper Rex ang Pearl, pagdating sa game number 3, 50-50 ang pwedeng mangyari doon. Pareho silang deserving dito. Look at that, QE. Man, quick scoop with a kill kay something. Wala siya nagawa. Pinapauwi na siya sa bansa niya. To that point, what you've said, actually, medyo nababaffle din ako kasi Paper X, they're known to be such of an aggressive team. I mean, galing Pacific yan eh, di ba? It's already a given. Pero yun nga, kabaliktaran yung nangyayari dito, sila yung minamama. At kanina pa ako tuwan-tuwa din sa mga joke ni Meralco Spratlis, pero hindi siya safe sabihin sa broadcast, guys. Oo, tama. Sabi ko nga sa kanya, bigyan ako ng 20 mil, sasabihin ko yun eh. Sabihin ko yan eh. Pero tama yung sinabi niya, pag ako naman ng trabaho, wala na rin siya. Pero, pagdating naman dito ngayon sa FUT and Paper Rex, yung confidence level ng FUT dito sobrang overflowing na. Off the charts. Pero, ang pinaka-importante dito sa FUT, hindi sila nag-overheat kumbaga. I mean, yes, they have the confidence, pero hindi sila nagpapaka-overconfident nga and overextend as well na pinapakita nila. Paper Rex, light by it is. Pero, ang dami ng mga balang lumilipad pero buhay pa rin sila lahat pero hindi na ata mangyayari yun kasi tamang bait and switch talaga pinapakita nila. Yung isa nasa loob na, Jing low in HP, mamamatay pa. Mind Freak and something lang natitira, Stinger lang ang gamit niya. Mind Freak is now down for the count, 8-3, sobrang flawless ng pinapakita nila. Ang hirap ng posisyon ni Paper Rex dito ngayon. I mean, ang daing mga senaryo na hindi man lang sila nakatingin sa kalaban nila pag napipick up sila, or it's either na nakahold na ng angle itong si FUT Esports at hindi nila malaman kung paano nila papalaga. I mean, I don't know if it's the picker's advantage or it's just the angle that they're holding. Kaya nagkakaroon sila ng kalamangan dito. But at the same time, I feel like Paper S should really calm down or play it slower kahit paano para matapatan nila itong FUT Esports kahit paano. Okay, meron ako ano dyan. If ever na slow yung yung gagawin ng Paper X dito, mas makakaporma ang FUT. Defender sila eh. Mas makakaporma sila halos. Kasi the fact na si QE, naka-operator siya, maganda yung position na pwede nang gawin na syempre, mag-aantay lang siya. And the fact na naka-odin nga si Mr. Fallen dito, ang kailangan lang niya is mag-antay at makakita nga ng kalaban dito ngayon. Pero for Mind Freak, ito yung naantay natin. There's no more chance for him na to use that Viper Spit kundi ngayon na. Ngayon na.
Pero mukhang baliktad ang nangyayari ngayon dahil si Kiwi minapitas na. At so far, we still have a lot of time na pwede magamit dito. Makumpare natin dito from the end of Paper Rex. Pero at the same time, ngayon nalagas sila paunti-unti. Forsaken mukhang merong sinasagot. Forsaken nasa likod. Boathouse, Punteria. Ayun na nga, napapabagsak na nila. Kiwi, di tatama ang bala niya. Pero ngayon, it's already a 1v3. Si Bush na lang ang natitira. It's already the time for them to put the spike down. Manggagaling siya sa gitna. At titignan natin kung meron pa siyang masasagot dito. Pero pinahunt na. Ito yung pinaka-importante. Kailangan talaga nilang gumalang mabilis dito kasi the fact na double duelist sila eh. Si Jing, if ever gonna go in, I mean, yun na yun. Means something na matay man, yes. Pero ang importante, may Viper spit sila at buti na lang talaga na gamit nila itong only ultimate nga na meron sila dito sa last round nga na first half ngayon. Pero pagdating naman, dito nga sa FUT, Moj, if ever na-clutch na to, man, you are built different talaga. Pero mag-isa na lang naman siya, may turret pa siya, 7 bullets in, yung shorty, Diyos ko, pinaglaruan na lang siya. Pero yun na nga, 8-4 already, and with this kind of movement nga na ginawa ng Paper, trying to be really fast and aggressive, talagang nag-workout din talaga kahit papano for themselves. And yun na yun. But Forsaken, look at that. Ito dun sa Harbor pick talaga dito sa Ascent, it's not really that usual na talaga ginagamit natin. Kasi sino pa talaga halos ginagamit dito? You have that Omen, you have that Astra, you have Viper, yung mga ganun. Pero kay Harbor, minsan talaga, I mean, siguro, close to none lang din talaga yung gumagamit dito. Pero tanong natin. May tanong tayo sa panel, di ba? Pero ipapasa mo natin sa mga panel and yun na nga, later on, sasabihin na natin yun. Well, welcome back to the panel and dito sa halftime break natin. It's 4-8 now in favor of FUT. Now, ito yung sinabi natin kanina na FUT, although they look like they are on the back foot of this matchup, they took this opportunity at pinakita nila that they can size up against teams like Paper Rex. Oo nga, I think yung pinakaunang discussion, di ba, is the Harbor Viper pick versus yung mga traditional na mga bilog-bilog na smokers, di ba? This is all of the wall smokers, kumbaga. At ang pinaka-diferensya nun, mas malaki nga yung verticality na nako-cover mo. Pero pagdating sa thickness of space that you actually cover, thickness. Yung thickness niya, hindi ganon ka-epektibo yung mga wall smokers. So, ayun nga, kaya si Kiwi, having the time of his life, using a lot of these common operator angles, kaya kinailangan talaga ni Paper Rex na mag-challenge, but it's so difficult when that op shot finds you. Hindi naman pakapalan ng smoke dito ang balak ng Paper Rex, pakapalan daw ng mukha. Kaya double duelist, diba? Kaso sa sitwasyon na yun, hindi lang napapagana. Bakit? Yung conditioning na pwede sana ng pagsimulan dito, you see that Viper's wall na tumatawid galing mid, umabot ng short, hindi na effectively nagagamitan para makondition nga ang kalaban. And then you see sometimes yung mga leer ni Jing medyo masyadong wide. And they don't have the proper tools like a Sova or a Fade typically dito para mahanap kung nasa ng operator dito din naman ng FUT. So, yung attacking side, in fairness, medyo mahirap talaga dito sa Ascent. Maybe babawi sila dito sa defense. Hopefully, para sa Pinoy Rex. Kasi kung hindi, this might actually be yung opening map win na pinag-usapan natin for FUT. Exactly. Things are definitely not looking for good for Paper X here kasi I really feel like they can definitely take this map too from Paper X. But oras na para sa second half. So, Vil, Mochi, Jason, back to you. Kasama si Jason, man. Nadamay. Jason. Hindi kasi, I mean, ganun Jason. Ganun kasi magsalita si Jing. Ayan. Soft-spoken lang si Jing eh. Jason. Dapat ginayo din ni Reby kung paano bigkasin, no? Good job, Jason. Do it, Jason. Kill them all. Yan, ganun sa magsalita. Parang si Michael Jackson lang. Pero yun na nga. Shoutout siya pala kay Michael Jackson kung nasang ka man, gabayan mo kaming lang. Pero yun na nga, tatlo ang kita nito mga players nga ng FUT. And ito, dito natin makikita kung katapusan na ng Paper Rex. Dito natin mababasa yun. Pero, Diyos ko, ang daming smoke, ang daming tubig, ang daming cloudburst, ang daming smoke sa B! Wala silang makita dito mga kaibigan at mukhang magiging 3v3. Never mind, dalawa na naiwan dito on the end of FUT because something tumatrabaho. May sino lang naman kasama niya? Si Dabay. Daboy. Sobrang daming smoke. Smoke B every day. Uy! Wala lang. Grabe.
Pero, yun na nga, at least for the side of Paper Next, they have the advantage already. They have the Spectres, they have the SMGs. And dito sila makakakuha nga ng footing dito if ever. I mean, kanina, nagkaroon ng problema yung mga players dito ng Paper Next nung attacking sila. Pero right now, nung defender sila, dito na sila babawi ngayon. And for FUT, kailangan nilang mag-adjust dito, kumbaga. And dito naman sa Paper Rex, ito yung mga gusto nila eh. Pag sa una, nagkakaproblema sila. Yung kumbaga first game jitters, di ba? And dito sa Paper Rex ngayon, mas nagiging solid sila if ever sobrang pressured sila. Actually, I couldn't agree more dyan sa sinabi mo, no? There are certain circumstances na kung saan, kung kailan sila nape-pressure lalo or naiipit, doon lalo nag-shine or nagpa-pop off itong si Something, tsaka even tong si Mindfreak, actually, something na kailangan din i-take into account of. But sa ngayon, mukhang magkakaroon tayo ng magandang control dito sa mid-area natin, pero mukhang mababati 24-second na DJ. Ito na naman yung tandem natin, pero mukhang sasagot si Kiwi dito. At meron sa kabilang banda, sa main natin, si DJ magpa-pop off lang naman. Apat ang makukuha niya dito, mga tropahan. Ang tindi lang naman na ginawa ni Paper Rex dun sa round na yun. Sabi ni Jason, that's my door right there. Yan ang sinabi na talaga. Pero yun nga, di ba? I mean, dito kay Jing, naaalala ko back then sa Icebox 2021. Naka-thrifty yung players ng Paper Rex, tapos in-ace niya, sheriff lang ang gamit niya. Yun yung mga bagay na hindi ko talaga makakalimutan dito kay Tropang Jing. Pero si Alex, hindi ko alam panalo na nga sila, galit pa siya. Hindi ko lang naghahanap ata siya ng problema sa team niya. Pero ito na yung talaga aggression na pinapakita nila. Double duelist kami, di ba? At lahat na nilabas nila, walang nakita kalaban nila. Flash na flash sila. And this is the time na kung saan tulad nga ni Something, yung galit, gagawin niyang magandang output niyan. Yung spike nila wala or hindi nila marireach out of the reach dito on the end of FUT. Hirap na hirap sila dito pumalag at lalong-lalo na tatatlo na lang sila. Hindi na nila alam saan sila pupunta. Pero play safe ang mga kuya mo dito. Paper Rex, tamang kuha lang magkatapos mapitas sa mga kumpare natin dito from FUT, magre-reset sila. Tamang hold lang, balik tayo sa mga posisyon natin. Yan ang disiplina. Disiplina, marino lang ang pinapakita nila. Pero yung mga players nga ng Paper Rex, just ko minamamalan talaga yung kalaban nila. Pinabigyan lang kayo ng first half. Gusto na pang manalo ng second half. Pero yun na nga, Forsaken and Something. Ito na, yung mga hard hitters natin, sobrang online na. Jano Gibbs na lang ang mag-isa. Nilawas yung Vandal niya. May makikita pa siyang isa, pero wala naman ata Something with a swing right now! Mamamatay siya! Parang bula! Paano? Hindi rinig. Ayun, rinig na. Yun lang din. Si Alex, ang tanong si Alex kung masaya ba siya o galit siya. Makikita natin yan kasi kanina nalo yung Paper Rex pero galit pa siya Oh. Diba? Ewan ko ba. Pero yun na nga, makikita natin yung pwesto ni Alex in 3, 2, 1, go. Alex Cam. Wala namin. Wala. Look at that, boy. I got you. Tamang fist bump lang. Got you. Got you, bro. Pero at least yung mga players dito ng Paper Next, galit na sila. Pwede maging 8-8 to. At ito yung sinasabi nga natin kanina, di ba? Once sobrang nag-online sila, tuloy-tuloy na rin talaga. Kasi itong apat na to ng mga players nga ng Paper Next, I mean, 1, 2, 3. Tama, apat. Oh. Tatlo. Ano sila they have the mind of a duelist. Si Forsaken, duelist. Si Jing, duelist. Si Something. Heart duelist siya, di ba? So if ever you have a mind of a duelist, G na G talaga. And now Something, one more head for the ace, mga tropa. Bawas naman daw kahit armor lang at yun na nga. Something getting everyone sa side ng FUT. Yan yung literal na one more. Isa pa hanggang makalima na siya. Everyone, online na si Something dito and hindi lang siya, sinamahan pa ng buong tropa. Well, benefit of the doubt. Alam mo kung bakit? Bakit? Kasi naka-sheriff lang din naman yung mga kalaban niya. Di lang yun. Actually. Pero ang tindi pa rin nun na. Lahat talaga napunta sa kanya. Dunumog niya lahat Enti lang yan, mga tropa. Pero Something, galit na, nag-empress na, nilabas na yung galit na galit ng baril ngayon. Pero QB, diretso lang din talaga. Pero Something, wala siya pakaya, magsiswing siya ngayon. Flash! With a swing! With a dismiss pa alis. Mamba out lang, okay na yan.
Gabi lang naman ang combination ng blind at kill doon. And mukhang mapapaatras ng bahagya itong si FUT dito. Parang wait lang, time out muna tayo. Pre, kanina pa tayo. Nagkakaroon ng problema dito pagka kinukontra natin yung mga laban or yung mga palaga na ginagawa ng Paper Rex. Grabe si something, man. Sa totoo lang. First game jitter siya. First game jitter siya nung Pacific. First game niya sa Pacific talaga hindi siya nag-connect sa mga team niya. Talaga. Nagkaroon siya ng parang crisis nga kung paano niya i-connect yung skills niya dun sa play ng mga kakampi niya. Pero right after that, game number 1, yung mga sumusunod, men, talagang dire-diretso na. But look at that, Kiraxis will catch one already. At least, yung main initiator nila, yung main flasher nila, walang-wala na. Pero si tropang Moj, waiting patiently. Papasok na talaga dito nga sa may A, pero Forsaken from afar will take one. But that's the rate of nga ginagawa nila. Pero something! The only remaining 1v2 winnable para kay tropa. Ang sakit mo na, something. 1v2, actually, winnable pa to eh. Lahat ng mga utilities, meron pa siya. So this is going to be quite difficult, lalong-lalo na medyo low na ang health dito ni John Gears. Mukhang mapapabagsak siya. And baka magpaalam siya dito, pansaman saglit, Bill, kung sakali man. Winnable to para kay something. Kompleto sa regatos pa siya. May dismiss at saka devour pa. Pero something, all you need to do is wait. At tapos lang itong one-way smoke na to, then babawi na siya at yun ang pinapakita niya. Pero sobrang silent din talaga. Hindi siya makapag-dismiss pa alis. Double swing, hindi double swing. Kasi double peak ang... double crouch. Oo, double crouch peak ang ginagawa nila ngayon. 9-8 already. Sobrang dikit tong laban. At this point, I have no idea kung sino pwedeng manalo dito. Kasi si something, ano na siya eh, kumbaga, he's getting every inch of energy nga para sa team niya para makabawi. Sabi niya, far. Or something is really far. Sobrang silent talaga. Ay, hindi pala. Alam mo yung partner ng Spoon? Fork. Oh, yun yung sabi niya. Fork. Kasi meron siyang kinakain sa tabi niya. Anong pwedeng pangkuha sa Sunday na merong fudge? Yeah. Tama. Pero also, ang gusto ko rin point out dito, hindi pwede nilang hayaan na si something lang ang tumatrabaho. Lahat men dapat magawa nila yan. Kasi sayang naman kung mag-exert ng sandamukal na effort tong si something pero hindi magmamaterialize in terms of numbers, pare wala rin. Yeah. Pero binuo itong Reyna na to eh. Talagang go kill ang kailangan gawin talaga ni tropa dito. Kasi literal na magre-Reyna siya para sa sarili niya. Na ang kailangan lang gawin is talagang pumatay lang din talaga para magkaspasyo yung mga ibang kakampi na para makapasok nga kumbaga. Pero dito naman ngayon sa FUT though, napakahirap nito kasi at least is something. Hindi pa tumama, sobrang sayang. May short pa sa mukha pero magkupush pa siya! Ay, naku! Ang bilis naman ng short naman ng dismiss again! Forsaken, hinampas ng Odin yung isa. Pero si Jano Gibbs bumabawi na. Kiraxis, wala siyang makita kahit isa. Forsaken, nasa harapan niya. Hawak-hawak yung malaking Odin niya. The moment na pinusya ni Kiwi dito, italsik lahat na taob. Mga miyembro natin dito on the end of FUT at ngayon, before we even know, it's already a 9-9, Will. Hindi natin expect, hindi na natin malaman sino mananalo dito at this point in time. Man. Fast hands, fast fingers lang nilalabas ni something dito kasi alam niya kung ano mangyayari. Nilabas niya yung shorty niya at wala siyang choice doon kasi kailangan nga pumasok ni Jet doon para mapatay siya. Pero ito yung din yung problema. Hindi tumama yung right click ng Bladestorm. If ever tumama yung right click ng Bladestorm, it's gonna be a really different story for sure. Pero sabi nga ni Honey Glaze, di ba yung devastation yung may paradahan ng bus? Oo. Ilang segundo yun? Wait lang. Gets mo ba? Oo. Devastation. Ay. Angas. Magkakas kami ni Honey Glaze sa 19. So marami siyang pwedeng isisabihin, isiwalat. May mga joke siya, habang broadcast. Hindi na i-chat guys. So, ibig sabihin, mas engaging na siya. Exactly. Kasi syempre sa VCT, lagi ako nagjo-joke, di ba? Tapos babawi si Hanegli, siya yung maraming baon ngayon. Let's go. Muntayin natin yan, ang Maria Angelica. Let's go, Maria. Baka Maria yan. Basta pag M talaga, no? Ay, tumatramahan ka ba?
Sorry. Awit. Awit naman. Sheesh. Yan. Like niyo yung page ni HG. Pag hindi na like yung page namin, mababan yung Facebook niyo. Page niya lang. Oh. Pati yung kay Mochi. Pati yung Valorant Esports Philippines, man. Lalong-lalo na yan. Siyempre, pero lalong mayayanig dito, Mr. Fallen. Grabe talaga yung mga M, no? Ako, bumagsak si Mr. Fallen dali. Pero... Hindi ko gets. Enter M, Mr. Fallen. Okay. go! Kasama pa rin yung Sariling si joke Mr. niya, guys! Batching! Pero 2K already. Pero yun na ka! Natamaan siya ng naliligaw na bomba! Curaxis walang nagawa! Modge mag-isa. 4v1. Bam! Hindi tumama. Diba isa? Yun na nga. Diyos ko, Tinoro di per second si Modge. Wala siya nagawa. And finally, lamang na ang Paper Rex. Ang tagal nating inantayan, mga tropa. Ang layo ng narating ng mga pangyayari natin ngayon. Kung kanina lang nakikita natin na sa FUTM lamang, sila ang in control. Ngayon, parang medyo bumabaliktad. Ngayon na online na ang mga duelist natin dito at even yung pseudo-duelist natin na si Forsaken on that harbor pick in an ascent map. Oo nga. Working very well. Tawag nga pala kay Dennis La Chica kung lang... Si Dennis La Chica yan. Si Kachao. Sa tropa. O paranoia. Nag-connect sa kanila lahat pero at least right click lang na hindi pa right click, left click lang pala na throw nga doon sa paint shell para syempre madelay lang din kayo magpag-push sa mga kalaban nila. Pero Jeng, hindi natin talaga natin nakita pero napakaganda na swing na ginawa ni Divine ngayon. Will catch 3 already pero QE all the way from short pero Mr. Fall. Pero ito yung problema. Kita na ko Raxas lahat kung saan talaga sila pupunta pero yung halang problema niya si QE mukhang mawawala din ata pati yung mga ibang kakampi niya. 9-11 mga tropa. Kahit anong aggressive, kahit anong ginagawa nilang foot na pag-push, ang ganda ng position ng Paper Rex, kaliwat kanan, nako-crossfire nila. And actually, hindi nga sila masyado gumamit ng utilities yun eh. Kahit yung mga smoke nila, tamang free fire. More on duels talaga yung pinangtapat nila, lalong-lalo na kitabay. At kahit na natamaan siya ng Hunter's Fury dito, well-deserved pa rin at ng kanyang naging play na nagkaroon ng greater advantage. The end of Paper Rex, medyo napapa-facepalm na yung coach natin dito. Sabi, ano pa ba yung pwede natin gawin dito? Yung eco natin si Rana. Panalo na, natalo pa. Sayang, man. Nakupo. Jogging ako habang nanonood sa inyo. Hindi ka jogging. Tao ka. Oo nga. You're more than that. Pag naisip mong jogging ka, you're more than that, man. If ever, sa'yo na yun. Pero, sasabi natin. paano nag-flip top battle yung kasa na lalaki? Shoutout nga pala sa'yo, Enigma. Pero yun na nga, Mindfree will catch one already, pero dito naman sa apat ka natitira dito sa side ng FUT. They have that lockdown set, pero wala. Tavai with a verticality. With that high ground advantage, kitang-kita niya yung ulo ng isa. At ang problema, naka-sheriff lang yung ibang players ng FUT ngayon. FUT! Nakakapanggigan nga naman talaga pag sinasabi yung pangalan nila pero mas nanggigigil yung Paper Rex dito ngayon. It's already a 3v5 kung saan si Shorty pa sa mukha. Ito si Atangapta ng kapitan, mapapabagsak na si Modge. Isa pa pero si Mr. Fallen wala na magagawa. Tamang zigzag na lang siya dito pa atras pero sinusugod na. Yun, di nilalabas. Walang control. Tuloy-tuloy lang sila. And Jing will be able to put him down and it's already a match point, everyone. Diyos ko! Man, firing squad! Lumaraga sana yung footbill. Ang sabi ng Paper Rex dito, pinalamang lang, gusto pang manalo. Diba? Yun lang yung pinapakita lang nila ngayon kasi once na sobrang online na ang Paper Rex, dire-diretso na sila para manalo. Saan tayo nagsimula? Anong score? 4-8, diba? Diyos ko, pati si Porsing, pati si Jason. You're so funny. Oh my God, Jason. Let's go, Jason. Pero yun na nga. Ano na? 12-11? Tama ba? Ay, 12-9. Oo nga, 12-9 na. Time out na para sa side nga ng FUT. Pero for the side naman ng mga tropa natin sa Paper Rex, at least ano na sila confident na sila Ito yung inaantay nila. Nagsimula to dahil dun sa momentum na nilabas ni Something kanina. Dun sa isang round na 4 kills siya. Right after that, nakapag-ace siya. Diyos ko. Ang lala. 9 kills in 2 rounds.
Very crazy here para sa side ng Paper Rex. And the moment na mag-online siya, nagsunod-sunod na guys. Lahat sila trumabaho na. And gustong-gusto ko yung ginagawa din ni Forsaken because the least moment you expect it, makikita mo na lang nasa likod mo na siya dito para sa side ng FUT, no? Ang hirap ngayon na tapatan nito. Though, on the brighter side of things, meron siya lang mga ultimate na pwede nila magamit dito. But at the same time, kung mapapabagsak sila kaagad ng something, napakahirap dito. Lalong-lalo na ang Empress niya ay readily available na para sa kanya magamit. Yun nga, Empress as operator, men. Napakatindi nun, Diyos ko. Pero yun nga, Forsaken alam ata kung saan pupunta. Yung mga players nga ng FUT Gan, all they need to do is syempre ilabas lang yung OD niya, sampalin siya, kaliwat kanan talaga. Pero something, ang ganda na position niya, if ever magiging na si QB talaga, GG talaga. At yun na nga, alam niya na may tao nga dito sa may mid and all you need to do is wait for them na dumiretso dito sa crosshair mo. Kailangan mapatay ni something to kasi kung hindi, siya yung mamamatay dito. Ayun na nga, sinasabi natin sa inyo. Wala, kumbaga wala siyang trade-off doon, point of no return yun. Point of no return. Pero magkakaroon naman tayo ng sagot dito sa kabilang bangda. Si Monje mawawala pero ngayon mukhang si A-Site ang kanilang punterya. Pumuntahan nila ito pero yun nga lang tatama yung mga chassis dito ni The Boy pero hindi na siya makakasunod dito. FUT nako tumatrabaho na lang bigla. It's already at 2v3s. There's still time for them to put the spike down at mukhang they're pretty readily available or confident na para sa kanila gawin to. Pero yung mga shots natin tatama dito kay Mr. Fallen. Diyan ang gives mababawasan. Pero yung shorty natin, hindi natin kung kukonekta ba. Hindi! Nasa likod niya! Itong si Kiwi, 38 HP na lang tong si Ata Kapitan pero mukhang yun pa rin nakadya papalagaan pero hindi yun mag-workout para sa kanya at mukhang yung satchel natin, tatama ba? Shorting niya, tatama pero hindi yun sapat. Sobrang sayang nun. Pero ang importante, yung iba sa players ng FUT is namatay. So, kalaban nga naman talaga nila is yung ekonomiya nga na talagang sobrang struggling sila. Pero for the side of Paper Rex naman, Diyos ko, halos lahat sila is 9K yung pera. Ang yaman nila. So kahit anong mangyari, dumating tayo sa punto mag 12-11 na, ang dami pa rin nilang pera. Pero ito na nga, itong ground na to ang makikita natin if ever may isa pa ba o tapos na. Pero sabay-sabay na sila. Jang! Well, showstopper! Napatay pa si Moj. But Curaxis will trade off right now. Something. Ayun na nga. Yung flash na connect with the swing na ginagawa niya. Pero ito rin counter flash na naman na gagawin ng mga players nga ng PaperX ngayon. Pero puti ito 2v3. Something. Or siya para gamitin nga yung Empress niya. Kasi alam niya kung saan napupunta yung mga kalaban niya! Something with a 3K already! At meron pang isa. Kaptan, halika na! Alam ko kung nasan ka! Ang kapitan natin mahihirapan ata kung paano niya ito tatapatan dahil si Mindfreak at something lang naman ang kanyang makakalaban. Nako, abang na abang. Mindfreak, isang pagkakamali mo lang ata kaptan. Nako, mapapabagsak na nga ata nila ito agad. Paunti-unti pa siya pero that's already it. After 130-10 in favor of Paper Rex in our first map of Ascent. Mga tropa, kitang-kita natin ang comeback of the century. Pinalamang lang gusto pang manalo at yun lang ang inaantay ng Paper Rex para gawin yun. Yung second half at dun sila bumawi. Something, gigil na gigil siya at lahat nung makita niya na dumikit sa crosshair niya, bam! Type sa academy talaga. Tamang-tama, saktong-sakto. And doon, everyone, nakita natin kung gaano nila na-divert yung kanilang gigil, galit, poot, lahat na, parang gigugur, ganun. Lahat ng gigil nila is na-convert nila into something very well-deserved of them and they've repped what they're so and to the point na, you know, wala na nagawa si FUT. Talagang inis na yung coach nila. Paano ba nila matatapatan to? Anong ginagawa nyo? Every single time na nagkakaroon ng advantage ng si FUT Esports is hindi na to nasusundan dahil lagi silang nasa-shutdown ng isa o dalawang miyembro dito from the end of Paper Rex. Alam mo yung nakakatawa dito sa highlight natin? Kita natin lagi yung galit ni Alex, men. Diyos ko, isipin mo na nanalo ka na lahat na ginawa mo at galit na galit pa rin siya hanggang ngayon. Pero yun na nga, at least doon sa first half na sobrang nagkaroon tayo ng huge mishap nga pagdating ng Paper Rex, na-fix nila yun pagdating ngayon dito sa second half with the ace, with a 4K nilalabas nga ni something at yun na yung nakikita natin with the train eh. All you need to do is just go in, talagang wreck these players, make havoc lahat na, ubusin mo sila. Ginawa si Reyna, binigay
kay something itong Reyna para gawin tong bagay na to, para isipin niya yung sarili niya, para makakuha na napakadaming kills at yun na ngayong ginawa niya. Next map, Pearl, si Jing, meron siyang Pearl buff ngayon. Nako. Ay. I mean, to the point na alam naman natin kung gano'n nag-i-exist si Jing with the respect din. Lalong-lalo na kung sa Pearl in terms of attacking. Alam, parang ina-expect na rin natin na si Paper X talaga yung mananaig dito. Pero hindi natin sure magkakaroon nga ba ng something spicy on the end of FUT Esports. Pero once again, magkakaroon pa tayo ng isa pang laro. Sa land ng Pearl, once again, kami ang inyong kasama. Ako si Mochi at kasama natin si Biel. Pero kayo ay mag-abang lang dahil dadating tayo sa ikalawa nating laro. I mean, we're feeling great because last year we didn't make out of groups and today we make out of groups. So yeah, we kind of excited, I guess. And yeah, I mean, like, I'm kind of happy that we won against EDG, so we have more time to prepare like any new strategy and new tactic and that kind of stuff. Because coming to this event, I don't think like we add something new. We just like play the way we play like in regionally in Korea. I think they improve. But at the same time, we just keep, I don't know, I think my teammate is like really on fire today, so that's why I think on Fracture we kind of win like kind of easily. There's a judge waiting for them. Do they dare step? Do they dare venture? Kang falls. It's Paper X in control. Lovely response, ready for it. And something in their faces. I mean, obviously, like we don't have like pressure on anything. I mean, low-key, we kind of like to be like underdog and everything, because like, imagine if we win and we keep their mouth shut, you know what I'm saying? So I think we kind of like low-key really like being underdog on everything. Good morning, Pilipinas! Guys, Riku, Black and Blue, Yes. time check. It's 6:16 a.m. Sunrise na ata sa labas. Wow, yeah, there's But the here- arrow already. Exactly, pero Wow, we're here. the arrow is up in the sky. Oh, yeah, that is so tama. Oh my goodness. But guys, we're still on Los Angeles Ah. time, so which means we're going to be getting into the nitty-gritty here.
13-10 ang final scoreline natin for Ascent in favor of Paper X, which was the result of a very, very long, hard comeback for the team, which was all thanks to something, no? There was something there. Oh, may something talaga sila, no? So, good job dito sa Paper X. At kung kayo ay bagong gising, hindi, magandang morning sa inyong lahat. Magandang morning! May panalo ng Paper X dito para mabilisan pa sana. Pero Ascent, this was the map na kailangan ipanalo ng FUT. You talked about it, yung pinaka minsan liability na mapa dito ng Paper X is Ascent. That's why they tried something new dito. At nung una medyo hindi gumagana yung double wall controller nila with that Harbor and Viper ng defense ay nung attacking side. Pero sa depensa dun sa second half, doon natin talaga nakitang nabuhay ang Paper X. Oo nga, ang daming one way, ang daming espasyo na ikontrola ni Paper X, di ba? Espasyo, kontrolado, oo, di ba? At syempre ang nag-contribute sa panalong yon ay syempre na-mentionan mismo nito ni BNB at yun ay si Something. Nakakuha na siya ng mga especially the fact that nung una, di ba, na parang nahirapan siya makakuha ng mga multi-frag to take advantage of that Reyna, to take advantage of that dismiss. Pero nung nag-swap na sila ng sides, boom, grabe na. Para siya yung hari nung mid, kung ano-anong like ilang multi-frag na nakakakuha, especially pag nag-push sila ng space na meron sila. Exactly. We can't forget that ace that he got. I think that 1v5 for a good three kills of that. But again, moving on to our map, which is going to be Pearl. This is going to be the map of Paper X. FUT definitely had, you know, really, really good footing dito sa Ascent. I really felt na it was going to be at least maybe a 2-0 in their favor or 2-1 here. But now it looks like moving on to Pearl, things are looking more in the side of Paper X. Pero we can see now that FUT is able to step up to a team like Paper X. I mean, it's not a bad map partida, in fairness dito para sa Pearl. Pagdating sa map number 2 natin, para sa FUT, pero it's an even better map dito sa Paper X. At yun yung kinakatakutan natin kasi nahihirapan nga dito dati ang FUT sa mga ibang mapa nila. Only teams like T1 ang naitalo nila dito as of recent, and when they come up against teams who are generally a bit better on the map like Pearl, katulad ng EG, katulad ng Navi, although in fairness, umaabot ng overtime or end of regulation, hindi pa rin nila ma-close out. So against a team on Paper X, we talked about kailangan nila yung map number 1 as the underdog, and the fact na hindi na nakuha yun, I don't see their chances of coming back here. Oo nga, yun yung pinag-usapan natin at parang mission, na-assign na mission dito para kay FUT na hindi dapat sila umapak sa split at all for them to be able to move on for this win. Pero as we saw the stats kanina, di ba, Pearl, syempre, it was very, very heavily favored on the side of Paper X. And kung tutuusin, di ba, Paper X, on Pearl especially, marami mga teams na kung baga, if the site is given up, you just have to back away para just to form that retake as they're gonna be starting on that defense. Ang ganda naman ng pin mo. Diba? Sobrang nag-stand out sa camera. Ang kulay-kulay naman yan. Valorant. Oh, diba? Lock-in ba yan? Oo. Diba? Actually, I wanted to ask kasi yung first match natin was, you know, Loud and Fnatic. So, was this on purpose? Planned ba to? Oo na lang. Yes! Yes! Galing. It was totally planned. Thank you for bookinging my plan. Bookinging? Okay. At least we made Sakay on your... We made Sakay. Yes. Maraming thanks. But let's go back to our second map now. It's gonna be Pearl. Now, we saw something brought Reyna out here, and I think that Reyna was also the agent that he picked when Paper X would play Pearl in the past. So I feel like this is definitely gonna be something that they're gonna be repeating once again. But the question is, what do you think FUT is gonna bring out in response? Parang it does feel like parang they're going to be trying to play the standard, yung strength na usual na nakikita natin sa Pearl. Kumbaga, nagkakaiba lang pagdating sa controller dito. Pero I do feel like a Jet will definitely be very important for them. Feeling ko si Paper X kasi they can play anything they want. Kahit napapagana nila. Napapagana, diba? Hindi necessarily off meta, just off your expectation ng nangyayari sa Paper X. So composition-wise, I don't think may nagkakaiba dito. They like to run that Phoenix talaga dito kay Jing, and if you're looking at FUT, ito pa rin ang ina-expect nilang composition at hindi yung nagagamit nila. So they might have their foot in the door for now, pero ang tanong, kung umabot tayo sa split, doon din pwede silang mahirapan. I really like the FUT joke. But keep them coming, guys. But I really have to comment here on... I like football. Football. Yes. But, you know, talking about that Jing pick, I think na before when he showed it for the first time, it did seem a little bit iffy. But I'm glad that Paper X have solidified that now in their lineup for Pearl. But it's time for match number 2 of our series here with Paper X and FUT. So we're going to be passing it off to Vil and Mochi. So guys, back to you.
Maraming salamat nga pala kay Reby, Rico at Tamber. Men, pinanood ko kay Mochi, natawa siya eh. Yun talaga yung mga bagay na hindi ko talaga nakakalimutan. Kasi pag ano ba yung malupit? Ako yung kasama niya doon. Kamo, merong tradition eh. Na kung sino man ang nakakasama mo, may nangyayari or merong nasasabing... alam mo kung bakit? Kasi feel at home. Feel at home. Inaantay ko yun sa'yo, tagal eh. Ewan ko, hindi mo nagsasabi ng ganun masyado. Ako rin eh. Ano eh. Ako rin eh. Weh. Pero yun nga, mga tropa natin yan. Sila... Mahal natin yan si Mr. Nico. Amsi. Love you, Nico. Hey. Here we go for the side of Paper X. And syempre, FUT 2-0 po. Tapos na, pero nga si Kiwi dire-diretso na. Galit na nakapag-dash pa. Pero yun nga, alam mo ka magsusup-sup ata siya. Pero hindi. Hindi. Pero, that's actually an interesting start para dito sa side ng FUT, no? Alam nila na laging mag-overpower tong si Paper X because they got the momentum. Kaya ang ginawa na, you know what? I'll just do everything that I can. Push sila and somehow magkaroon ako ng damage sa iilan sa kanila. Pero I don't think that is entirely enough para ma-shutdown nila tong Paper X. Kasi ito si Paper X, alam mo, puro Farmville lang gagawin yan eh. Walang gagawin si Jin kundi i-farm lang lahat ng orbs na makita niya. So syempre, kailangan niyang i-abuse itong run it back na tuloy-tuloy lang niyang gagamitin. Kung baga, siya yung trailblazer na nakakapatay ng isa at mabubuhay pa pag napatay mo siya! Imbis na concuss, no? Kill ka agad yung mabibigay pagka kinas niya yung run it back na yan. And we know kung gano'n yung kapoted kasi parang pseudo-initiator na rin si Jing using that Phoenix pick. Pero nako, galing sa gitna, hindi nila in-expect yon si Something. Biglang magpapakita. Pero ngayon, it's already a time for them to put the spike down dito sa B-site natin. And mukha meron mga matatanggap na mga daplis ng bala. Pero I don't think magiging enough naman yon na damage para merong mapatumba dito sa side ng FUT. Yun ang maganda pag may armor ka, di ba? Talagang buhay na buhay ka pa kahit anong gawin mo. Pero ang problema nga ni Captain, literal na mag-isa siya. Na si Kapitan Tantan. 1v5 mga tropa, kaya pa ba niya? If ever na na-clutch niya, sa'yo na ang aking pera. Pero yun nga, si Jing, catch one already, si Kapitan Tantan, walang nagawa. And to the fact na Paper X is ang dami nilang nakuhang orbs ngayon, lalong-lalo na kay Jing, 3 agad yun. +1 if ever kukuha siya ng orb. So 4, Diyos ko, third round, may run it back to. Third round siguro, isang orb or may run it back na siya ngayon. Pero yun nga, di ba? Grabe yung pagbabaling ng attention nila eh. As long as na makakakuha ng space yung isang tao, lahat gagawin nila para makapasok yung isa sa lahat ng entry point na gagawin nila. Time! Men, hindi na something tong si Something, everything na siya. Space, kill, moral, confidence, momentum, lahat nasa Paper X na sa ngayon. Pero mukhang maaga pa para sabihin, pero mukhang sinisimulan na kaagad ang Paper X ito. Tamang heal lang ang kumpare mo dito na si Dabay at B-side na naman ang kanila pupunta dito. Pero 4 ang manggagaling sa likuran dito, Bill. Wow, si kumparing Dabay. Si kumparing Dabay. Yan, nagaling Dubai. Tito Yorn. Si kumparing Dabay. Pero, si Kapitan Tantan, saan pa siya pupunta? Saan pa siya sisilip ngayon? Pero if ever na talaga na makakapitas siya, is kailangan niya ng trade-off dito if ever. Yun ang pinakakailangan nila. Kaya nga sila nagsasama-sama, di ba? Body system kumbaga. Pero yung nasa isip ng FUT ngayon, syempre sama-sama na lang sila nasasabog sa bomba. Hindi na nila bibigyan ng enough kills sa mga players ngayon ng Paper X para kung ano mang meron sila, yan pa rin yung gagamitin nila mamaya. Walang bawas sa armor, yes. Walang dagdag sa pera, 300 lang. Pero ang importante, yung FUT makakabawi na kasi ito na yung tsansa nila na makaisang puntos na. Ayun ay kung hahayaan sila ng Paper X. And sa ngayon, sa ginagawa nila, it's been very clear for us na yun nga, mukhang 2 na lang ba to? Tama, 2 na lang ay meron na namang run it back. Itong si Jing, high possibility nga na magkakaroon siya ng ultimate dito. Tulad ng sabi ni Bill, sa round na ito. Kaya medyo malapit na. Oo, 2 na lang. 2 na lang, men. Yun nga, 2 na lang. So, pagdating kay Tropang Jing, pwede nang i-Farmville itong A. Pero sa totoo lang, in order for you to deny this,
is wag niyong bigyan ng space ang Paper Rex or si Jing na i-farm yung orb. Kung baga, mag-push sila, mag-flash itong isa, si Caraxes para hindi na makapag-push yung mga players ng Paper Rex dito. Nangyari yan eh. Oh. Actually nakalimutan ko lang kung saan ko ba nakaset. LCQ. Ginawa ng Zeta yun actually na yun nga, hindi nila binigyan ng space yung kalaban nilang Phoenix nga na makuha itong orb at dun sila natalo. But the thing here is, kahit na gustuhin man nilang gawin yun, is expected na merong masya-shutdown sa kanila and they wouldn't even risk for them na... Grabe yun! Hayaan na kunin yung orb, pero hindi rin nila hinahayaan talaga na makaisa itong si Foot dahil ngayon 3v4 na ang ating labanan. Ngayon napunta nila sila dito sa A-site natin and they are in control. Kung napapansin mo sa first second kanina, di ba? Well, if ever you are a killjoy, syempre dapat talaga usually nasa likod ka. Pero hindi, siya yung pumasok. Pinatay na lahat ng nakita niya dun sa may backside talaga. Pero the Viking na position niya. Oy! Diyos ko, na-dick na nga. Namatay pa. Pero nilabas yung ghost niya. Pero makakabawi ba siya? Pero habang nangyayari yun, meron naman siya pang crossfire dun nga sa may A-main. Pero here in Art, he's gonna fall down. Si Mind Freak nga. Pero meanwhile, from behind, Mr. Fallen, low on HP. Pero alam ba nila? Dapat alam nila yan. Modja lang ang mag-isa. Harap likod, may kalaban ka. Pinusuan ba mo o hindi atas? Pray and pray on to Jig. Mga tropa, may run it back na siya. Ang ganda rin ng crossfire nila doon. Inaantay lang nila yung pinaglalaroan nila. Kahit nasubukan nila i-defuse yun, magpabalik-balik sila or abangan nila kung sino man ang sisilip sa kanila yung parang wala silang mapagpapalag doon. And this has been a really good round there para sa side ng PLX. And on the bright side, talaga nasabi rin nandyan na naman ang run it back na maaari nilang i-abuse to get it to its fullest potential. Todo bigay sigaw niya. Oo nga eh. Grabe, dinuduruan ako ng aircon, man. Nagulat ako, may naramdaman akong tubig eh. Pero habang nangyayari yun na nga, si Jing may run it back na. Pero, sa totoo lang, napakahirap pigilan ng ng Papers if ever ipupush mo te. Bakit? Because they have the sky. Pwedeng yung flash mo na yung nauna, tapos nga makakababoy sila, pero sa something, kanan, yung kalaban niya, pero ang problema nga, yun nga, na one-tap siya sa mukha ni Jano Gibbs ngayon. Pero Caraxes, dito makakabawi yung foot. Dun sa mga one-tap nga, dun sa... na nagko-connect talaga. Kasi if hindi tumama yung first shot mo, expect na matatalo ka sa engagement na yun. And not only that, talagang all-out control sila dito. Control ang buong mundo. Lalong-lalo nandito din si Mind Freak. Kahit na gusto nilang pumalag dyan, mag-push dyan, hindi nila magagawa dahil lagi silang nahihinder ng mga utilities natin pero meron din nahihinder dito. Ako, may hihirapan talaga si Foot pero si Ata Captain, mukhang merong panglaban. Palag-palag sila dito, kayon nga lang. Mukhang medyo sila ay makukulangan kung sakali masubukan nila mag-defuse dito pero si Jing mukhang mapapabagsakan, mag-aalinlangan sila kung paano nila papalagan ito. Pero bahagya, wala ng oras, mukhang wala na silang mapangtatapat dito. Yun nga, wala silang oras. Napakalaking problema nga nito. Sobrang dami nilang kinumit doon na fights, to be honest. Na lalong-lalo na kay Kapitan Tantan, na sana pinusuan na lang niya itong yung pag-defuse ng spike. Kasi either way, ilang beses tinap, siguro 2 to 3, pero binibitawan niya eh. Kasi gusto pa niyang, akala niya na yung mga kalaban niya sisilip, pero hindi eh. Pre-fire lang ang kailangan ng gawin dyan kasi nga may smoke pa sa harapan niya. And yun lang din talaga yun, may smoke eh. So, wala eh. Tignan mo, di ba? Panalo kayo, pero galit ka pa! Parang... Ang labo niya, men! Parang nagmamaktol, no? Diyos ko! Panalo na nga kayo! Parang problemado ka pa, Alex! Tinutoyo ata si Alex. Ano ba problema ni Alex, men? Panalo na nga kayo! Ano ba naman yung mga players ko, men? Hindi ko alam! Diyos ko! Or is it because na ayaw niyang mawala yung steam na yun? Hindi, dapat talaga maging proud siya yun. Oo, dapat nanalo kayo eh, tas problemado ka. Laki ng problema mo sa buhay mo, men. Huwag daw magpakampante. Dapat daw playing safe talaga. Kung meron talagang chance or meron na silang ganyan kalaki na advantage, 4-0 guys. 4-0 lang naman. Ayaw na talaga nila na mangyari sa kanila yung ginawa nila sa foot kanina. Comeback. Can you repeat that again? Ano? Comeback. Hindi, dun sa foot kanina. Ayaw nila mangyari yung ginawa sa kanila. Hindi. Alin Okay na? na. Sige. Sige. Pero yun na nga. Ano ba? With train of ito, thought. nakikita niyo to? Sa Pearl yan, man. Wala ba? Shoutouts nga pala sa panel natin. Sobrang solid nyo. Ang ganda ng damit ni Nico, ah. Ang ganda ng damit mo, man. Legit. Ganun.
Actually, yun nga yung lagi kong tinitingnan pagka si Dax, si Yung Ralph, ano? tsaka si BNB yung naka, polo. Oo. Pero Laging makulay eh. Maganda yung pin ni Rico. Yung jowa ni ano. Maganda yung pin niya, men. Ba't di sabihin dyan? Ganda. Yabang, Mga laki. VCT pin yan. Ikaw na. Benta mo nga sa akin ng 5K. Valorant points. Auto-buy. Oo. Pero, bago mangyari ang lahat, si Jing, may run it back na ba? Wala pa. Kailangan magkaroon tayo ng run it back counter dito, ah. 1. Isa na. Isa one. Wala pang kalahati ng first half. Home team. Pero si Craxis, maganda yung position niya. If ever at yun na nga, yun nasa isip nila. Pero something na naman mananalo doon. He is super low on HP. Davay pa-heal. Halika rito. Yarn. Salamat. At, dun sa mga... Kung nakapansin mo, yung paper decks, magpipick sila sama-sama. 5 sila nag-push doon, man. 5 art sila doon. Pero hindi sila nakukulat. Oo. Kasi hindi makapalag si FUT kahit na gusto nilang tapatan. So, unstoppable first na paper Rex. Pero, apat sa apat. At hihintay tayo ngayon na i-plant Kiwi. nila ito. Ang daming mga players nga sa harapan nila, pero yung for a second mo nasa loob naman ata siya ngayon. Mindful, kind of already, pero yun nga lang, ang dami na chup-chup ngayon. 8 seconds in, they have enough time for them to plant that spike, pero mawawallbang yung isa. Pero meanwhile, Forsaken is there already! Forsaken, minama lahat nung kalaban niya! Habang tumitingin sila ng mga exhibit dun sa hall, men. Nasa likod na nila. Nag-pickable isa. Grabe yung dalawang Indonesian men, si Forsaken tsaka si Mindfreak talagang galit na galit talaga. At saka buti na lang talaga na chup-chup sila dun sa may ano. Oh. Dun sa baba nga nung heaven. Pero eto May pila. Matira mo si Alex galit. Makikita ba natin ulit yung mukha? Hindi. Naalala ko si King ng Gen G. Si King! Pag nasa art siya, King in art. Tama naman, di ba? Tama. Gusto ko yun. Ano yun, man? Safe yun. Borderline. Yun nga, di ba? Uy, grabe naman talaga si Forsaken. Nangatatlo na. Pero si Kiwi pinapakita ata mga Blaze Orb niya. Pero ang katapat naman niya si something na nasa harapan niya. Moj, mag-isa. Moj, at least tumama yung mga sheriff niya. Pero 3v1 mga tropa, may vandalism na siya. Pero si FUT, ang hirap ng pag-defend ni FUT. Pero ngayon, si Moj na lang ang natitira dito. Ano ba yan, Alex? Hindi ko malaman kung paano nila papalagan to utilities. Naku, nakakalat pa. Baka madetect. Nako. Grabe, 3v1. Partida si Alex, galit pa. Alex! Galit ka pa rin ba? Sinusuyo ka na lang, Paperex. Nakaka-6 na puntos na. Ano na? Mamaya, uwi na kayo, mga tropa. Si Alex, hindi na galit yan. Uwi ka na, hindi na ako galit. Uy, naku. O, 2 na naman. Kulang na lang ni Jing bago mag-ranit ba? Alam mo hindi ginagawa ng FUT? Ano? Time out. Hindi nga. Kanina pa nga eh. Nagtataka din ako. Time out man. Kahit nga nung 4th round pa lang, dapat nag-time out na sila. Lahat ng nandito sa Philippine studio, Paper Rex ang pinili. Siyempre, you can't spell Pinoy without P. Omsim. Inoy yun. Inoy. Pwedeng FUT, Finoy. Filipino. Oh, di ba? Exactly. At yun na nga, papasok na ata sila sa pool. Catch one already, yung isa kongkas pa. Pero Jing, tabi, mainit, nakakurba pa yung apoy niya. Pero meanwhile, so for a second, may alarm bot na, Diyos ko, ang dali lang nila nakukuha yung site. At there's a reason kung bakit nila pinili itong mapa na to. Kasi alam nila ito yung pinakamalakas nila. And, Omsim, tunay na tunay naman. I mean, lahat ng mga ebidensya nasa harapan na natin, nakalatag na. Pero ang nakalatag din dito, yung mga katawan ng mga member natin dito, on the end of FUT na 3 na lang ang natitira. 31 HP, pero hindi to mapapalagan ni Forsaken. Pero ngayon, ako, 1 time sa ulo, tumalsik ang ulo niya. Something tumatatlo na, pero napabagsak bigla dito ni Krax ngayon. So, ready 2v3, I don't even know kung mariretake nila
to with the time already ticking and the bomb being going to kaboom. Ewan ko na lang talaga. Kiwi, makapatis pa siya ng isa, pero disiplina lang, men, disiplina. Alam nila na mayroong tao dyan, pero they want to deny that operator nga. Kiwi and Caraxes will live dito sa game na to. 0-7. Sobrang close fight actually. Oo nga guys, close fight. Sobrang dikit ng laban, men. I mean, nahirap si PRX. Kasi isipin mo, galit yung coach nila, di ba? Oh. Alex Cam. Alex Cam. Kanina pa natin inaasam-asam, gustong-gusto na natin masilayan si Alex pero di nagpapakita. Ang hirap maging jowa ni Alex, men. Laging galit. Ikaw ba lagi ka bang galit? Hindi. Sa boyfriend mo, lagi ka bang galit? Ganun. Hindi. Siyempre, love na love ko yan. Shoutout sa'yo. Hey! Hey! Meron ba tayo name drop? Name drop? May name drop pa tayo. Ner lang. Ner. Yeah, Ner. Grabe naman yung pangalan mo, Ner. Ner for Ner. Ay, go. You know. Yun! Sige, magwala kayo Laban dyan. na laban eh. Isa pa. Naka-jersey pa. Jersey nila. Tama, naka-jersey siya. Isa yan sa pinakamagandang jersey ng ng PaperX eh. True. Bet no bet. Kasi yung colorway kasi, napaka-unusual, di ba? Oo. Pero ang pinaka-poging jersey, alam mo kung saan? Saan? Sa Gambit. Kala ko Kasi- sabihin mo TS eh. Malupit yun, eh. Malupit yun. Malupit din. Pero yung Gambit kasi, hindi siya jersey eh. Polo shirt siya eh. Di ba? Kitang-kita mo yung biceps ni Nuts. Parang ano talaga eh. Nakahulma eh. Oo. Like, alam mong batak talaga yung tao eh. Wala akong alam siya. Hindi ko alam kung ba't alam mong batak sinak. I mean, workout, syempre. Workout ba? Sorry. Health matters, guys. Lalo na pag nagko-compete ng ganyan. Ibang Diba? batak kasi yung nasa isip ko eh. Wala akong alam Ay, dyan, man. wala na rin ako alam dyan. Oo. Ner, kung nasan ka man, love ka ni Mochi. Asim. Hi, P. Gano'n na kayo katagal? No, magagaan pa. Hindi, kakasagot ka lang sa kanya nandiyan. Ay, Yeah. kakasagot. Ay, pati si Direk kinikin. Ang tawagan niya? L. L? Anong tawag mo sa kanya? M? E-L. E-L. As in E-L. Ang tawag mo sa kanya L? Anong tawag mo sa kanya M? Hindi. M tsaka L. Literal ng letter. Hindi. Oh, Kiwi, muntik na. Ba't L? As in love, ganun. Hindi. Sige. Hindi ako nang mag-isip. Tayo. Kiwi will catch one, pero meanwhile, sa Forsaken pala nasa likod mo na literal na parang na Jose Rizal ka. 4v4 onto this game right now. You have that orbital strike at yun na nga, Davay, wala akong pake! Ipaplant ko to! Kalahati na nga lang yung naiwan sa buhay niya, to. Pero kabilat eh. Wala, hindi siya makakapag-heal. Hindi na pwede i-heal yung sarili niya. Hindi Labo, carry. di ba? Forsaken. One tap lang. Masyado. Sayang. 4v4, may Viper split pa si tropang Modj. Winnable to sa side ng FUT. Pero something, muntik na. Makakapatay pa siya ng isa, yun ang problema. Pero ang problema nga si Captain na nawala na. Pero Forsaken, Mr. Fallen pinupusuan niya! Pero buti na lang talaga, sobrang timing ng mga players nga ng PaperX! Mind freak! With a perfect timing for him to swing to take down 2. 8! Ocho? Kamote, Omsim. Nag-iisip pa sana ako ng ibang terms sa zero eh. Pero Wala namin. Wala Pabaklan na. talaga yan, boss. Pero yun na no nga, filter na. sobrang close game, kung baga. So kung anong ginawa ng FUT kanina, kalimutan na natin yon. Kanina sobrang saya nila, di ba? Pero ngayon hindi Wala na na. mangyayari yun. Pinalamang lang kayo, gusto nyo pang manalo. Di ba? Araw-araw ba birthday nyo? Pero habang nangyayari yun, grabe naman talaga yun. Si Kiwi, nag-dash. Pero si Kiraxis, ang sama ng tropa mo. Kasi nag-flash siya. Wala rin siya nakita, ganun din. Pinlasyan niya yung kakampi niya, pinlasyan na yung kakampi niya. Mali yun. Oo nga. Naka. Wala, si Kiraxis bayad. Oo nga, no? Kasangga pala ng PaperX pero yung run it back ang daing nakita pero si Craxis parang gustong bumawi. Joke lang pala. Pero ngayon, something, mukhang meron matatamaan dito. Kasama niya dito yung kumpanya niya si Forsaken hanggang si Modj na lang may iwan dito. 18 HP na lang siya. Op. Isang
Yung competition is pinadala sa players from Paper Rex getting that dominating win 9-0. dito sa game na to. Buti mod siyang pangalan niya. Kasi kung Mosh yan, shoutout nga palang H2. Is there a possibility kaya na mag 13-0? Tsaka sa nanay niya, man. Ano yun? May possibility kaya na 13-0? Ba't hindi? Ano ka ba? Paper Rex yan eh. Di ba? Hindi tayo Lakas ng nagkakamali. Pacific? Pacific yan, boss. Ano ka ba? Basta Pacific. Paper at saka DRX lang yan. Yun lang yung iisipin mo. Pero syempre, yung TS, ibang level kasi sila eh. Yun nga, ibang level yan, men. Mas malakas sila kasi sa mga players na to. Pero something nakaisa na, Davai with another one right now. Kiraxis, super low in HP. Literal na isang ubo na lang siya. May hawak akong tornilyo. Saan ba to? Saan galing yung tornilyo? Hindi ko alam, men. May pinaglalaro na akong tornilyo. Hindi ko alam kung saan galing. Pero ibabalik ko na yan. Ayan. Pero... Pag nag-13-0 to, si Mochi mamimigay ng Battle Pass 3. 3 agad? 2 lang. Sige. Sige. Pwede ka Pwede sumali. MNL47 Andy. Mind Freak. We'll catch one already. Si Jano Gibb tsaka si Kiraxis na lang ang natitira. Ang tanong kung kaya pa ba. Sa totoo lang, kailangan nilang kayanin kasi ang sakit-sakit na. Sabi ni Andy, pag sa ganyan, kakayanin na. Oo, may pinagdadaanan ata siya. Pero tinanong ko, happy Sino ba naman siya. yan? Happy naman siya. Pero nga lang, Flash, may tao sa may heaven. May tao dun sa may bilong. Ooh! Crispy nun ah. Lutong nun ah. Hindi siya na-chup-chup. Safe. Hindi siya ginamang bulalo. Yun nga lang, mag-isa na lang si Kiraxis. 10 HP at yun na nga, ubos, pati pantubos. Hindi yata malabo yung dalawang battle pass na ipapamigay. Oy! Jeez! Kamote. Ayun. Yung Bringsel ko, isa na lang naiingon eh. Ganun ba? Oo, nagdi-deplete na siya lang. Ayun nga, okay lang yan, man. Mind Freak. Oh, on point. Saya, di ba? Homesy. 10-0. 10-0 Saya ni Forsaken eh, no? Sino naman di sasay? Umiiyak na to. Umiiyak na to, man. Ay, tapusin na to. Hindi natin makita yung mukha. Umiiyak na yung kalaban nyo. Ay! Hindi na nagpapakita ng mukha sa camera. Yun nga eh. Takot na siya. Kasi nga yung Paper Rex, gigil na. Tira mo yung pangalan nila. Pack number 1. Iba talaga. Basta pag may pack ka, malakas ka. Numero 1. Oh, tira mo si Pac-Man. Di ba? Oh. True. Lakas nun, men. Hamak na hamak lahat eh. Oo, lahat ng belt kinuha na niya. Shish! Shoutout din kay Jimboy. Tsaka yung Mami Junisha. Tsaka yun o, Jinky. Sasama niya, man. Kala ko pa naman si Jing na naka-Phoenix ngayon, na kanina pa nag-running back. Nakatatlo na siya, di ba? Oo, na-chup-chup sana! Gagawin sana ng bulalo lahat nung nakita niya, pero ang problema siya yung nabaril sa mukha. Pero si Forsaken, super low in HP, at ito na ang pwedeng pambawi ng FUT ngayon. Kailangan nilang manalo dito sa round ito kasi next round, delikado eh. Kailangan nilang manalo dito sa totoo lang. Makabawi man lang kahit pa paano. I mean, still a long way to go dahil nilang kakainin na bigas dito. Pero ngayon, parang hindi sila hahayaan dito ni Davai. Ayun na nga. Ito, pag si Davai na clutch pa to, ewan ko na lang ah. Ito yung clutch machine. Uy, pwede. Ala, dinaanan niya. Palag-palag pa rin siya. Hindi siya... Kaya niya? Parang kaya to. Afford? Ay, hindi. Never mind. Sayang. Wala nang battle pass mga tropa. Wala na, guys. Sayang. Pero yun na nga. NT. Si Ray gising ata. Alam mo kung bakit? Bakit? Kasi ito na yung favorite score niya pag nanalo pa yung FUT ng isa. 2-10. 2-10. Ay, nako. Parang kanina lang... Actually, ito kanina pa to si Ata Captain eh. Kanina pa siya nagtatry mga valiant effort niya, pero hindi talaga sumasapat. Ang aga pa. Ang aga pa. Alam mo, if ever manalo dito yung Paper Rex, ang aga pa. Kasi hindi pa ako pwedeng matulog. Same. Di ba alas 9 pa ako matutulog eh. Oh. Diyos ko.
Diretso gawa ng ibang bagay pagka-uwi eh. Ang aga pa! Don't game my way daw. Pero habang nangyayari yun, magpupush na rin ata yung mga players ng FUT ngayon. 4 ang online sa kanila. Si Mr. Fallen, isang orb na lang, may lockdown na siya. Pero, bago nila gagawin yun, sa totoo lang, sorry, hindi ko talaga alam kung paano mananalo yung FUT dito. Legit. Gusto ko silang bigyan ng ano eh, pero hirap eh. Sarap, ang ganda sana mabigyan sila ng glimpse of hope. No, kahit isang nibble lang ng chance na makakabawi sila, pero at the same time napakahirap. May posibilidad nga na magkantaya ng 2-10 dito, talaga sabi ni Bill, pero at the same time mukhang dinibig na yung space natin. Cosmic Divide na ilatag na, pero si Kimi mukhang lapang na ilaland na bala dito galing sa operator niya. Bladestorm natin is already online, is Ento, pero there is a possibility na magpapush sila lahat. Yun nga lang, parang nag-audition sila, iniisa-isa, at mukhang muntikan pa makatatlo. Ito si Divide, pero si something galing sa likod na si Forsaken, the duo who's just doing their bestest. And ikang muntikan pumasak sa isa. Gusto pang sumaksak ni Tropa, pero yun nga, ito yung mga bagay na talaga nagugulat nga rin tayo na actually si Something, grabe yung space na binibigay ng Paperless kay Something eh. Kasi sa totoo lang, okay lang naman na hindi sumama si Something eh. Ang kailangan na sumama sa kanila, si Jing nga. Kasi siya yung magbibigay ng space eh. May molly siya, may wall siya, meron siyang flash. Satchel pa. So Satchel? Ay, satchel. Di ko alam, men. MB. Miski ako nagulat eh. Siya. Sorry na. Si Phoenix may satchel. Sheesh! Sorry na sa akin ako nakaray siya, pero yun, molly pala. Kailangan mo matulog na mamaya ha. Pag uwi mo matulog ka na. The last remaining brain cell. Kailangan talagang mag-work niyan. Pero dito nga sa pinapakita nga nila, at least si Something, talagang playground to eh, na pinapakita nga niya. Pero bago mangyari, ito muna yung video na ipapakita natin ngayon. So, let's watch this. Bence T1 iyi bir takım ama bence takım içi uyumda bir sorun olabilir. Öyle düşünüyorum ben. Side'lara girerken her şekilde perfect çalışmışlar. Ama dediğim gibi oyun içindeki herhalde communication'ları eksik olabilir. Çünkü bazı yerlerde iletişimden kaynaklı roundları verdiklerini düşünüyorum ben. İşte kendi performansımdan şu an iyi görmüyorum. Yani daha da iyi olabilir. Gotta be careful. Held back behind the smoke. And do they get a half? That's what I'm questioning here, and they absolutely do. Someone, can they stop this, please? Someone stop the defuse! Top 8 hedefim vardı. Buraya gelirken de bunu zaten istiyordum. Bunu başardık. Dediğim gibi ben doymayan bir insanım. Hiçbir zaman doymadım. Şu anki hedefler sürekli değişiyor. Bunu başardım ama daha devam etmek zorundayım. Playoff'lara çıktık. Okey, her şey çok güzel. Daha çok çalışmam lazım. Hızlı bir şekilde hatalarımızı fixleyip ilk 8 okey ama neden ilk 4 ya da final oynamayalım? Bunun için güzel bir çalışma yapacağız. Naiyak ako sa kwento, men. Dun sa FUT, last daw ng T1. Mas malakas yung TS, men. Basta may T sa pangalan mo, malakas ka. Simple. Ay, paano yun si Piperex walang T sa pangalan? Meron. Nasa... Meron. Ano ka ba? Hindi lang natin nakikita. Naka-invisible. Oo, meron yan. Silent T. Papertex. Paperex. Ito 10 straight rounds na flow. Uy, Diyos ko po, Mind Freak natunaw. Diyos ko, si Jaya natunaw, men. Pero ito pa yung isa. Wala. Walang si Jaya. Pero si Something dire-diretso na. Pero ang problema nga niya, talaga na-smoke pa siya. Pero sasabayan ito ng mga tropa na Davai will catch one already. But ito 3v4 at may chance pa yung mga players nga na Papers para makuha to. Pero lalong lumiliit na kasi nga dalawang lang titira sa kanya. 2v3 already. At nakaptan. hinahawakan. Davai will catch one. Pero meron pang isa. Nasa dugout. Pre, nag-aantay lang siya! And... your shot! Ay, sorry. Masyadong early ba yun? 112 already! Total domination, ladies and tropa. Total domination. Actually, akala ko lamang na si FUT doon. Like, nasa dugout, dalawa, yung isa, sa bandang likod, gaabang, malapit sa spawn. Actually, blind spot na yun kay
kayang-kaya na nilang i-crossfire yun, pero ewan ko what went wrong. Tamang silip lang sila. Dito, from the end of Paper Rex and FUT was like, well, wala eh. It is what it is. Sa lahat ng magandang ginawa ng Paper Rex, kalahati doon si Alex galit. Hindi na natin siya nakita. Oh, hindi natin siya second half, no? Wala, miski si Drake na nainis sa kanya. Coach na laging galit. Ganun pa rin mukha niya. Gustong manakit, pero ito yung pang-flash nga na ginagawa nga nila. Spray and pray ni Davai. Pero meron pang isa, Mindfreak will fall down as well. Muli ito, 2v2. Dalawang Guardian laban sa bundle expected ng kalaban nila. Kapitan Tantan. Ay nako, delikado yung pangalan niya. Delikado talaga. Well, parang iba na ata yan. Yun nga lang, binati mo kasi yun. Nagdelikado na nga talaga itong si Kapitan dahil naging 1v2 na, guys. And it's about time. They put the spike down dito sa A-site natin pero hindi natin sure kung kakayanan nga ba ito ni 4 second Beretta in terms of the guns. Mukhang may posibilidad pa rin. I mean, one tap potential. Ay, Joke lang, hindi one tap yun. Sayang. Pero if ever kung na-flick ni Jason yun, idol ko lang talaga yun si Jason, man. Ito ba yung malupit? Yung tatlo silang magkakapatid, di ko alam kung meron pa isa. Kasi nga, tatlo silang magkakapatid, lahat yun sobrang lakas mag-Valorant. Yung bunso nila, men, ang tindi. Immortal yun eh. Yung bunso ni Jason, immortal yun, men. Minsan nga mo, nagugulat na lang ako sa mga bata ngayon. Ibang breed eh. Ano yun, si 5 second. Pero yun, 5 second. apat sila magkakapatid. May 1 second, 2 second, 3 second. Ito, pang-apat si 4 second. Ano ko, parang segundo na eh. 4 seconds. Pero legit yun. Lakas nilang magkakapatid sa Valorant. Na all. Pero something will catch one already. One tap to the head lang ang kailangan ng gawin kay Kiraxis. 5v4. Light buy lang ang Paper Rex. Oh no? Ayun nga lang daw, si Kiwi. Ang dahil niyang hinahanap dito na ulo. Ayun nga lang, tinataguan siya at siya pa ang nahirapan doon sa encounter na yon. Pero ngayon, so already at 3v4 and now, the spike is yet to be planted and maganda yung naging clear dito sa A-site natin kung saan ngayon si Jano Gibbs nangunguna. He is leading the charge here sa kanilang pag-rotate pero Vandal, gustong kunin yung Vandal. naiwan si Moj. Gusto lang kunin yung Vandal. Diyos ko, nakatakas pa sila doon, men. Pero meanwhile, yung players dito ng FUT nasa loob na ng A. Layo na. At si Tropang Jano, siya yung magka-cut off ng rotations dito. Pero feeling ko, alam ata ng PRX kung anong pwede nilang gawin ngayon. High possibility. Alam na nga. Ayun na. Ay, may Seekers. Yun lang, may Seekers. Yan ang mahirap dito para sa side ng FUT. Pero si Mr. Fallen, meron siyang mga matatamaan. Never mind, siya pala yung matatamaan doon. Pero all of the free fires dito mukhang hindi magkaroon ng benefit niya. Pero si Atakap na tumatatlo pa. Hindi nagpapatimag. Taas noo, pumupuso. 1v3. And mukhang si Jing mapapatumba pa. Ayaw nila ibigay yung nag-iisang round na kailangan ng Paper Rex dito para manalo. Agoy! Napakahirap nga nito. Pero ito na lang at least, if ever matatalo dito ang FUT, lalaban sila. Diba? Hindi nila hahayaan na maging 13-1 yung score, 13-2, 13-3. Ayun, tinan mo, diba? Tinan mo, alam nilang matatalo sila pero ang saya niya. Pero si Alex, Diyos ko, tinan mo, kahit 12-3 yan, man, galit na galit pa siya hanggang ngayon. Ano ba naman yung team ko? Ay, nako. Baka kasi ngumiti, kaya ngayon nakakapuntos na si FUT. Yun na eh. Uy, magpupush ata silang 5 pero habang nangyayari magchuchupan muna sila dito sa may loob. Pero Mr. Fall with the 2K already. Pinabuti ito ang 3v4. At least yung mga players dito ng Paper Rex, they have that footing nga in order for them to wreak havoc. Dito nga sa bilong. Maganda yung position nila. 3 nilang natitira. Mind Freak at something pa ang natira dito sa Paper Rex ngayon. And meanwhile, look at something. Ang layo na niya. Layo na nararating niya dito. May posibilidad pa na meron silang makuha ang advantage. Pero it's too early to say. Ngayon na nalaid na pag nila yung lockdown dito sa B-site natin. Ito na yung chance na meron pa pala. Pero si Mindfreak na malawa pa. And this brings us to a very winnable situation na kung saan maaari pa na mapalagan ito ni something. Diyos ko, sino mananalo dito? Pacific Jet o ang EMEA Jet? Something, wala siyang idea na nasa likod lang niya yung kalaban niya. Oh no! Ito na nga! At panalo pa rin ang FUT!
Grabe si Mindfreak doon. I mean, oo, may lockdown nga. 1v3 yung nangyari doon. Pero he will make sure na dalawa ang mapapatay niya at isasama siya sa hukay pag namatay siya. Medyo nabaliwala yung hirap ni Forsaken doon. Pero at the same time, is 4 ang nawala dito sa side ng FUT, and there might be a possibility na medyo mahihirapan sila in terms of economy, pero titingnan natin kung sapat nga ba ito dahil maaaring may pera pa sila yun, lalong-lalo na nakuha naman nila ang kanilang gusto, and that is to get that specific round. And we just see, napakatindi talaga na ginagawa ni Ata Captain ngayon. Naka-comeback. Nako po. Hirap niyan. Tignan mo, despite of them getting the 12-4 score, Paper Rex, at least nag-time out sila para pag-usapan itong mga kailangan nilang gawin ngayon. I mean, pagka ba natalo sila dito, iko na sila? Or iko na sila ngayon? Parang iko na sila ngayon. Well, saan pa tayo nagsimula na score? Iko ata sila ngayon. Saan pa tayo nagsimula na score? 12-1, tama? Yeah. 12-1, di ba? 12-1, 12-2, Oh, iko nga. Oo, iko sila. 12-4, tama. Wala silang ano ngayon. Wala silang pera. Yay. Meron ba, on the bright side, dahil na lang ult. Ha? Oo. Dalawa. Tapos si Forsaken pa makakakuha. Pero si Jing, I mean, ito lang din talaga yung downside ng isang ganitong klaseng lineup. Medyo mahirap naman talaga ang Phoenix sa defending talaga. So, ang importante, na 12-1 nila. Yun ang pinaka-importante doon. So, they have a lot of room for mistakes and errors para ayusin nga. At isa na lang ang kailangan nila at wala na. Finish na. I mean, aantayin lang talaga nila dyan na magkamali itong si FUT. Yun lang talaga yung kailangan nila, pero yun nga lang hindi sa kanila binibigay. Gustong-gusto ni FUT na ina-arrow down yung diferensya natin dito in terms of scores. Pero nako, running back natin, nakadalawa siya! Great advantage dito in the side of Paper Rex. Tama, blind lang, pero kukonekta pa ang isa. Pero hindi yun sapat, agad si Kiwi na lang ang natitira at wala na siya! That is the end for our second series. 13-4 in favor for Paper Rex, and everyone yan ang lakas ng Pacific. Alam mo yung ginawa nila dito? Nag-orbital strike yung mga players kaya ng FUT dito at sinabayan ni Jing ng run it back yung mga players kaya dito kasi hindi mo ina-expect yan na talagang sasabayan niya. Literal nandun lang sa gilid nga ng orbital strike. Nang run it back siya, nakapin siya ng dalawa, and on it for them to get that round number 2. I mean, yes, na-flash niya yung kalaban niya, pero basta kung siya sa silip Buti lang din talaga, may trade-off silang nagawa doon for us to see this kind of matchup nga na nakita natin ngayon. Game number 1, we really thought that FUT will get it. Pero pagdating ng second half, 8-4 yung score noon, biglang sweep ng Paper Rex. Pagdating sa game number 2, anong meron sila? Complete mental reset. True. Reset na napunta sa 12-1 yung score. Ganon katindi and ganon ka-dominating. It is, paano ba natin siya ma-explain in 3? It's a organized destruction ng ginawa ng PRX in a way na napaka-unorthodox because once again, nagamit na maganda. Galit pa rin siya. Magkasulubong pa rin yung kilay niya hanggang ngayon, Bin. Si Alex, kumbaga, rare instance yan. Pag Ay, nangingiti na. Yan. Pero, ngingiti-ngiti lang pero sa isip namin, sama ng loob niyan. Sama ng loob pa rin. Yeah. Pero ano ba yung final thoughts na isang Mochi? Kasi balita ko last day mo na today. Yeah, it's my last day. Pero ang final thoughts ko lang is I really wish na makaabot si Pacific sa grand finals natin. Lalong-lalo na at this point in time is napakaganda na kanila sila. I mean, if mapapakita nila yung ganitong uri ng dominance, ng tuloy-tuloy, ewan ko na lang talaga ano yung magiging future dito na EMEA. Tsaka na, I mean, that's going to be something new. Lalong-lalo na nakita naman natin yung dynamics na ang daming mga bago na napapakita dito sa Champions, and I hope na pasok ang Pacific doon. Yeah. I mean, lagi na lang NA, lagi na lang EMEA. Pacific naman, mga tropa. Ito yung inaantay nga natin na talagang makuha nating lahat na, syempre, Paper Rex. Tinalo natin yan dati. DRX, tinalo din natin yan dati. Di ba? So, madali yung mga game na yun. Pero yun nga, I mean, sa side naman ng Paper Rex nga, it's just, napakatindi ng, ng momentum nila. Going here into this game right now. Kasi,
ano yun eh, heartbreaking loss yun nangyari sa game number 1 eh. Kasi comeback yun nangyari, di ba? Literal na minama sila, binarubal sila. Diyos ko, sinagasaan sila ng rumaragasang kung ano mang kotse nila doon sa ano. Diyos ko, lakas. Pogi ni Jeng, kinis pa. Ano nga ba ang kanilang skincare? I mean, actually, meron nga nakitang panel na ni-raise ng panel, no? Ano nga ba yung skincare ng mga players natin dito? Kasi kasing smooth ng gameplay nila. Yung kanilang mga muka. At si Blaze, parang may gusto na paliparin na eroplano dito. Wala na siyang magawa. Ganyan. Kasi pag yung simoy ng hangin, lumamig na. Tapos naiinit ng mga laro eh. Oo, talagang mainit talaga yung mga laro ngayon. Amihan Pero, na. ayun nga, we started off this game sa first game na 8-4 yung scoreline na talagang inantay lang din talaga ng PaperX yung best footing nila in order for them to get that comeback nga. Pero doon sa ginawa nga ni Davide, di ba? Yun yung mga bagay na talagang hindi mo ina-expect. Kasi nga, ang lalim talaga niya eh. To the fact na, yes, merong dong cosmic divide, pero nagulat na lang din talaga siya na yung mga kalaban niya nasa harapan niya. Pero yeah, we've seen it already. Game 1 and game number 2 pumunta in favor nga sa PaperX. And syempre, mag-a-advance sila dito sa ating game. And syempre, si Mochi, I mean, yeah, do the honors. Ikaw na. Guys, it's time for our interview. With Coach Alex, in between maps 1 and 2, he had mentioned briefly that on Ascent, the communication was kind of struggling a little bit in that first half. Could you run me through that? Like, what was FUT doing so well that was kind of throwing you guys off your game on map 1 Ascent? I think it's on Ascent, like they play like really great on A side. Yeah. The way they hold it. So like we have like some struggle to enter the A side, and basically I think that's it. They play like really good in generator and the dice. Fair enough. Good fundamentals basically got them to the finish line on that one. Makes sense. Now, I do very curious about the compositions that you guys are bringing to this event, because Achilleos, Paper Thin, Jen, everyone's saying, oh yeah, this is just another day in the office for PaperX. But it really is quite different from what we're used to in Americas, what I'm sure our colleagues are used to in EMEA. Coming into this event, did you feel confident about those compositions? The Phoenix on Ascent, the Phoenix on Pearl, Reyna on Ascent, so on and so forth. Were you confident about those? I mean, obviously, because like I don't think like EMEA or American teams like used to it. Yeah. So I think we're pretty confident with our and it works for us. So like, why not? It just works for you guys. Yeah. Why not? What a fascinating team you guys are. Seriously. Now, after seeing Fnatic lose today, does that fill you with more like confidence, more hope that, okay, PaperX is a very strong team in this tournament, we should be okay? Or does that concern you a little bit that the competition is as close as it is and it feels like anyone can win any game? I mean, if you want to be the best, you got to beat the best, no? So damn right. I think it doesn't matter anyway. Damn right. In order to be the man, you got to beat the man. That's how it works. I love that. I love that. And last but certainly not least, you played Loud next. Thoughts about that matchup? Anything you want to say to your opponents as they watch and linger on your every word? Nah, I think it's gonna be a good match because like we kind of curious also like how they beat Fnatic. Yeah. So if we win, then it's gonna be good for us. It's going to be good for you. Mind Freak, it's always a pleasure to talk to you, my man. Guys, give it up for the magic man himself, Mind Freak. That's going to do it for us here. I'm going to let him go to his fans. There you have it, mga kababayas. Magandang umaga ulit sa inyong lahat. Again, time check, it is 7:05 in the morning, and that marks the end of the matches for day 1 of the playoffs. It was a very interesting last series we had. Very, very close first game, followed by a very, very hard stomp of a second game. At para i-close out ang day 1. Again, PaperX end the series with a clean 2-0 with a 4-13 scoreline dito sa Pearl. Grabe, wala akong masabi. Napakalinis ng performance ni PaperX as we get to see Davide. Pinag-usapan natin to na isa siya sa mga key factors na isa sa parang center strength din at especially yung kanyang consistency pagdating sa performance na yun. And again, it was such a dominating performance. May mga parang breath of life here and there ni Atahaptan, 'di ba? Pero unfortunately, parang hindi talaga yun enough because it is just too late.
too late, too little, too late. Too little, too late. And that was the problem dito. Napakalaki na kasi ng lamang na ginawa dito sa map number 2, dito sa Pearl ng Paper Rex, na by the time nakikita mo medyo umiinit kahit paano ang foot, parang nawala na rin kasi ng confidence at that point. So, and it's gonna be a tall climb, diba? 12-1 nung simula, they came back for a few rounds, pero you have to play perfectly for 11 rounds straight. Medyo mahirap yon, at especially against a team like Paper Rex na minsan ang hirap talaga basahin. How can you not blame this loss here on really the way the Paper Rex play? Pero for FUT, hindi pa naman tapos ang sunod na kalaban though dito ng Paper Rex. I think yun yung pinaka-curious na matchup sa ating makikita natin in this upper bracket. Exactly, and like you said, like it's gonna be a tall challenge for FUT because in the lower bracket they're gonna be going up against Fnatic. Pero I think I'm more excited to see what's gonna be happening dito sa upper bracket natin, which is gonna be Paper Rex versus Loud. Now, again, this is another match na I think now worthy of the grand finals, and definitely a matchup that we were expecting to be in the grand finals. Pero guys, you know, this is gonna, it's so exciting to see what's gonna happen, but there's still so much more. We still have 4 more teams who still have to play here in the playoffs. Crazy nga kasi bago, di ba, syempre, bago ako pumasok sa work today, you know, first day high dito sa broadcast ng VCT Champions, nakasulat na sa notes ko yung parang, okay, ang iisipin ko na lang ang magpapatumba potentially kay Fnatic is Paper Rex, so magkakaalaman tayo sa that third day of our playoffs. Hindi today. Pero hindi eh. Loud had other plans in mind. Literally just ruined, air quote, ruined yung aking prediction, and I love it. I love the plot twist na nakikita natin dito. Ay, grabe naman din kasi ang performance ng nakita natin coming from that Loud. Nobody would have expected that, but at least yung expected na resulta natin galing sa Paper Rex did come in through. And part of that, as we talked about, was kay Divine. A stat that we weren't able to touch on a while ago was the fact that he had 25 assists. Sa dalawang mapa na yon. He had 10 in the first, actually 24. He had 10 in the first one, 14 in the second one. At grabe naman yung mga numbers na you can see they're able to play off of him spectacularly during map number 2. Exactly. I think that the Vi is just such a key fundamental for the rest of Paper X. But, you know, we saw our bracket just now. We're going to have DRX versus Billy tomorrow, and EG versus EDG as well. But, you know, we want to invite you guys to stay tuned and, of course, keep up with the live stream by following our different channels for streaming. So that's going to be Valorant_PH for Twitch and Valorant Esports PH for both Facebook and YouTube, as well as following us on our social media channels to stay updated on the Valorant scene. That's Val Esports PH on Twitter and on Instagram, as well as Valorant Esports PH on Facebook and TikTok. So guys, it's been such an exciting first day for the playoffs. So much more to expect still. Day number 2 is going to be with us tomorrow. So any final thoughts? Well, para sa akin, nag-expect pa ako ng mas lalong maraming plot twist dito sa VCT Champions. Well, sa akin, dahil biased ako, masaya naman ako na Paper X nanalo today. I hope may pagpatuloy nila. Pero bukas, may mga iba pa tayong Pacific teams na maglalaro. So, maybe DRX, makikita natin ang final form na rin nila. Yung isang RX. That's right. Well, I'm really happy to see, you know, these plot twists that are happening dito sa brackets natin. I'm very, very excited to see even more happening because, again, Champions, it's still very unpredictable. All of these teams are very, very deserving, and they all made so much of an effort to be here and fight their way through. But that's going to be it from us here on the panel today. Once again, ako nga pala si Rubiksko. Together with me is Riku and Black and Blue, and we will see you tomorrow. Yeah.